Ultimate Royale is a new ranking system created by PUBG Mobile and released in 3.4 for all you hardcore players and those who aspire to become pros. The only requirement to participate in this brand new ranked mode is to be crown tier or above in any mode in the current or previous season. With this new mode, new tiers are also being introduced, such as Vanguard, Exceed, Supreme, Peerless, and Legends. The ranked mode will open up at set times along the week for you to try to battle your way to the top. To truly embody the competitive nature of PUBG Mobile, the original battleground of Classic Erangel will be the exclusive map of Ultimate Royale. This ranked experience will also replicate all of the settings that make PUBG Mobile esports what it is today. The lobby size will now host only 64 players instead of the usual 100, red zones have been removed, while the zone settings and the loot spawn rates will now be the same as in official tournaments. Of course, for the players skilled enough to participate in Ultimate Royale, there will be exclusive tier rewards to reflect your skill. Furthermore, if you're able to break into the Ultimate 500, this being our top 500 players in your respective region, you open up the opportunity to be scouted by professional esports teams thanks to the improved visibility of the top 500 rankings. It can help you and your team participate in PMGO by being selected to skip the first round of PMGO qualifiers or selected by your region's pro teams for a tryout as a pro player. More information will be revealed during the season by PUBG Mobile Esports, so stay tuned. We've seen you guys in the chat saying, "Oh, I can beat this team." Well, now is your chance to prove it by trying your best to rank into the top 500 to potentially get your chance to compete with the best in the world. And speaking of best in the world, we proudly present to you the Ultimate Royale Season 1 cover team, the 2024 PMWC champions, Alpha 7 Esports. Ruxa, pega da direita. Bora. Pega da direita. Caiu, velho. Desculpa. Já chega. Chega disso. This is how we train, and you know this story. Anyone can be the one. We know it, you know it. Play Ultimate Royale. We are waiting for you.
Time is not the only constant. In crisis, we seek life. At the end of the sands, we rediscover who we once were. Where are you now? Ultimate Royale is a new ranking system created by PUBG Mobile and released in 3.4 for all you hardcore players and those who aspire to become pros. The only requirement to participate in this brand new ranked mode is to be crown tier or above in any mode in the current or previous season. With this mode, new tiers are also being introduced, such as Vanguard, Exceed, Supreme, Peerless, and Legends. The ranked mode will open up at set times along the week for you to try to battle your way to the top. To truly embody the competitive nature of PUBG Mobile, the original battleground of Classic Erangel will be the exclusive map of Ultimate Royale. This ranked experience will also replicate all of the settings that make PUBG Mobile esports what it is today. The lobby size will now host only 64 players instead of the usual 100. Red zones have been removed, while the zone settings and the loot spawn rates will now be the same as in official tournaments. Of course, for the players skilled enough to participate in Ultimate Royale, there will be exclusive tier rewards to reflect your skill. Furthermore, if you're able to break into the Ultimate 500, this being our top 500 players in your respective region, you open up the opportunity to be scouted by professional esports teams thanks to the improved visibility of the top 500 rankings. Can help you and your team participate in PMGO by being selected to skip the first round of PMGO qualifiers or selected by your region's pro teams for a tryout as a pro player. More information will be revealed during the season by PUBG Mobile Esports, so stay tuned. We've seen you guys in the chat saying, oh, I can beat this team. Well, now is your chance to prove it by trying your best to rank into the top 500 to potentially get your chance to compete with the best in the world. And speaking of best in the world, we proudly present to you the Ultimate Royale Season 1 cover team, the 2024 PMWC champions, Alpha 7 Esports. Ruxa, pega da direita. Bora. Pega da direita. Desculpa, já chega. Chega disso, This is how we train, and you know this story. Anyone can be the one. We know it, you know it. Play Ultimate Royale. We are waiting for you.
Time is not the only constant. In crisis, we seek life. At the end of the sands, we rediscover who we once were. Where are you now? Magandang gabi sa inyong lahat and welcome dito sa ating PUBG Mobile National Championships Last Chance Qualifiers at kami ang inyong mga kasama for day number 1, Kuya Tandem, I plays together with Kuku TV. Ayan, ito na naman tayo for another PUBG Mobile National Championship Philippines 2024 and nandito na tayo sa Last Chance Qualifiers kung saan makakita tayo ng 8 grupo na maglalaban-laban para nga dun sa slot para sa Grand Finals ng LCQ or ng Last Chance Qualifiers. Para sa araw na to, meron tayong 4 na grupo na mapapanood. So lahat ng grupo, mapapanood natin na maglalaban-laban. All teams out of all of these groups ay maglalaban-laban. Kaya nga yung map rotation natin, is medyo pabago-bago. Hindi siya yung usual na sanok. Era, mira, no? So, hindi siya yung ganun. So, it's gonna be a whole wild, day for the both of us, Aya. Uy, speaking of, very unusual din yung ating mga makikita. So, hindi lamang nga po isang group po katulad sinabi ni Kuku TV. So, the last match per group yung ating makikita. So, for our match number 1, we will be seeing Group B. So, supposedly Group A, but now we are gonna see Group B first. Tapos next natin yung A, C, and then Group D. So, all of these teams, all of these groups rather, have 21 teams in total. At syempre, top 2 lamang ng ating mga teams or ating mga groups ang makakapasok sa ating Grand Finals ng LCQ on the 3rd day, which is gonna be on the 22nd. So, kung medyo sobrang hapit, ng ating labanan dahil biruin mo yung 21 teams pero 2 teams lang ang makakapasok. Grabe, no? Talagang siksikan yung pagpasok sa loob ng Grand Finals ng Last Chance Qualifiers. And by the way, pagdating ng 3rd day ng Last Chance Qualifiers ay 2 lang din yung kukunin, going towards the Grand Finals of the PUBG Mobile National Championship Philippines 2024. At Aya, gaganapin yan. Saan? Ito, nasa likod lang namin, sa Gateway Mall 2. Ayan, gaganapin dyan sa Gateway Mall 2 ang venue ng ating Grand Finals, January 4 and 5. So guys, kayo na bahala kung pupunta kayo sa first day, or kung pupunta tayo sa second day, or pwede rin both days, Kasi 'di ba, Aya, pag alam natin, may experience ka naman, Aya, kapag offline. Pag offline, may mga bagay na hindi natin nakikita sa live na nagagawa in the offline. So, it might be giveaway, it might be like mga KOLs or mga streamers, na makikita natin in the venue. So guys, iniimbita na namin kayo. Ang #Kuya Tandem, iniimbita na namin kayo na pumunta next year, maagang pabagong taon ni Ninong PUBGM para sa lahat ng PUBG Mobile PH community. So guys, tara na next year, January 4 and 5, manood sa offline tournament. Save the date, guys, dahil sure ako na pagod kayo, galing kayo ng mga Christmas party nyo, mga New Year's party, year-end party, and so on and so forth. Pero, ang ko lang sa inyo, advice ko sa inyo, kayo ay huwag magkakasakit katulad ni Aya, please. Kaya,
Kaya may ganito ako eh. Parang mukhang cold fever. Hindi, pero kidding aside, ayan, guys, grabe yung panahon ngayon. Usong-uso ang sakit. Huwag na kayong makiuso. Stay at home. Lalo kung hindi naman kailangan lumabas. Pero surely, dahil meron mga parties all together, all around, para nga naman magkaroon ng mga get-together, kailangan nyo mas magdoble ingat. Pero ito, mas kailangan mag-ingat ng mga teams Kuko dahil kapag sabi natin kanina, yung laban talagang mas magiging intense later on. Oh, magiging intense yan. Especially, isipin mo, isang grupo, 21 teams, di ba? Ito hindi yung usual na ginagawa sa mga tournaments, no, ng PUBG Mobile Philippines esports, na kung saan ay 16 teams lang madalas yung nasa isang lobby, no? So, 21 teams. So, that's roughly a total amount of 84 players. Tama ba ako? Tama ba yung math ko, Aya? 84 players, no? Yung maglalaban-laban sa isang lobby. So, isipin mo na lang kung Erangel yan or maybe in Miramar. So, malamang sa alamang, Aya, na magkakaroon tayo ng mga hot drop session sa araw na to. Grabe, punong-puno yung ating lobby. So, ito yung maximum kasi na kahit ba paano, meron naman tayong space for our teams to move around dahil alam natin pag mga open CG, pag talagang mga classic, 100, over 100, grabe, pagka sabay-sabay kayo, wala nang galawan yung mga device nyo, tsaka yung mga character nyo. So, this, kahit pa paano, meron naman tayong time para ma-maximize yung ating mga teams per bracket and at the same time, mas magkaroon nga ng magagandang mga laban, which we will see in a bit. Pero for now, Kuko, may gusto akong itanong sa'yo. Yan. Dahil nga, syempre, nandito tayo sa ating Pmnc Last Chance Qualifiers. What is your first advice? First muna, mamaya natin pag-usapan yung ibang mga advice para dun sa mga teams na nandito para sa ating LCQ. Well, ang pinaka-advice ko lang, no, kasi nga ito ay sobrang higpit ng mga teams na pwedeng makapasok, no, sa next stage, which is yung finals ng LCQ, is ang kailangan nilang gawin is kailangan lahat ng games na lalaroin nila, Aya, kailangan walang tapon. Kailangan focus sila sa goal, objective gameplay. Pwede nating sabihin magkaroon sila ng elimination, pero elimination will come kapag kayo ay nasa loob na ng circle. Pero mukhang papasok muna tayo dito sa loob ng overall rankings, guys. Totoo itong nakikita nyo, may score na. May score na yung mga groups. For Group B, number 1 ang Noragami ngayon with 63 total points with 1 chicken dinner. Ang Bloodline naman ay pumapangalawa with 2 chicken dinners for 57 points. Abraxas naman may 31. Saplit X with 26. 25 naman ang A8 Illest. Alpha ALN with 22. 80 naman for both AEKME and Beta Sentinel. And Aya, the reason why na meron tayong scores na is because nangyayari na yung mga laban, no, as we are now talking right now, and mamaya makikita natin yung isa sa mga laban na nilaro nila. Oo, pero itong ating overall ranking so far, nagkaroon na tayo ng glimpse kung ano nga ba yung mga naglalaruan nila for the past 4 matches. And it's quite safe to say na yung ating top 2 ay almost secured na sa kanilang spot papunta ng Grand Finals sa ating LCQ with that point gap onto our Abraxas. Medyo may kalayuan. Siguro pwede pang mahabol, pero sobrang doble-doble ang kanilang kailangang gawing effort. They need to get that chicken dinner. They need to get 20 points para mapantayan or malagpasan yung ating Bloodline, and dapat din hindi makapagdagdag ng points yung ating Bloodline. But as for the scores right now, mukhang leaning towards Noragami and Bloodline yung ating makikita on the third day. But on the second page, we have here IGG Iris with 16, Black with 15, MN Abyss with 13, JPS No with 13, LN XCL with 12, UNB 4S with 11, FSE NS with 9, and INS XHRZ with 6 overall points. So, 21 po yung ating mga teams na naglalaro, pero yung ating mga 5 na mga teams hindi natin makikita right here. So, yung top 16 overall ang makakarating nating overall rankings. At kung mapapansin nyo, guys, 4 na yung nalaro ng Group B. Ibig sabihin nito ay mapapanood natin yung match 5 out of 5 ng Group B ng LCQ. So, mamaya-maya, no, makikita natin na lilipad yung teams na to go into their final game. It's gonna be match 5. And ganoon din yung mangyayari, no, for the rest of the day. So, ibig sabihin nito, Group A, C, and D ay magkakaroon din, no, ng mga laban na makikita na natin yung overall rankings nila na meron na. So, again, guys, tayo ay umaandar, no, as we go along the way. And right now, if we go back, no, dun sa ating overall rankings
Noragami at saka Bloodline ngayon ang nangunguna with the top 1 and top 2, 63 points and 57 points. Now, tignan natin yung mga sumunod sa kanila, Aya. 31 points lang yung Abraxas. And then 26 ang Saplit X. So, pwede na natin sabihin, Aya, na sure na itong Noragami na makapasok onto the next stage. Tama, hindi na actually sinabi ko kanina, almost secure na eh. Kasi let's give a bit of space para doon sa mga teams na yung ating Abraxas nga, just in case they get that chicken dinner and 20 plus points. Malay natin, baka naman maging possible. Pero other than that, wala na akong nakikitang possibilities na mapalitan yung ating top 2. But let's also still check kung ano nga ba yung maging kaganapan for match number 5 and 5 and if those two teams on top will still stay consistent up until the very last match. But for the other teams, bawi na lamang for our other tournaments na lagi natin sinasabi dahil marami tayong mga community tournaments kanina PUBG Mobile, yung ating PMST, nandyan yung ating Ultimate Royale na nakatapos naman last season. Meron tayo syempre mga PMCT for next year. So abangan nyo yung ating mga kaganapan dyan dahil nandito mga tayo sa Pmnc na kung saan ito yung end of the esports roadmap for the PH scene. At after this one ay yung ating international scene na kaya naman grabe yung kanilang eagerness to take that spot in the Pmnc Grandfinals. Ayan, actually marami nagtatanong sa live comment section, Aya, no? Nandito ba sila Blanks? Nandito ba ang Sin? Nandito ba ang Harami Bro? Wala pa ang Harami Bro dito, wala pa ang Sin. Most likely makikita nyo sila doon sa Grand Finals. Kaya nga kanina sinabi namin na manood kayo, kung di man pwede kayo offline, still may live stream pa rin online, no? Kung kayo ay nasa malayong lugar at di kayo makapunta ng Araneta Cubao, ng Gateway Mall 2 ay mapapanood nyo doon yung Harami Bro. Kasi nga, actually kung napanood nyo yung isa sa mga ads or commercials, no, na ginawa ng PUBG Mobile Philippines Esports ay lahat ng mga teams na galing sa PMCL Fall PH, no? PH teams, no? So sila ay pasok doon automatic sa Grand Finals together with the 6 other PMCT teams na nag-champions, okay? And then we also have the one champion ng UR or ng Ultimate Royale, which is we know na yung Strangers Esports, no, yung talagang lumamang doon. Though since yung Strangers Esports ay pasok na doon sa PMCL, ibig sabihin nun, Aya, kung sino yung mga sumunod, no, na pwedeng makapasok sa UR, sila yung makapasok sa Grand Finals. So ganun ka ganda yung ating Grand Finals. So sa lahat talaga ng malalakas ay mapapanood doon sa pinaka Grand Finals ng Pmnc PH 2024. Pero dito muna sa LCQ, dito natin talagang sasalain, no, Aya, lahat ng mga teams na hindi papasok sa Grand Finals. And nakita naman natin, Noragami, we might say na pasok na talaga sila, pero yun nga, sabi mo nga, Aya, no, yung Abraxas na pumapangatlo, which they have 31 points. They need to manage a chicken dinner on the last game and then add additional elimination points para nga makuha nila itong posisyon ng Bloodline. However, Aya, ang kailangan talaga nila gawin is ma-eliminate ng maaga tong Bloodline. So kung alam nila yung dropping point ng Bloodline, dapat targetin na nila to, di ba? Pwede. Kaso, high risk, high reward indeed. Kasi it's either they lose their spot and their slot completely or pwede lang sabayan na later on pag tumagal. Kaso, ang disadvantage naman nun ay baka makaipon ng mga puntos in the process yung ating Bloodline Esports. So, let's see what will happen later on, but that is also one possibility. Pero mabalikan ko yung sinabi mo kanina, no, sa ating mga teams for the Pmnc Grand Finals. Grabe, talagang best of the best. So, malalang bakbakan yung ating mga makikita doon sa ating Grand Finals. And I'm just really so excited kasi just like what you have also mentioned at the start of our stream, grabe, ibang-iba pag nandun ka sa offline, sa on-site, rinig mo yung mga sigawan ng mga teams, yung paghampas sa mga table, yung pag-cheer ng kanilang mga supporters at the same time. So, I'm really looking forward to it at sana nga makasama natin lahat ng mga viewers na nasa comment section. Totoo yan, no? And speaking of holiday season, Aya, no, malapit na, Pasko na. So, ilang araw na lang, no? So, sa mga nanonood dyan, alam kong nasa bakasyon na kayo. So, tutok na kayo dito sa PUBG Mobile Philippines Esports or sa PUBG Mobile Philippines. Make sure na naka-follow kayo dito sa lahat ng mga social media pages natin across all platforms, Facebook, YouTube, and on TikTok. Nakatutok din kami ni Aya dyan sa mga nagko-comment dyan. Nagbabasa kami. So, definitely, guys, just keep them coming. And speaking of PUBG Mobile Philippines din, Aya,
did notice, no? And actually, na-promote din namin to nung nag-PMST kami ni Pong Gaming MR na merong pag-giveaway si Ninong PUBGM. So, kung naghahanap kayo ng mga giveaway or such, you can go to PUBG Mobile Philippines page, guys. At makikita nyo yung mga pag-giveaway ni Ninong PUBGM dyan. May mga instructions nga lang na kailangan kayong gawin. And speaking of offline or on-site events, no, Aya, I believe so na ngayong araw ay nasa UST Paskuhan ang PUBG Mobile Philippines. So guys, kung malapit kayo sa Espanya, dyan sa UST, you can definitely go there. Nakita ko yung picture ni Myrtle, no? Nandun na siya. Uy, ang saya naman yan sa mga taga-OST dyan. Shout out sa inyo lahat. And ayan, para sa mga hindi naman, I believe the event is open for all of you guys para dumalaw dun. Sayang nagkakast kami ni Kuko, hindi kami makakadaan doon sa ating PUBG Mobile na stall. So, for you guys, pwede kayo mag-hello doon, mag-drop by, at baka meron pang mga ibang mga pag-giveaways doon sa ating on-site sa ating Paskuhan. So, advance Merry Christmas to all of you guys. Happy holidays, and I hope na alam kong super busy ng inyong mga schedules, alam kong paguran, alam kong grabe yung gastusan, pero also take this time guys to rest kahit papaano. Kahit may mga work may ba sa inyo at sa atin din. So, ayun, rest if you can. Yeah, definitely, no? And advance Happy New Year na rin, no? Sa lahat ng mga Pilipino dyan across all places in the world today, no? So, I hope na tayo ay makapunta sa ating offline tournament this coming January 4 and 5. If you wanna see sila Rankid, sila Wako, malay nyo si Slayer, 'di ba? Uy! May sumisikat ngayon si Slayer, no? Kita ko nga yun nakikipag-PDM, ayan. So kung gusto niya na makipag 1v1 sa diyan sa offline tournament, baka pwede niyong i-1v1 yan si Slayer diyan sa Cubao, Araneta. Pero yun nga, no. Speaking of offline tournament din, baka dito rin nila makita yung mga idol din nila na kagaya nila Zen Pro, 'di ba? Nila Cherizawa, nila Bunja, 'di ba? Yun yung mga usual na KOLs natin na laging pupunta sa mga events ng PUBG Mobile Philippines. And you also see the casters like myself, Aya Plays. Sure yan na makakapunta kami sa offline tournament. And hopefully makita ko na naman yung mga kapwa nating mga community casters, no? Na hindi natin madalas makita sa mga tournaments ng PUBG Mobile Philippines. Oo, tama. Si Pong Gaming talaga last year, nakita natin yun dun So, present din siya. So, I hope you guys are gonna be present too, lalo-lalo kung malapit lang naman kayo. Cubao, QC, around the metro. Malapit lang naman yung ating venue, well, to most of us. Kaso yung iba, pagka super south kayo, parang sabi niya, sayang, hindi ulit sa MOA. Pero para sa akin, blessing na medyo mas lumapit tayo dito sa ating gateway mall at see. So, yan nga yung aming background para sa mga nagtataka kung bakit parang meron kami pa-corona dito. Ni Kuko TV. Yan po ay yung ating building. Ayun yung gateway, guys. Gateway Mall 2, dyan gaganapin. So, kung may nakita kayo na parang ganyan na building, Edimatic, dyan gaganapin. Yung offline tournament ng PUBG Mobile Philippines National Championship. And may mga nagtatanong din, no, giveaway daw sa Cubao, Kuku. Ayan, pag-iisipan ko kung magpapag-giveaway tayo dyan. Mga self-giveaway natin, no? Aya. If ma-approach nyo ako, Aya, no? If ma-approach nyo ako sa event ng Pmnc PH 2024, siguro meron akong mabibigay sa inyo. Pero limited lang siya, Aya. Ayan, naalala ko to rin last year, no? So, shout out sa mga nabigyan ko. Meron akong nabigay na mug, meron akong nabigay na chocolates. I forgot, stickers pa. Stickers mostly yung mga nabigay ko. So, shout out sa inyo. At this year, meron din ako ipapamigay. Kuhu. Pero secret muna, hindi ko pa kasi na-announce Hindi ko pa na-announce. Pero yan, stay put lang kayo dyan. And I really do hope na magkita-kita tayo doon kung sakasakali lamang na kayo nga ay makapunta. Pero yung mga taga Mindanao, taga Visayas, kung wala kayong enough budget para lumipad, natin bahay. Pwede, dahil nga naka-live din naman tayo. But we are still not starting dito sa ating matches. Probably meron pa tayong mga inaayos. Pero Group B, yung ating first game. Group A, yung ating second. For the third match, it will be Group C. And for the fourth, it will be Group B. So yung iba dyan, malamang sa malamang inaglalaban pa sa mga oras na ito para doon sa ating next groups and next matches. But for now, ayan,
Tanungan muna ulit tayo. Tanungan portion muna tayo ulit. Podcast muna. Dito, podcast muna tayo sa ating Group B. Nakita natin yung mga teams doon, mga names, a lot are familiar, pero marami din na hindi pa natin naririnig. So, other than what is your advice for the PMNC na mga nasa last chance qualifiers, anong masasabi mo doon sa mga teams na baguhan pa lamang dito sa Pro C? Well, actually, tinatanong ko yung mga pro players no sa podcast ko ng mga ganyan tanong. And Yes. lagi nilang sinasabi is kailangan nila mag-grind, kailangan nila mag-training grounds. Kailangan nila talagang pag-aralan yung buong PUBG Mobile mismo, no? Mula sa barrel, mula sa mapa, hanggang sa mga rotation sa mapa. And then also, pagka nandun ka na sa mga scrims and tournaments, then kailangan mo lang pag-aralan yung mga teams na makakalaban mo. Kasi kung hindi mo kilala or kung hindi mo alam yung mga pwede mong makasama or makalaban in the lobby, baka nga mamaya ma-caught off guard ka. So, yun yung mga pwede nating sabing advice, no? Sa mga baguhan or yung nagtatry pa lang na maglaro ng PUBG Mobile, no? And then when it comes to esports scene ng PUBG Mobile, ay talagang mas mahirap na. Well, we do have yung Ultimate Royale, no? Na kung saan ay pwede silang maglaro, pwede silang mag-practice doon pa lang. Pero right now, lilipad na tayo. Ang dami namin sinasabi, di ba? Ito na, lilipad na ang eroplano sa mapa ng Erangel. Eto na talaga yun, sinasabi ko sa inyo, ibuti na lamang sumakto yung ating huling pa-podcast question now. We are seeing match 5 of 5 of our Group B for the LCQ at ang ating plane path. This is the plane path that we have seen several times sa ating PMGC coming from SMB onto the west side of our main island. At habang sila nagsidrapan, mukhang may dalawang teams na possible na magkasabay. Will that be around the area of Novorepnoye or baka sila ba ay lilipat papunta ng Milta? So medyo maganda-gandang laban pero mukhang most of the teams are opting to go for that middle to late drop dahil kakaunti pa lamang yung nag-early drop. So let's see if who will be our first blood. And kita-kita naman natin, no? Walang bumabasa sa Snovka military base. Napaka-open nito, no? And then you could see two teams rather in Novo dropping in. This is Beta Sentinel. At may kalaban sila doon, I believe so, it's AEK or AEK ba yun? Or I'm not really sure. Hindi natin makita kasi natabunan na siya. Pero first knockdown on the kill feed shotgun onto the base. At meron ding nangyayaring laban. There we go, wala siyang kabaril-baril. Meron lang siyang pangtaga at nawala na nga siya agad-agad kasi nga merong AKM itong si Pande ng JPS No Fear. Uy, grabe naman sabi ko. Naisabayan, bakbakan, agad-agad and they already lost one of their players. Tas ang hirap kasi wala masyadong gamit pero doon nabawian. Beta Kanye West ang na-knockdown doon at ngayon mukhang meron pang nasa taas mag-1v1 by natin mga tropa pero 1v1 once again doon sa may stairs na nangyari and 1 HP na 1 HP si Ayame Gold and that will be one more down para sa side nating Beta pero yung ating AEK mukhang palaban na palaban. And 1 HP ngayon, wala pa siyang ka-helmet at vest, kumuha lang ng baril, no? Para makapatay na isa, tanggol ay wala na nga. Uy, may na-DC pa itong si YSK. Naku po, yung mga internet natin dyan sa Pinas, ano na nangyayari? Pero itong AEK, MT, kailangan nila ngayon magkaroon ng mas magandang communication, no? Kasi nga, parang merong nagkakaroon ng pangit na connection sa isang player nila. However, yung kalaban nila, looks like isa na lang yung natitira for the side of Beta Sentinel. Mahirap to kasi kanina, sila pa yung unang nakapag-knockdown sa ating AEK MT. Kaso it turns out na nabaliktad yung ating lamesa, leaving one player na si FPS, si G2 FPS dito sa kanilang side. Nawala na yung mga tropa niya. Parang sabay-sabay baka naka-bootcamp to, no? Tapos tatlo nawalan ng internet, masakit para dito. Pero let's see kung paano nga ba siya makakabawi later on. Pero on the other side, sa ating kill feed, meron ding mga ibang teams na nagbabakbakan ngayon. At napakasakit neto for Beta Sentinel. Migi na DC, hindi siya namatay, Oh my G. At ngayon, si G2 FPS na lang ang natitira for Beta Sentinel. I'm not sure if 1 HP ay alam niya kung nasan yung lokasyon nitong si G2. Habang actually nagro-rotate na yung mga kakampi niya dun sa may higher grounds para mas makita nga itong si G2. Pero lipat muna tayo. Dito naman tayo sa UND. Kita-kita naman natin ngayon again, itong si G2 ay sinesearch na, no, ng AEK main team na ngayon ay nakadapa lang siya. Kaso, look at the minimap. Meron dun sa may bandang itaas, kitang-kita sa dyan.
Naku, speaking of, nagkaroon na nga tayo ng kaunting damage. Rather, hindi pala kaunting, medyo madami yan. Coming from behind, pero one more. Kay 1 HP na naman ang galing. Sino ba yan pa? Sino ba yan din ng DC? Si Pmnc naman nandito out in the open na walang ibang choice kung hindi hintayin yung blues nor hintayin na mahunting siya ng ating mga kalaban. May nagtatanong nga sa comment section, actually meron siyang thoughts na may beta pa pala. Ngayon ko lang din sa ulit nakita sa ating tournament. So, comeback siguro ang ginagawa so far ng ating beta. Tingnan din natin kung ano nga ba yung kanila maging pagbawi sa next tournaments man or kung dito, kung magising si Miggy at kung bumalik siya coming from that DC. Oo nga eh. Most likely makukuha na to, no? Ng AEK main team. It's gonna be 4 elimination points early for this team. And for Beta Sentinel, better luck next tournament, no? Kasi last game na to ng kanilang grupo. So guys, kung nagtataka kayo, last game na ba to para sa araw na to? Hindi pa. Hindi pa to yung last game na ikakas namin. Last game lang to ng Group B. So ibig sabihin nito, makikita natin yung mga games din for the rest. Group A, Group C, at Group D for today, no? And then for tomorrow, siguro makikita rin natin yung ibang games ng other groups from Group E, F, G, and H, no? Hindi ako nagkaamali. Pero for the side of AEK main team, buti na lang, no, naswertihan sila. Yung kalaban nila medyo nagkakaroon ng challenges when it comes to internet connection. Ang hirap talaga pag yun ang kalaban mo, no? Internet, yung mga external factors na wala ka namang control over. So, very, very difficult, but once again, ang kailangan nila ay pagbawi dito sa ating mga bakbakan. Pero napakatahimik ha, hindi ko actually na-expect na magiging matagal or magiging slow yung ating mga bakbakan for most of the games. Pero so far, nakita pa lang natin naglaban ay yung mga teams na yun, though merong mga nagkaubusan on the kill feed. But right now, yung ating AEK-MT paldo na with 3 elims. So they can most likely focus na lang, no, Aya, sa circle mamaya-maya. And right now, medyo malayo nga sila, no? If you look at the minimap, 1,200 meters away sila sa circle. So kailangan nilang pumasok agad-agad ngayon na kasi nga baka maunahan sila ng ibang mga teams. Right now, ito yung MN Abyss. We see here si Drax right now. Uy, parang binabaril nga siya. Meron siya kasabay in the minimap right now. Hindi natin makita. Ito yung JPS kanina na nakakill ng isa. However, for this squad, tatlo lang yung nakapasok sa lobby. So medyo bawas yung firepower nila. And medyo mahirapan sila kung makakalaban sila ng 4 na players. Mas mahirap talaga yan. Kung kanina, DC, ito naman yung isang player. Naligaw ng bahay, naligaw ng landas. But as Drax here is trying to go away from those set of bullets, kailangan umiwas. Kalahati lang din buhay ng kanyang vehicle right here, kanyang monster truck. But for the rest of the teams, mukhang ganun din yung kanilang sitwasyon. Walang nagsistay, walang nagsisettle sa isang spot. But most of them are just going around. Pero meron na knockdown. Mukhang Abraxas yung mana-knockdown na isang player. Sila pa naman yung may chance sa halos or may possible na chance makakuha ng knockdown. Pero nabawian si Drax with that shotgun, and that will be 1 player para sa kanila. Nice one for the side of Abraxas. Dalawa nga lang yung kalaban ngayon ni Itchy. At siya ay mapapatay na nga ni Abyss. And now, si King Boo yung kasama niya. It's a 2v1. Ang pwede nilang gawin ngayon ay makapag 2v2, no, against the Abraxas team na humahabol sa kanila kanina pa. So, kalain mo yun, Aya, tatlo na nga lang sila, pero parang nasa kanila pa yung advantage. Parang yun nga yung ginagawa nila eh. Parang sabi nila, hindi namin masyadong iniinda na tatlo lang kami dito. Kaya pa rin namin pumalag. Pero yung ating mga Abraxas, dahil dos na yung nabawas, will they go for that push once again? Sabi niya, parang yung tropa ko doon naiwan babawian ko ba, re-resbakan ko ba, o kaya na ba yung sarili niya dyan? Pero their priority should be to go out dahil kailangan nga sana nila ma-secure yung ating high spot para makabawi ng mga points and coming from that placement. Pero sabi nila, hindi, papalagan natin to. Elim sa ating priority. Nice! Uy, saktong-sakto yung kanyang pagkakahagis ng granada, and now they are going for that confirmation. Kaso on the side, mayroong tropa na nag-go for that counter-attack. Pero siya ay mana-knockdown. Buti na lang si Louie ay nandirito para siya ipaghiganti. Pero tingnan natin kung ano ba ang mangyayari. Uy, nagtago sa loob ng ating overcraft. Magandang strategy. Pero ano nga bang strategy? Iwan yung ating tropa. 1v1 is our situation right now. Pero from behind, meron pang ibang nakikisali. And that will be it for our Abraxas. And now it is quite more safe to say na makukuha na ng top 2 yung ating slots.
Nautakan, no? Grabe. Oo. Pinasok yung hovercraft, then all of a sudden, paglabas ay nakuha niya yung last player ng Abraxas. And unfortunately for Abraxas, they're the top 3, no? Na possible na makakuha ng top 2. Unfortunately, hindi na nga nila magagawa yun. Pero for right now, LNXCL, Olio will be going down. Si Chod naman, who would be the next one to go down? And there you go. It's gonna be AA Illest ang makaka-eliminate sa kanila. Si Vicious kailangan nga i-revive. However, on the minimap, wala naman gaanong magta-third party. So pwede nilang lagyan ng smoke ngayon yan at makapag-revive sila with 3 eliminations na in the bag for AA Illest. And they can just manage, no, for later on, makakapag-reset din sila. And at the same time, makakapag-replenish sila ng mga items nila. Tama, they can all do that. Pero sabi nga sa comment, ang talino nung ginawa, nagdago, tas nagpahabol para yung kanyang kakampi na nandun sa other side ay magkaroon ng better vision onto that last player of Abraxas. So GG's para din sa ating MN Abyss. I believe they're quite far from our top 2 na mga puntos. Parang hindi ko nga napansin kung nasa first ba sila or nasa second. Pero ang sweet, tamang pasyal lamang tayo ala endless love. Ang sweet, ang ganapan ng ating Nakita mo yun, UND4S. Nakakakbay. Oo nga Itong si Bangus. Sana all. Iba na yan, Bangus, ha? Parang mapapakanta ng pare. Mahal. Parang yun yung kanta nila dito. Pero kanina pagka magaling ito yung UND4S, parang undas. No? Parang undas Kahit papasko na tayo, undas pa rin yung nababasa ko dito. Pero so far, they're just, pare, may ibang sakay, pare. Oo, naku po. Akala ko kanina, mapapa one look na and then I knew iba na. Naku po. Ay. Baka iba na yan, Bangus, ha? Pero mukhang bike gameplay ang ginagawa nila. This is the first time, this is the first time I've seen na bike talaga yung pang-rotate nila, no, from one location to another in PMCL. Nakita naman natin, no, yung Cambodian teams na ginagawa nila to, pero hindi yung ganito kalala na kung saan ay lahat ng players nila gamit ay bike, no, in order for them to transport. Pero yun na nga, parang nakarinig yata sila ng bala or like gunshot. Pero buti na lang, nasa loob na sila ng Gatka. So pwede na silang makatago dyan for right now. Nasa loob sila ng circle and in just 3 seconds, magkakaroon na tayo ng change of circle. We're going to stage number 3. Actually, hindi pa. Magkakaroon muna tayo ng closing ng blue zone in 2 minutes before we go to stage number 3. And I'm not so sure kung nasa na ba ang circle. Hindi pa tayo na-update, no, sa bilog ngayon. Pero for now, we still have 8 total teams, no, na buhay pa rin in this matchup. Medyo parang mamaya magiging mabilis yung turnout ng ating events. Actually, hindi ko napansin kung ilang teams tayo na nag-start. Did we start less? Parang meron ata mga hindi na nakapasok, no? Kasi parang first team pa lamang yung ating nakita kanina, naging 11 bigla. So, hindi ko alam kung hindi lang ba ako attentive or talagang marami nang hindi pumasok dito sa ating last match. Siguro mga nawalan na ng pag-asa. Pero hanggat may laban, may pag-asa ang sabi nga nila. And that is what we're seeing for JPS No Fear dahil surviving pa rin so far. Yes, still with full squad and with 1 elimination already. And actually, napansin ko, nag-back ako sa may YouTube channel natin. 11 teams lang pala yung nakapasok for match number 5. So, ibig sabihin nito, no, may mga ibang teams na nag-concede. And actually, para sa akin, I'm not really a fan of teams na nagko-concede in the last matches because pwede nilang gamitin to as a practice, as a lesson for them. Para nga mas lumakas in the future, no? Kahit alam nyo ng talo kayo, itry nyo pa rin. Like, labanan nyo pa rin. Baka mamaya, yung mga errors nyo ng mga nakaraang laban, makorek nyo in the next games to come. And one good example is, meron pa tayong one final game for Group B. Habang nangyayari yan, si YSK ay mananakdown on the kill feed. And galing to, if I'm not mistaken, from Lemon. Galing nga sa AA Illest at tamang spray down lang ang ginagawa nila. And parang hindi nila matatamaan kasi sobrang layo yung ginagawa nilang mga sprays. Pero parang gusto nilang lapitan. Si Cobbs lumapit na. Naku po, delikado ang AA. Yun nga lang. AA Cobbs goes down. Oh my goodness, nagkamali siya ng pinasukang liga. And now AA Illest needs to regroup. Kailangan nilang maghanap ng mas magandang angulo laban sa AEK main team. Parang masyadong naging gigil si Cobbs hindi na hindi na inangatan diniretso sa gitna ng ating team. Ang problema, hindi niya na-secure yung pananagasa. Siguro if that was secured, wala naman siya maging problema. Kaso yun nga, ang naging kanyang katapusan. And now with only 2 players left
for AEK main team. Let's see kung paano sila magkakaroon ng target coming from the side of AALS. Going for that knockdown with that set of nades. Kaso, sabi ito, hindi basta-basta makakahagis ng lead dahil 1 HP ay nandirito with 4 defeats. So, key player indeed for the side of 1 HP. Talagang nagbibigay ng 1 HP sa ating mga kalaban. LFT bang saman babagsak side ni Sirman. Oh, and 1 HP. Uy, naku po, baka siya yung 1 HP at may knockdown on the kill feed. Renzi goes down. Habang itong si Cygnus together with his teammates ng undeniable 4S. Kailangan nila pumasok dyan sa may loob ng chopsticks. Habang itong si Joyu Huhu. Ang ganda ng pangalan niya. Medyo shot siya doon sa part na yon. Kaso, uy, parang magiging sad talaga siya kasi siya ay knockdown na. Noragami, medyo busy ngayon sa ating kill feed. Meron silang na-eliminate. Pero ito naman si 1 HP. Parang buhay pa rin siya. And there you go. Parang may ma-eliminate sila doon. And that is it for that team. Pero for Blackheart, they're still alive here sa may ilalim lang ng chopsticks area. At yung undeniable pala, yung ini-spray nila. So, ang ganda ng pwesto nila dito, no? Ng Blackheart. Talaga makikita mo yung mga nandun sa ilalim, pwede ka makapag-abang, tapos yung mga papasok din at magpo-contest doon nga sa ating chopsticks. But let's see what will happen later on as those other teams are also still battling it out. Kaya pala nagtataka talaga ako kanina. Sabi ko, bakit 11 na lang? So yun nga, yung ating scenario pala habang Blackheart going forward. Mukhang pinupush na. Hindi sa may other end of the chopstick. At si Beizu, ibabagsak Beizu. He will be knocked down. Si Sephiroth nandoon lang sa may bandang Gedli. Sephiroth rather, aakitin nga ba siya natin ang tropa pero may nade na hinagis coming from above. Merong hulog ng langit na will not be a blessing for them at saktong-sakto yung kanilang pag-push. Although they lost si Sirman nga kanina in the process, they still had 4 eliminations so hindi na rin masama for a 1-4 trade. I remember itong si Serman, no? Na lumalaro sa PMSD ngayon ay nandirito sa PMCT LCQ. Kaso nga lang, itong Blackheart, palong-palo yung ginawa doon ni Sephiroth. Talagang jumping shot with that UMP, no? Talagang old meta yung ginagawang laro dito sa PMCT LCQ. Pero for right now, Blackheart will have the chance to reset and also to replenish yung kanilang mga items and napakaganda ng pwesto na to. However, kung may sasakyan yung mga teams na pwedeng umatake sa kanila, pwede silang mabangga dyan sa may lubog na yan. Pero for right now, Noragami, yung kanilang katabi. And the rest, no, ng mga other teams ay nagtatry pa rin na makakuha ng mas magandang pwesto habang itong si Roxy ay ngayon ay down to low HP. Though medyo maganda ang kanyang pwesto, maraming blind spots, no, na pwede niyang pwestohan. At alam na nitong si Trix na dalawa na lang sila ni 1 HP and they are actually at the chopsticks area as well dito sa mga canals, no, ng Gatka, and they are now looking at the side of Noragami. So for now, it'll be calm for now. Medyo tahimik muna tayo for this match. Mukhang tahimik muna, no? Kasi AEKMT nandito lang sa may bandang gitna. Tapos yung ating other teams nasa kanilang paligid. Pero sabi nila, hindi muna kami lalabas. Kailangan natin maghintay. Kaso yung ating bilog, mapagbiro talaga ang tadhana. Tignan mo yan. Oh my G. Ruins, tapos medyo sakop yung ating mountains area. But the rest of the teams na nasa Gatka, tapos yung nandoon sa may kabilang side near Pochenki, they will all be left outside of that safe zone. So mahirap-hirap to para sa kanila. Pero yung bloodline nagbubunyi dahil pabor sa kanila ang circle. Habang yung dalawang players na magkatapat ngayon, mukhang wala tayong naririnig na footsteps from both of them. Pare-parehas nagpapakiramdaman. Si 1 HP, sabi niya, may katabi lang ako dito. Alam ko kasi may daga na nasa loob ng mga canals ng Gatka. At yun si Sephiroth ng Blackheart. Though sabi mo nga, Bloodline is in the circle. And remember, Bloodline is actually on the 2nd spot in the overall ranking. So yun yung pinakagusto talaga ng Bloodline in order for them to survive this last chance qualifiers at para nga makapasok sa Grand Finals ng LCQ. Pero for right now, looks like si Sephiroth, nakita na nga itong si Trix. At pwedeng gulatin to ni 1 HP kasi si 1 HP is still being passive, not really revealing himself. And now 1 HP will actually fire his gun. Kaso nga lang, he's actually firing his gun on the other side of the canals. And there we go, the knockdown to Sephiroth. Trix gets the knockdown. Ito naman si 1 HP ay maggagranada. Kaso nga lang, walang tinatamaan. Magbabato siya ulit isa ng granada. Uy, splash damage lang. At magbabato, last one grenade. Will it be a Kobe? Oh no! Nagbato ng Molotov. Yung Blackheart. No! Oh, yun lang! Friendly nade by Trix. Kakampi mo yan, boy!
Grabe, napaka-crucial. Nung ginawa ni Trix dito, parang kahit ako si 1 HP, talagang mapapasigaw ako. Yung ginagawa mo yung best mo para kalabanin yung kalaban. Yung kampi mo lang pala, yung lalaban at kakalaban sa'yo. Medyo mabigat-bigat na mistake coming in from Trix. But let's see how they will go for that reset habang sila nag down para makapag-delay ng pag-push ng ating BH. Pero we are trying to go for that heal up right now. Kasi sabi nila, priority namin yung ating safe zone. Kahit iwanan na natin yan dahil meron pang dalawang tropa doon sa may likod. Nandito na, dagdag sakit pa yan para sa kanila right now. They all have their vehicles to move forward. Pero unfortunately, para sa AEK, mukhang mahihirapan silang maglakban. Right now, Stoic on the buggy. Nakakarating tayo ng mga gunshot. Nandun pa rin sa blue zone. And that's gonna be Trix knocking down yung isang player ng Blackheart. Now, ito na yung time nila, Aya, para makapasok na circle. Meron silang Coop RB. Kaso napakasakit ng blue zone. Wait lang, Trix, bakit di ka sumakay? Oh no! Mas mabilis kung nasa Coop RB kayo. Ayun, nakakita pa sila ng isa pa. Meron pang reserba at now the circle will close in and there you go. It actually goes to Blackheart. Nakakapasok lang sa loob ng circle. Bloodline will lose the circle. Pero nga lang itong AEK main team, napakasakit ng blue zone. Napakasakit, Kuya Eddie. Mahapdi na yung bawas sa kanila ng ating busan, and that's not gonna be so easy. Pero yung Blackheart mukhang pinapablock yung kanilang mga heart ng mga kalaban na going for those bullets right now habang 2 players are out kanina. Dalawa na lamang yung kanilang pag-asa sa mga oras na ito habang Bloodline trying to get their way inside of that circle. Super passive ng ating Bloodline with 0 eliminations pero at least masisecure nga na possible masecure yung ating stop number 2 kaso AEK 1 HP ma-eliminate. Isama mo pa si Trix dito in the process. Ang haba ng pinagdaanan sa kamay lang pala sila ng Bloodline mahuhulog. And Bloodline just lurking around the vicinities sa labas lang ng circle. Kakapasok lang din nila. Just eliminated AEK main team. Unfortunately for AEK, hindi nila matatapos tong larong to na masaya. Pero for right now, it's gonna be Blackheart now inside the circle. At nakakuha pa nga sila ng bahay. Ito yung 2 houses, no? Sa may gitna ng ruins. Pero right now, Noragami at Chug gets Arcane down. And now, si H din ay mana-knockdown by Noragami. Unti-unti silang nawawala. Dalawa na lang ata ang natitira. Yes, dalawa na lang for the side of Bloodline. Pero Noragami hindi pa tapos. May headshot sa ulo itong si Sephiroth. Pero ito naman si Kali. Pupunta na nga dito sa care package at kukuha na nga ng mga level 3 gear. Habang yung kanyang tropa na si Hero ay nag-iikot pa rin. Ito naman Blackheart, knockdown tong Sephiroth. So kailangan na ni Stoic na depensa kaya sarili. Kaso nga lang, hindi siya ready for action. As Noragami eliminates them out of this game. Nagulat si tropa, parang gustong yung tawag dito, yung ingrown yung gustong barilin Medyo naka-tilt down yung kanyang baril. So, that is quite challenging para doon sa ating teams dahil kita naman natin yung pag-push. Dalawa, meron pa rin backup in any case na hindi man-knockdown unang beses. Pero ayun, Noragami versus our team in the front. Nag-go for those set of needs. Tapos yung ating mga smoke para hindi agad magkakitaan. Pero napakadami ng eliminations ang Noragami securing that number 1 spot. Indeed, sinasagad yung performance yung sa kanilang last match para ma-secure ng tuluyan. Pero hindi pa nga tapos ang bakbakan. Nam was knocked out. Pero si Achuk doon makakabawi din. And the rest of our mids will be eliminated with 10 kills already. Noragami makakatapat pa yung Bloodline na kanilang kapalitan doon sa ating top 1 and 2. It's gonna be the top 1 versus top 2. Sure, pasok na sila sa LCQ Finals na magaganap this coming 22. So guys, keep your calendars checked. Make sure na nakaset na yan. Pero right now, it's gonna be Bloodline. Si Kali may daladalang mahaba, mga kaibigan. It's the MG3 right now. Uy! Parang naka 9.90 yata, no? Yung setup na kanyang MG3. Lalagay mo na ng smoke sa may buggy. Lalagay mo na ng cover. Nasa loob din naman sila ng circle. Though they're at the edge inside the circle. Habang itong si Roxy, ngayon ay mag-spray down. Alam na nila yung posisyon ng Bloodline. It's gonna be Hero and Kali. Try to clutch it out. Uy! Mananakdown pa ni Kali ng MG3. Yung isang player ng Noragami. Now it's gonna be Roxy's turn. Oh! Umikot pa. Tokwa drip mga kaibigan. Kaso nga lang nasa open siya. Buti na lang may malaking puno dyan sa likod. And now Kali. Uy! Yun lang. Matatamaan ng granada. Batuan muna ng mga utilities. Kaso nga lang na-open yung isa nilang player. Roxy now down for the count. Uy! Hindi pa pala. Low HP lang siya. Pero si Hero pala yung mada-down for the count. And then the last shell of that S12K will finish Bloodline, and that is gonna be a winner-winner chicken dinner para sa Noragami. Grabe, GG.
Well played indeed at napakaganda nung kanilang performance na pinakita. Yung kahit ano naman na, kahit secured ka na eh. Pero sabi nila, we will still show everyone what we are capable of. At yun ang pinakita sa atin ng Noragami. So GG, well played once again and halos inubos yung kalahati ng lobby, a lot of elimination points, dagdag mo pa yung puntos ng chicken dinner. Most definitely, lalaki na naman yung gap nila onto our bloodlines. Pero the good thing and the good news about our bloodline is that pasok pa rin naman sila doon sa top. Well, nakita naman natin, no? Noragami just dominating the whole lobby for this Group B. And again, sabi nga natin, ay pasok na sila in the finals together with Bloodline. Kahit makita natin yung overall rankings eh. Alam naman natin, match number 4 pa lang, sila na yung top 1 and 2. And then we just saw na Abraxas getting eliminated early in this game dun sa may hillside ng Pochinki. Talagang mahirap na for the rest of the teams na makahabol knowing na hindi na early itong Bloodline. But for now, let's take a look at the winner chicken dinner team again. It's gonna be Noragami just solidifying their top 1 position in Group B. Ganun lang kadali guys sa mga nanonood dyan. Tapos na ang Group B. Makikita naman natin yung ibang mga grupo. We have Group A, C, and D. For right now, we go back to our casters. Aya Plays and Coco TV. And Aya, napaka-intense nung laban na yon. At the final moments, akala pa natin makaklatch ng Bloodline pero hindi pala. Pwede rin sana eh. Kaso, nung kumpleto pa sila, mas malaki yung chance. Kaso, in the process, they were just trimmed down into the last 2 players and that was the end of them sa kamay nga ng ating Noragami. Pero si Kali, no, nung pinaka-final moment niya inside of the game, parang nagdadalawang isip pa siya kung nasan nga ba yung kalaban. Tapos nagulat siya, biglang nasa harapan niya na pala. So, GG's para doon sa ating Bloodline. And of course, our Noragami for taking and dominating not only our match number 5, but overall sa lahat ng ating mga bakbakan. And I think, Aya, the only mistake that Bloodline did nung laban na yun was lumayo sila dun sa cover na meron sila. Lalo na yung isang player, I think it was Hero or it's either Hero or Kali, no? Siya yung may dala ng siya yung may dala ng MG3. So feeling ko masyado siyang na-excite na knockdown niya isa, nabawasan niya yung isa pa sa Noragami. So feeling niya siguro nahirapan na yung Noragami doon sa position nila. Pero again, if you have a cover, make sure na you just stick with it. And pwede nilang gamitin yun as a lesson, no? Or for the next upcoming stage na lalabanan nila, which is gonna be the finals of the LCQ coming in 2 days, no? So for today, guys, ulitin lang namin sa mga nanonood dyan, ang grupo na ipapalabas sa inyong mga screens is going to be Group A, B, C, and D. So tapos na yung Group B, mamaya makikita natin yung pang mga grupo na maglalaban-laban. Definitely, and katulad nga ng banggit natin kanina, last matches lang po ng kada team or kada group yung ating mga makikita. So for Group A, B, C, and D once again, tapos na nga sa Group B, and we will still have to see for the next 3 groups. But so far, interesting yung mga nakita natin for that match. Kaso nang hihinayang lang talaga ako dahil 11 teams na nga lang yung nakaabot. So adding on to what Kuku has said earlier, if ganito yung mga scenario nyo, kung nawawalan kayo nagpag-asa dahil nga malayo na yung mga scores, still try to play until the very last game because 1, it shows how disciplined you are, and 2, how professional you are inside of the game. At yun nga, utilize nyo, gamitin nyo yung ating mga laban para mas makapag-practice kayo sa iba pa ng mga tournaments. Given na yung mga nakasali dito, alam naman din natin na meron silang mga potential, so that means na nakakapag-practice kayo kasama ng mga aspiring pro players din na tulad nyo. Actually, it starts with that, Aya. It starts with that discipline and professionalism, no? Dito sa paglalaban or paglalaro sa mga official tournaments ng PUBG Mobile Philippines esports, no? So it starts with that, and in order for you to become like yung mga idols nyo, no? Like sila Jibna, like sila Federales, sila Range, sila Jappy, no? If you wanna be like them, if you wanna reach world stage level, Aya, you have to join every single game. You have to be disciplined. Kailangan maging professional kayo. And again, yun lang pinaka-advice namin as casters, no, for today's groups, no. Make sure to join every single game na ibibigay sa inyo ni Ninong PUBG M or ng ating PUBG Mobile Philippines Esports, no. It's one way for you to
improve. It's one way for you to learn kung ano ba yung mga pwede nyong maging error in game at para makorek nyo siya in the future kung meron nga kayong aspirations na maka-reach dun sa mga ganong levels ng mga tournaments. Yup, lalong-lalo tournament ito, no? So, hindi ko talaga in-expect na ganun yung mangyayari. Siguro kung scrimmage, yes, possible siya. Pero, treat every match that you have as a tournament para mas mag-grow kayo. Kasi, kung lagi na lang ang una nyong thinking ay susuko kayo sa laban, tapos, wala, hindi na namin to kaya, hindi na kami makakaabot. And that is not gonna bring you so far. Just like what Kuko has said din kanina, kung gusto nyo makaabot ng world stage, you really need that discipline. You need the extra hard work para mas makapag-practice kayo, utilize all of those matches. Kasi wala nang mawawala sa inyo eh. So yun na lang isipin nyo. Wala nang mawawala sa inyo, take that chance and take that opportunity para mas makapag-maximize ng mga strategies or mga ibang mga gusto nyong gameplay na makita or magawa together as a team. So that is where you could practice. Let's say, sige, it's already a given na baka hindi na talaga kayo makapasok. Pero again, yung mga learnings nyo, sobrang laki ng value niyan sa inyo as a pro player. Ayan, sabi nga ni isang coach sa Gilas Pilipinas, learning experience, pwede nating makuha yan and gamitin natin as a way for you to improve in the next upcoming tournaments. Medyo natawa lang ako sa comment section sa TikTok. Ayan, shoutout kay Rankid na nanonood ngayon, from Sin Esports. Rankid, sabi niya, wala, hindi, disband na agad. Ay, grabe naman. Grabe ka naman, Rankid. LFT agad, LFC, ayan, mga gano'n. Mga after na mga hindi magagandang mga laban, LFT agad. Pero valid naman siya at one point, siguro if you have your reasons, why not? Pero yun nga wala kasing growth kung susuko ka agad sa isang bagay. It applies to a lot of things, buhay-buhay, kung ano man. So, fight lang talaga tayo. And yun lang, siguro, probably you set a reason or set an acceptable na non-negotiable mo, parang hindi na talaga mag-work out. So, ayun, talagang laban lang hanggang dulo, lalong-lalo na nga kung pro player ang gusto mong gawin as your profession, na sobrang hirap din talaga, Kuko. Oo. Kagaya ni Rankid, di ba? One good example, Rankid, nakapaglaro na yan sa international stage, nakapaglaro sa SEA Games, di ba? Isipin mo yung SEA Games, PMCL level, and all other international tournaments, So, maraming pinagdaanan yan si Rankid, hindi yan nagmi-miss out ng mga games. So, isang good example. Ayan, si Rankid na nasa live comment section ngayon sa TikTok. So guys, if you do wanna interact with our pro players as well, feeling ko madalas sila nasa TikTok Aya. Nakikita ko minsan nandiyan sila yung nasa MSI dati, Enigma MSI, nagko-comment din diyan sometimes ibang mga pro, si Silo, and the other pro players din kagaya ni Rankid. Sila Wako. Sila Wako, yan. Mga active sa comment section, nakikita natin lagi pag minsan nalalaman sila Monboy, malalaman mo kung sino na nanalo, kung may natuson ba pag mga nag-comment na friend. Shout out sa lahat nating mga pro players. But now we have your overall rankings as of match 5 of 5. At syempre walang nagbago sa ating top 2, sila pa rin yung nandyan, pero yung mga puntos mas nagdagdag palalo. Noragami with 85, Bloodline with 65. So congratulations to these two teams na makapasok on the 22nd para nga doon sa ating LCQ Grandfinals. Abraxos here with 32, AEK Pmnc with 30 together with AA Lest. Sa Split X meron mang 26, Black with 20, and yung isang team merong 22 points. At 22 points itong Alpha ALN Beta Sentinel with 19, IGG Iris with 16, 15 naman for UND4S, JPS NO with 15, 12 naman for LNXCL, FSENS with 9, and then INSX HRZ with 6. Unfortunately, iba mga teams medyo talagang inalat. And at the same time, dito natin makikita talaga kung sino yung mga teams na talagang focus na makapasok sa kanilang mga games. And ito, kita-kita na natin, qualified na for the LCQ Finals. It's going to be Noragami and Bloodline. Unang-una sa listahan, itong dalawang teams na to. And we're gonna find out, Aya, kung sino nga ba yung iba pang mga teams na natitirang pwedeng makapasok sa LCQ as we go along sa araw na to. We're done with Group B, and makikita natin itong mga other groups. We still have Group A, we still have Group C, at meron pa tayong Group D.
exciting times ahead dahil ang ganda ng ganito, no? Parang natatatakan yung mga ano natin kung sino na nga ba yung nakakuha ng spot na to para doon sa ating LCQ final. So this is really something na parang satisfying. Nakikita mo yung mga logos nyo guys, so nandyan sa ating mga hilera. So first two will be for Nonagami and Bloodline, and for the next ones para doon sa ating next groups, kailangan nyo na talagang mas galingan pa para ma-secure yung spot nyo sa ating PMNC LCQ Finals at panibagong bakbakan na naman yan all together on Sunday. But the most important thing is you are already secured for that spot. Totoo yan. And malalaman din natin, so yung first half will be Group A, B, C, and D. And then yung second half will be for tomorrow's group. And by the way, tomorrow's group will be casted by B-Boy lang pala and Vince G, no? So kung meron mga fans dyan ng mga audits natin na casters, kagaya ni B-Boy lang pala at ni Vince G, you can watch tomorrow. For right now, it's gonna be hashtag Kuya, Tandem, Kuko TV, and Aya Plays for today. And ngayon ay nasa Pilipinas muna tayo, Aya. Titignan muna natin ang mga sarili natin at pupunta na tayo sa caster seat na kung saan ay nasa likod lang natin ang napakagandang venue ng Grand Finals ng Pmnc PH 2024, ang Gateway Mall 2. And Aya, nabanggit na nga natin, yung venue. Again, remember the dates guys, January 4 and 5. Hopefully makita namin kayo doon. Yan, talagang gusto nating gusto nating makasama lahat ng ating mga viewers kung pwede lang teleport na lang sa mga malalayo diyan tapos diretso. Feeling ko yan talaga yung portal ko, kaya ganyan itsura niyan. Diyan mga lumalabas yung mga magte-teleport. So, i-schedule niyo na yung pagte-teleport papunta ng ating Gateway Mall 2. But for all of the viewers na malapit lang doon, pwede yung lakarin, hindi na kailangan mag-teleport. So, kita-kits once again doon sa ating Grand Finals on the 4th and 5th of January. Magandang salubong para dito sa ating 2025 dahil definitely we are gonna see a lot more exciting and thrilling na mga tournaments para sa ating bagong taon. Totoo yan. After ng PMNC, ano ba yung susunod, diba? Nakita naman natin yung structure ng PUBG Mobile esports mismo, ng Southeast Asia. After ng PMNC, most likely we're gonna have the PUBG Mobile Challengers League again. So after ng PMNC, malalaman din natin, other than the champion of PMNC, malalaman natin yung mga teams na pasok for PMCL. So excited yan for the whole year. And maraming tournaments next year. We also have PMGO na gaganapin sa, if I'm not mistaken, sa Uzbekistan, di ba? Yep. Grabe. And then we also have yung PMWC na gaganapin pa rin sa Riyadh, Saudi Arabia. And then we also have the PMGC na gaganapin sa Thailand. Ayan. Sawadi ka sa imong tanan. Tayong dalawa. Pero yun yan. Ang daming tournaments for next year. Right now, LCQ last chance qualifiers ng PUBG Mobile National Championship Philippines. At kita-kita naman natin, talagang pahirapan yung pagpasok. Isipin mo yun, 21 teams sa isang grupo, 2 lang yung makakapasok. Butas ng karayom ang pagdadaanan ng ating mga teams here and the LCQ alone. Pero kasi training na rin to dahil na-read nyo naman kung sino-sino ba yung inyong mga makakasama for the Grand Finals of the PMNC proper. Grabe, napakabibigat ng mga teams na yan. Ang dami ng mga experience, ang dami mga pinagdaanan all together. So, this alone could be your training, could be your stepping stone para makita nyo kung ano nga ba yung inyong mga dapat i-improve, dapat mga baguhin sa mga gameplay, at kung ano yung mga strategies na pwede nyo i-add dito para magkaroon ng bagong flavor ang inyong laruan at para mas mapahusay ang inyong mga galawan. So, overall, for the LCQ, we have not seen so much. Dito pa lamang kasi sa ating grupo, kita mo na halos one-sided yung ating mga naging laban. Meron lang talaga mga teams na nag-dominate. For the next matches, I would wanna see sana yung mga next bracket. Sobrang dikit ng mga puntos. Hindi mo pa sure kung sino papasok. Totoo yan. Yung kagaya ng nangyari sa PMGC, until the very last game, basically, between RCB and D+E, yan. Kung napanood nyo yan, guys, or kung hindi nyo napanood yun, rather, you can go back, sa channels ng PUBG Mobile Philippines all throughout all social media pages na meron tayo para makita nga yun. I would love to see the same circle, Aya, sa PMNC, Same circle in Miramar, 2 islands. Ikaw ba, Aya, if I ask you this right now,
Ano magiging game plan mo? Will it be the same game plan ng ginawa ng RCB or will it be the same game plan na ginawa ng D+Kia na kung saan pumasok sila sa gitna? Actually, kung ako personally, mas gusto ko yung yung naging strategy ng ating RCB wherein they just tried all of those eliminations na kunin sa labas. Kaso, very, very unfortunate lang talaga. Nahirap silang pumasok, tas maraming ang nag-aabang. Siguro mas ideal, yes, yung nandun ka na nga agad sa loob ng ating, sa mga islands rather, na isolated. Kaso may downside din kasi yun. In any case, na meron na rin palang mga nag-aabang, mahirap din talaga siya basta-bastang ilaban. Kaso, siguro talaga naging favorable for our D+Kia and napakasaklap once again for our RCB kasi kitang-kita mo yung pag-grind nila, lahat nung dumaan giba lahat kinuha nila yung mga eliminations but yan nga, fell short by 1 point. Okay. And actually, after nang nangyaring PMGC, Aya, no, just to let you know, ang daming nangyaring updates din sa mga lineup like around the world, to be honest with you. Like RCB, syempre wala na dyan si Sarah. For Vampire Esports, Aya, alam mo bang hindi na wala na sa lineup si Stoned at saka si Ravenclaw. Uy, walang narinig. Parang napunta na sila as like a KOL na lang. So parang maraming magre-retiro or magpapahinga this next year. Kagaya nga nangyari kay Luxy or kay Zaxi na kung saan ay nagretiro na siya for esports competitive scene. And there are a little bit of rumors when it comes to PH, no? A PH player going into the PMSL. So, sana ma-confirm natin yan very, very soon, Aya, no? Nakaka-excite ang susunod na taon na abangan natin. Pero again, focus muna tayo sa goal. PMNC rather, PH 2024. And speaking of PMNC 2024, our channels now from Facebook, YouTube, and TikTok, ang dami nagpapa-shoutout. Aya, baka ma-shoutout mo na sila. Pwede na ata ngayon. Ayan, pwede na ba? Sino bang mga nagpapa-shoutout dyan? Hindi ko masyado nakita kanina. Pero dun man sa Facebook para meron tayo shoutout kay Ego Ali yan. Shoutout kay Rain. Shoutout to... Ano yung mga sa TikTok? Ito sa esports, si Philip Braza. Ayan, pa-shoutout daw. Ayan, shoutout. Parang si Rankid lang din yung nasa TikTok Shoutout kay Rankid, kay Liam, kay Andres. Ayan. Shoutout to all of you guys. Pero for now, lilipat muna tayo sa ating mga next streams habang sila nag-rest. Kami rin muna ay mag-rest and go for a short break. I play here with Kuku TV. See you later. Time is not the only constant. In crisis, we seek life. At the end of the sands, we rediscover who we once were. Where are you now?
Ultimate Royale is a new ranking system created by PUBG Mobile and released in 3.4 for all you hardcore players and those who aspire to become pros. The only requirement to participate in this brand new ranked mode is to be crown tier or above in any mode in the current or previous season. With this new mode, new tiers are also being introduced, such as Vanguard, Exceed, Supreme, Peerless, and Legends. The ranked mode will open up at set times along the week for you to try to battle your way to the top. To truly embody the competitive nature of PUBG Mobile, the original battleground of Classic Erangel will be the exclusive map of Ultimate Royale. This ranked experience will also replicate all of the settings that make PUBG Mobile esports what it is today. The lobby size will now host only 64 players instead of the usual 100, red zones have been removed, while the zone settings and the loot spawn rates will now be the same as in official tournaments. Of course, for the players skilled enough to participate in Ultimate Royale, there will be exclusive tier rewards to reflect your skill. Furthermore, if you're able to break into the Ultimate 500, this being our top 500 players in your respective region, you open up the opportunity to be scouted by professional esports teams thanks to the improved visibility of the top 500 rankings. It can help you and your team participate in PMGO by being selected to skip the first round of PMGO qualifiers or selected by your region's pro teams for a tryout as a pro player. More information will be revealed during the season by PUBG Mobile Esports, so stay tuned. We've seen you guys in the chat saying, "Oh, I can beat this team." Well, now is your chance to prove it by trying your best to rank into the top 500 to potentially get your chance to compete with the best in the world. And speaking of best in the world, we proudly present to you the Ultimate Royale Season 1 cover team, the 2024 PMWC champions, Alpha 7 Esports. Ruxa, pega da direita. Bora. Pega da direita. Desculpa, já chega. Chega disso, This is how we train, and you know this story. Anyone can be the one. We know it, you know it. Play Ultimate Royale. We are 80 for you.
Time is not the only constant. In crisis, we seek life. At the end of the sands, we rediscover who we once were. Where are you now? And we are back for the PMNC Last Chance Qualifiers Day number 1. Kami pa rin ang mga kasama. I plays together with Kuko TV, which is the hashtag Kuya Tandem. Kakatapos lamang po ng ating last match for our Group B. Next naman natin is for our Group A. At para sa magtatanong ulit kung ano nga ba ang ating naging format, no? So, last game po ng kada group ang ating makikita for today's video for the rest of our 4 groups. At nakita naman natin, Aya, no, yung last game ng Group B na kung saan nakuha na nga yung dalawang slot, no, for that group, which is Noragami and Bloodline now in the LCQ Finals ng PMNC PH 2024. Dito naman sa Group A, marami ring mga potensyal na pwede rin makapasok. Actually, hindi natin alam pa kung ano nga ba ang overall rankings. Mamaya makikita natin, no, kung sino na nga ba ang naunguna, kung sino na nga ba yung medyo alanganin. And mamaya makikita natin kung sino nga ba yung possible na top 2 teams for this group. But for this match, I'm not sure kung Miramar ba to or Erangel itong lalaroin natin. If ever man, no, both are big maps, Aya. So alam naman natin, no, na talagang sanay na yung ating mga players dyan sa dalawang mapa na yan. Uy, very interesting dahil kada group kung sakasakali na magkakaroon tayo ng palitan nga ng kanilang mga rotation. So, ibig sabihin naging iba din or possible na nagkaroon ng difference doon sa takbo ng kanilang mga naging laruan. Pero ito na nga, after 4 matches, para sa ating Group B, we have here the scores on the screen. Just like what I said earlier, ito yung mga gusto nakikita, yung hindi pa natin sure kung sino yung papasok, napakadikit ng mga puntos. And for the Insanity HRZ Esports or HRZ Exile, they got 40 points overall with 1 chicken dinner. XQuest AST on the second spot with 37, just 3 points behind and 2 points difference. Para sa ating Barangay FNT with 35, Azzy with 31, Spy NG with 29, tied up with Apex, Imbakaiju, Zephyr with 27, hanggang sa dulo, Kuku, ng ating first page. Grabe. Napakalapit ng mga Ang close. Super close tong Group A na to, Aya. And now you can see Banacon with 25, Elevate with 23, 22 naman for INS, HRZ LB, CC INF with 21, 16 naman for both House, OD, and MSI LS. FSE AA naman with 12 and HM Homies with 8. So, if you compare nung kaninang grupo, Group B, alam na natin kung sino yung papasok sa top 1 and 2. Pero dito sa grupo na to, Aya, it's anyone's game. Pwede nating sabihin, no, hanggang top 11. Yung mga teams na dito sa Group A, maaaring makapasok sa top 1 or maybe even top 2
with one chicken dinner, it can change their lives. And yung lives na yon would be to qualify in the LCQ or for the LCQ finals na nakikita na natin sa screens, which is we have Noragami and Bloodline already in the list. Ang bilis nung ang bilis nung request ko, nakuha agad natin dito sa ating Group B, wherein napakalapit nga ng mga puntos, piso, dos, bilang lang sa kamay yung difference ng points ng kada team, kada rank. So very, very interesting how the things will turn out para dito sa ating Group A. So let's see who will get that 2 spots onto our LCQ finals. But so far, kailangan talaga pare-pareha sila magkaroon ng strategy kung ano ang kanilang gagawin para maging sure sila. Uy, kinabahan ako sa nakikita natin dito. Pero yun nga, babalik tayo syempre on the screen. I'm playing with Goku TV once again. Katulad sinasabi ko kanina, kailangan meron silang game plan na sure sila para maabot nila yung ating moments wherein sila nga makakuha ng top 1 and top 2. Because kung wala pa tayo doon sa last few moments in the last match, hindi pa natin talaga sure kung sino talaga yung nasa taas. Totoo yan, ang dami dun sa listahan na yun. Aya, if we like go back doon sa mga listahan, ito, babalik tayo. We have HRZ Exile with the number 1 spot with 40 points. And then kung ibababa mo sa second page nung listahan na yun, we have CCINF with 21 points. And that's top 12. Grabe, no? From top 1 to top 12, onti lang yung lamang nila. 1 chicken dinner lang. So kung ika-clutch to ng kahit sinong team from top 2 to top 12, it can definitely change their lives. They can maybe get into the top 1 and top 2 and qualify for that LCQ finals. And yun lang naman talaga, Ayay. Once na makakwalify ka na sa LCQ finals, magiging madali na lang siya in a way na kung saan ay alam mo na yung mga makakalaban mong teams. Ibig sabihin nun, masa-scout mo sila, malalaman mo kung sino yung mga kalaban mo at malalaman mo yung mga strats and gameplay na magiging kalaban mo doon. Which is magkakaroon ka na idea, and if you have that idea, gamitin mo yan as a way for you to plan ahead. And if that plan would work, baka nga kayo na yung dalawang teams na makapasok nga in the Pmnc Grandfinals na gaganapin. Sa likod lang natin, dyan, sa Gateway Mall 2, gaganapin ang Grandfinals next year on January 4 and January 5. Na-excite ako kasi kanina for the Group B, kumaga, it's already a given, katulad sinabi natin. Kailangan ng extra na steps and hard work for the Abraxas para magawa at least yung sa nagawa ng ating top 2 placer, which is the Bloodline. But now, this is a whole different story. Pare-parehas, halos may equal chances of getting that first and second spot. So, nakakakaba for all of them. No space for error. Definitely, kailangan talaga well-calculated ang bawat kalaban. Totoo yan. And nakita naman natin kanina, Aya, may mga teams na sa group B to, may mga teams na nag-early drop, hot drop rather, which is Beta Sentinel. Nagkaroon sila ng mga issues, with connections and such. And para sa group A, parang they cannot afford to have that kind of scenario, na kung saan magkakaroon sila ng mga connection issues, nagkakaroon sila ng mga communication issues. Kailangan talaga on point yung laro nila. Parang dito sa grupo na to, Group A, parang sobrang balanced ng mga teams na nakapasok sa bracket na to or sa grupo na to. We're in Group B, parang alam na natin, alam na natin yung mga nangyayari sa Group B. So titingnan natin, sa mga nanonood dyan, alam kong excited na kayo mapanood yung mga paborito nyong teams or yung mga kaklan nyo na naglalaro ngayon for Group A. Speaking of, dahil dikit yung ating mga teams, Coach Kuku, meron na naman akong question for you. If you are the team on that 12 spot, or kung yung team mo, yun nandun sa ating 12 spot, and you know the difference is just quite a few, kayang-kaya, manageable, what would be your game plan for the last match? Well, para sa akin, kung meron kaming game plan beforehand, before pa nagsimula itong araw na to, I would just tell the team to stick with the plan. And kung merong mga errors na nangyari in match 1, 2, 3, and 4, dapat tanggalin na nila yan sa sistema nila. Kumbaga, full reset. Match number 5 na to,
it's all for the marbles, ika nga, Aya. And ang pwede kong magiging pinaka-advice at the very end, Aya, is to just play the game as like you are playing it, you know, with everything that you can do sa laban na yun. So, yun lang yung pwede kong may advice sa team ko kung meron man akong team. And no pressure, Aya. No pressure talaga kasi sobrang pressure na nga yung nangyayari ngayon, especially for those teams na nasa top 3 hanggang top 12, no? Kasi yung top 1 and 2, di ba? Syempre, alam na natin, baka makapasok na sila. Pero again, kailangan pa rin nilang mag-ingat kasi ang daming pwedeng makapasok, no? With that one simple mistake, Aya, talagang iba. Magbabago talaga yung ihip ng hangin dito sa grupo na to. Bawal magpakampante. At syempre, nandun ka na sa top. So, kailangan pangalagaan pag nasa yun na. Hindi yung pag nawala, saka mo hahanapin, saka mo iti-treasure, saka mo iti-cherish. Ay, sayang, nandun na ako sa number 1 spot. Ay, sayang, nandun ako sa second spot. Bakit namin nagawa to? Doon papasok lahat ng mga overthinking kung ano nga ba yung ginawa namin, kung ito ba yung ginawa namin, mas magiging better ba yung laruan. Pero yun nga, good advice din talaga yun. Stick with your game plan para in any case na magkaroon man ng problema or what, at least bago tayo magsimula, yun talaga yung napagplanuhan. And at the end of everything, kailangan mo talagang gawin yung best mo para alam mo rin talaga na wala kang pagsisisihan pagdating sa dulo. So, for our teams right there, kung meron mang mga nakikinig, no, para rin sa mga aspiring pro players in the future, just do your best in every match. And katulad din ng mga nabanggit namin kanina, try to manage and try to utilize every game para mas matuto kayo. Totoo yan, Aya. And one more thing, Aya, isipin mo kung ikaw yung CC INF, 21 points kayo. So, alam nyo na kung ilang eliminations ang kailangan nyo gawin. You have to have at least 10 eliminations, no? That's the very minimum na kailangan gawin ng CC INF kasi with that 10 eliminations, add mo yung chicken dinner. Kumbaga, it's all for all or nothing to. Chicken dinner with 10 elimination points. That's gonna be the goal for your team. So, kailangan kayo mag-set talaga ng mga certain goals for this one. But for right now, Aya, looks like we're gonna be on a short break. Medyo magpapahinga muna kami saglit para mag-ready for the next match for Group A, guys. Kuku TV and Aya will be right back.
nagbabalik kami dito sa PUBG Mobile National Championship Philippines Last Chance Qualifiers, day number 1. And again, my name is Kuku TV, together with the one and only Aya Place on my left, ang hashtag Kuya Tandem. And guys, I know na medyo matagal yung aming pinag-uusapan kanina, and then right now, nagkaroon lang ng a little bit of technical issue, pero we're gonna be back very soon with the game. Yep. So for right now, Aya, Group A pa rin ang ating pag-uusapan. We do have a lot of teams na talagang sobrang ganda ng nilalaro. Actually, 13 or maybe even 12 teams, no? Yung naglalabanan sa top 1 and 2 ngayon. Kung ikaw tatanungin ko, Aya, meron tayong mga teams na kagaya ng Elevate, teams na kagaya ng CCINF, Banacon. Meron ka bang team na bias dito sa grupo na to? Actually, sa totoo lang, wala akong bias sa team. Pero, ang gusto ko, magkaroon tayo na magandang storyline. Yung pinaka nasa dulo, nung malapit talaga doon, I believe that's top number 12. Tama ba? Elevate ba yun? Parang Elevate ata. Yun nasa top number 12. So, let's see kung kaya ba nila na lumipat doon sa top 1 and 2. Dahil just like what you've said earlier, pwedeng-pwede na makahabol yung ating mga kupunan. They just need that winner with chicken dinner. At syempre, yung vital dyan ay yung mga elimination points. Kasi ma-maximize nila sa kung hanggang saan nila kaya. Para nga naman talaga, malagpasan nila sa taas. Pero that is only if masastop din nila yung ginagawang streak and performance ng mga nasa taas. Actually, Elevate is top 10 as of the moment, no? I'm not sure kung ito yung pinost ni Jet or ng Elevate page na lineup na kung saan ay nandoon yung players nila na sila Demigod or sila Geoboy. So I'm not sure kung ito yung lineup na to, pero I just hope na sila rin yung makita natin in-game. Pero again, right now, they're currently at top number 10, medyo nagsistruggle sila. And the top team right now is yung HRZ Exile na currently na may 40 points. And then pumapangalawa itong Exquisite Asterix na merong 37 points. So tatlo lang yung lamang ng HRG Exile. And then yung sumunod sa Exquisite AST is yung Barangay FNT na may 35. So talagang ganda ng laban dito sa Group A na to. And if you try to go even down further, yung AZI, yung AZI ay meron silang 31 points. So talagang sobrang siksik itong Group A na to. It's gonna be down to the wire, and right now we're just waiting, no, for the go signal para nga mag-start itong match number 5. Sobrang hapit ng ating mga teams here for Group A, which once again adds to the thrill and the fun of watching the game. So ito, Kuko, ito yung sigurado natin na halos kompleto yung mga teams inside of the lobby. Unlike dun sa ating Group B kanina, na marami nang nawalan ng pag-asa ng alahati yung ating teams doon sa ating lobby. But now that this is the scenario, this is the story na halos onti lang talaga yung kanilang mga difference when it comes to the points. This only means na ano pa tong mga to, mga nandun pa sila sa moment na very high yung adrenaline rush, and they have all that motivation para mas laruan yung game at para mas pag-igihan nga dito sa ating huling mga bakbakan. So, pag na-early ka, medyo masakit-sakit dito, lalo na kung nandun ka, na halos kanikit yung mga putos na nasa taas, kasi doon nga papasok na naman yung sana ganito, sana ganyan. So, let's just wait and see what will happen, but this is gonna be our Group A na magsisimula na nga mamaya konti lang. Onti na lang, guys. Onting antay na lang. Alam kong gusto niyo makita yung labanan, yung action. And ang dami na nagka-comment na medyo matagal na ngayong inaantay nila. Guys, let's just be patient, no? We just want to make sure na magkaroon tayo ng magandang labanan. Again, just fair gameplay din, no? Para sa lahat ng mga teams na kasali for Group A. We want to make sure that all players will be in. At kung di naman, no, lahat. Kasi kanina nakakita tayo, Aya, no, ng mga teams na nakulang sila sa lobby or kulang sila sa squad nila, 3-man squad lang. Again, yun yung mga times talaga na talagang wala nang no choice yung squad na talagang laruin yung laban nila with the 3-man squad. But again, if you have a 4-man squad, talagang mas may advantage kayo doon sa mga ibang mga teams. But again, special shoutout, no, sa ating mga nanonood ngayon. Ang daming mga nagpapa-shoutout. Oo nga Kagaya ni ito si Frederick Bersola. Pa-shoutout daw kay Tita. Sino ba yung si Tita na yan? Sinong tita yun? Si mama mo na tita ko na... Sino ba yan? Sino ba ang tita mo dyan? Shoutout sa tita ni Frederick Bersola. Shoutout din sa TikTok. Shoutout
kay Jube, sabi ni Guns N' Roses. Sabi dito, meron siya Chinese name, hindi ko po mabasa yung pangalan. Pero ang kanyang handle ay Miss You Moon 17 Rock. Ayan, shoutout sa'yo sa TikTok. Shoutout as well to... Ayan, kanina sabi niya nasa work daw siya eh. Nanonood kahit may work. Ayan, shout to Marden Jose. Ayan, shoutout guys. Good evening. At kung sa mga iba pa magpa-shoutout, mag-comment lang kayo dahil mahaba po. Ay, Juby daw. Sorry na. Shout kay Juby. Ayan. At shoutout din kay Liam Josh, sabi ni Justin. Marami tayo oras para mag-shoutout. So, i-comment nyo na lahat ng gusto nyo ipa-shoutout ngayon pa lang. Ayan, at shoutout din sa mga nanonood sa YouTube channel natin, no? Uy, meron din nga, tayong nanonood sa nakadalaw. YouTube. Kagaya ni iZone Miluki na laging nanonood all throughout PMCL, Pmnc, PMWC, PMGC, PMGO. Si iZone Miluki talagang nakatutok lagi sa ating PUBG Mobile PH Esports, no? And again, kung may mga naisip sila like technical issue, meron talagang technical issue na nangyari kanina. Pero mukhang meron na tayong go signal. Lilipad na tayo sa huling mapa ng Group A, LCQ. This is match number 5. The flight path comes from the southern side, from Sosnovka hanggang sa itaas lang ng North Georgia Pole. And if you remember, parang ganito rin yata yung nangyari kanina. Medyo similar, so hindi lang siya dumiretso ng Zarky, nasa may bandang gitna ng ating main island. Pero pahabol ng shout out kay Boss Royale O King, and shout out to you, and shout out to Moneco, Estorco, and Chekta. Ayan, dyan sa ating Facebook. Shout out guys, good evening. Once again, don't forget to follow PUBG Mobile Philippines and PUBG Mobile Philippines Esports across all of our platforms. Facebook man yan, YouTube man yan, TikTok or Instagram. And of course, sama nyo na Ayo Plays at Coco TV. Dahil tayo ay magsa-start na dito sa bakbakan. Ito yung, ito yung droppings na mga inaabangan ko kanina. Sabi mo, bakit parang wala masyadong nagda-drop? Kaya pala, 11 lang pala tayo kanina ngayon. Medyo siksik, 19 liglig, yata. at umaapaw. Yes, ang ating mga teams inside of our group A. So, isang malaking good luck dahil kita nga natin yung mga puntos nila. Mukhang mainit yung ating mga magiging bakbakan. So this is a totally different group, no? Para sa akin, mas may disiplina itong grupo na to. 19 teams in game. At kita-kita naman natin, Exquisite AST. Nagtoda na mga kaibigan, kumuha na ng tricycle. Pero wait lang, yung circle ay gigit na patungong school area. And maraming nag-drop out sa aeroplano, no? Coming from that area. Now in Rozoc, I think meron tayong dalawang teams na magdodrop doon, yung yellow at saka yung pink na squad na bababa nga doon. And John Paul here for Exquisite AST. Meron na nga siyang crossbow and an M16. And they are now dropping around Camellia Homes, yung mga bahay-bahay, no? Malapit dyan sa may left side bridge. And here comes the party here in Rozoc. Eto na nga, pero iba. Yung unang nagkabakbakan, Secret na knockdown. Pero dahil sa kanyang pagkakasit na Mercedes, naging braso ni Mercedes na sipat ng ating tropa from our pink team, NHM homies. Ano kaya ang gagawin? Ako po si Peace. Gusto talaga ng peace, make peace daw. And not war dahil ang kanyang hawak, kawali. Mga ready hampasin yung mga dumali sa kanyang tropa. Pero on that other side, na Uzi, na XQS Chopper, chop si Secret Chiro. Napitas na nga yung isa at na knockdown. Tinuluyan pa, tropa. And Exquisite AST right now on the verge of getting additional information or additional elimination rather. Pero Java QT, ayan na po. Nag-audition yung isa, kaso nga lang nandun yung backup niya agad-agad. As Zebo from ZEP able to get that elimination. Kaso nga lang, dalawa na lang natira for Hitman homies. And now itong si Peace together with Miss Mercedes na na-revive na nga kanina. They will have to regroup now with a 4v2 situation here at Rozoc. And alam ng Zephyr yung kanilang posisyon. Naglagay na nga ng smoke para nga makapag-push sila. And this is early game. Tingnan mo yung mga gamit nila. Wala pa yung mga meds, wala pa yung mga utilities. Puro mga armor lang at helmet saka mga barel. Grabe, no? Ang hirap bang ipaglaban ng ganito. Hindi ka handa sa bakbakan. So, a lot could be detrimental to you later on. Pero XS Chopper ng chop-chop na naman. Galing sa kanyang Uzi. Make that 3 eliminations para sa kanya. Pero John Paul nakaisa on to Secret Dylan. And that will be one team out. Yung ating mga secret mag-isikreto muna. Pero sa kabilang banda, Hitman homies na ipagbakbakan na ng tuluyan. And that will be one team eliminated once again para dito. Napakabilis ang laban, Kuko. 2 teams na agad ang nawala.
And habang nangyari yun, Aya, we have Shad for Exquisite. AST ay nawala na nga. So they will have to regroup and they will have to rotate away from this area kasi nga sila ay naspatan na. And if I'm not mistaken, this is imbalance Kaiju yung bumabaril sa kanila ngayon, and they will have to find a different area to stay. And isipin mo, itong Exquisite AST, Aya, medyo onti lang yung mga loot nito. They actually went on a jungle loot, and imbalance Kaiju, medyo nag-jungle din sila, pero feeling ko galing sila sa farm. Lumaki sila sa farm, Aya. Ay, nako. Pag mga lumaki sa farm, maraming budget yan. Napakadaming mga gamit, no? So, baka lang naman. Dahil galing sila ng farm, marami silang naipon ng mga equipment. At syempre, yung iba pang mga kagamitan dyan. Pero we have here another team na sisipatin, FSE versus another yellow team na hindi ko lang masyadong mabasa so far, but they're staying doon sa ating school area, habang apartments naman yung pinagpupwestuhan nating FSE AA, which I think will go for a different rotation right now. Lalapitan nga ba nila yung mga nasa school or lilipat dito sa may kabilang side? Yung usually meron tayong mga recall towers dyan, pero sabi nila, teka muna, mukhang dyan muna kayo, mukhang mayroon silang gustong goal doon sa kabila, and they are right now in a 2-2 split. The apartment versus school. Sino nga bang mas mananalo, yung mga nagrenta ng apartment or yung mga pumasok sa school? Uy, wait lang! And si Trev, if I'm not mistaken, ito yung nag-rotate away from apartments. And now, itong FSE, a Class X Alisto. Ngayon ay mawawala ng isa, though nandito pa si Rapsoy para i-depensa itong opensa na ginagawa ng MSI. Uy, nako po, tinamaan siya ng Lintek with that Molotov right in front of him. Kailangan niya nga ng depensahan. Kaso, uy, nag-revive siya. And this will actually give information from MSI. Makikita nila, mararamdaman nila, nag-revive na nga itong si Rapsoy. And now with it, PP Bison to the face of Jules. Yun lang yung nangyari. And now for FSC, ANA, they will go for that revive. Asan na yung backup ng MSI, Aya? Nako, mga walang plano walang plano lumapit. Maganda na sana yung pinaplano kanina ng ating tropa from MSI to get that elimination, or at least disrupt that healing and that reviving coming in from FSEAA. Kaso ang nangyari, nabuhay ulit. Nakapagtawag pa ng isang tropa na si Triv na kailangan na lamang mag-heal up for that reset, and now that they are all with 4 players, mas mahihirapan yung ating kabilang team pag bumalik sila dyan sa ating school area. So, nakakuha yung ating tropa. Pero speaking of nakakuha, mukhang may nakakuha na naman yung ating HRZ. And right now, Enzo, kanina pa tong minamata niya, yung na mga nasa school. Habang on the kill feed, may mana-knockdown. And I'm not so sure kung sino yun. Medyo mabilis yung mga pangyayari. Pero ito yung number 1 team in the overall rankings. Uy, parang sila pa ata yung naka-knockdown. And they're now gonna be pushing in. It's gonna be Elementrix together with Russ. Uy, akala ko sa Major Pride lang may Elementrix. Dito rin pala sa PH scene. And ito na. Grabe, no? Galit na galit. Gustong manakit, mga kaibigan, with that UAZ. Kaso nga lang, yung team na kalaban nila, mukhang magbaback muna pre. And now, you can see yung bailout, no? Na ginawa nung kanilang kalaban as Russ, together with the team of HRZ Exile, will just be on the aggressive side. Uy, kaso nga lang, parang mayroong na-stuck na isang player dun. Nakabagi pa. At baka masprayan siya. It is gonna be Desi, if I'm not mistaken. Now, gonna be sprayed down by Philin. At buti na lang, walang tumamang bala doon, Aya. And makakatakas yung team na kinalaban ng HRD Exile. Ano nga, sabi nila dito, huwag na kayong magdagdag ng mga puntos. Iwan nyo na para doon sa iba. Pero syempre, yung HRZ Exile, they would want to go for those eliminations as soon as possible para ma-maintain nila yung spot nila. Kasi yes, if tumagal man sila sa bakbakan tapos wala naman silang eliminations, pwedeng makuha sa kanila yung spot. Lalo na ng mga nagtatry mag-aggressive and was successful in taking those eliminations. Pero lipat tayo sa ating INS, HRZLB right now as they're all going for that loot. Ganun pa rin yung ating sitwasyon. Wala masyadong gamit. Sabog yung kanyang helmet. So, kailangan humanap dyan. Pero, sa pag-move ng ating circle, let's see who will be favored. Yes, yung mga nandun pa rin sa may bandang baba ng ating Rozok. School and apartments area will still be inside of the circle and that safe zone. So, wala masyadong movements required coming from them. But those na madi-display sa labas, kailangan mag-rotate. And the best thing for them to do that is to go dun sa may north side. So, pa-north. Dapat ng kanilang pagbiyahe. Kaso, kailangan ikutin. Ako po, ayan na naman yung pa-north, mga kaibigan. And actually, no, napakaswerte doon nung isang team na nasa Yasnaya Poliana, no. They will have a really strong position right there and then. And baka nga, dun pa nga mag-stay yung circle later on, no.
by the time na magkaroon tayo ng stage number 5 or maybe stage number 6. But right now, it is still stage number 2 at marami pa tayong oras, no? 2 minutes and a half left bago tayo mag-close ng blue zone. Right now, ito yung sinasabi ko, ESK PHX na nasa loob ng Yasnaya Poliana. They're inside that area, though ano to, magiging hot area to, no? Kasi maraming teams na baka magbalak, no? Na pumunta doon sa area na yun, especially na mayroong or na maganda yung pwesto doon sa circle. Tama. Lalong-lalo na, yun nga, mas favored yon ng ating safe zone. So, probably that is also one of the most strategic spots to take later on as they road safe. Pero, Imba Kaiju, medyo matunog na rin talaga ang pangalan ito. Nakikita natin to sa ating PMCT, sa iba pang mga tournaments. So, mukhang meron din talagang magandang potential na maibibigay sa atin yung ating Imba Kaiju right now. Pero coming from behind, kita natin sa minimap, merong sumasali. Dito nakikipagbakbakan, which is our FSE na kanina pa rin natin pinagbabantayan, na galing sa ating apartments. Pero sabi na, oops, wrong turn tayo dyan. Pag ituloy natin, iwasan muna natin and go for that reposition bago natin ituloy yung ating engagement. Right now, Imbalance Kaiju. Medyo maganda yung pinapakita nila, Aya, no? If you remember, narinig nila yung laban ng Exquisite AST kanina nung early game. And then pinuntahan nila at napatay nila itong si Shad. That's why they have that one elimination coming from Rapsoy. And then now, they are actually very aggressive, no, when it comes to going for those spray downs pagka may dumaan na mga teams sa area kung nasan man sila. Pero right now, CCINF, ito yung isa sa mga teams na nabanggit natin, Aya, na maaaring magkaroon ng chance, no, na makapasok sa top number 2 or top number 1. All they need to do is just be aggressive and get as many elimination points as possible. And at the same time, kailangan mong magmanok. And right now, medyo nagiging passive sila, no, when it comes to their gameplay. And nagigets ko naman, Aya, kasi look at this, 17 teams pa rin ang remaining, and this is not the usual na meron for tournaments, di ba? Usually 16 lang tayo, so pag napitasan na ng isang kuponan, make that 15 and so on. So less talaga. Pero ito mga less din ang buhay ng ating HOD dahil si JD makukuha ng ating CCINF at hindi pa sila nakakontento. Going for the push right now, si King Azrael. Talaga mukhang struggle Israel dahil mana-knockdown. Tapos si Jemuzo, ang kailangan na lang niyang gawin sumipat tapos umalis at i-delay yung pagpupush nating CCINF. Si Jemuzo naghahanda ng nade right now, kaso yung kanyang granada, muntik-muntikan pa siyang ma-knockdown. Ito yung kanina ko nakita na marami nagko-comment, Jemuzo, let's go, sabi nga nila sa comment section. Tingnan natin kung ipapakita niya kung sino siya. Uy, there you go with that spray down with that UMP. Kaso nga lang, sobrang dami niya kalaban, and there you go, that is it for him. And that's gonna be CCINF will be the ones eliminating, and that is House of David, by the way, Aya, yung napatay nila. Pero punta muna tayo, another team of Abraxas. Ito naman yung Abraxas W na ngayon ay mag-isa na lang. Si Shin na lang ang natitira, unfortunately, for Abraxas W, at meron siyang kaharap na buong-buo pa, if I'm not mistaken. Ito yung INS HRZ na kitang-kita naman natin. Desi is still alive. We also have ang cute ng pangalan nito, si OG Kamot. yan yung number 1 natin, di ba? Tama ako ng pagkakaalala natin, HRZ INS. Parang iba ata to. Iba ata to. Ito yung Insanity HRZ Limitibus. Parang sila yata to, Aya. Sila nga. So, yung ating Abraxas W naman dito, ang cute ni Shin, no? Yung kanyang helmet, bicycle helmet lang, yung level 1. Ilang headshot, headshot ka lang niya, napakasakit na ng damage sa sabog yung kanyang helmet, so hindi siya pwedeng sumilip-silip. Kaso sabi niya nga, kaya nga hindi ako gumagalaw, Ate Aya. Kita mo naman kanina pa ako dito, nangangawit na nga ako hindi ako gumagalaw. Tamang sipat-sipat lang, ikot-ikot lang ng ating mata dyan, pero yung kanyang katawan wala talagang galawan kasi maririga siya. Yan, tamang dapa muna. But let's see if mararamdaman ba ng ating INS HRZ yung presensya niya, kasi if they already know na solo lang siya dito, it is an easy push coming from them, pero so far, ibig sabihin, hindi nila alam na merong Shin na nasa kanilang vicinity. Pero I doubt, no, I doubt na makikita to ng INS HRZ. Kasi nga, itong Watertown area na to, madalang ka makakita ng tao dito sa loob ng area na to, especially if the circle is not within the vicinity, and we know for a fact na medyo malayo, no, yung circle dito sa area na to. And right now, Shin is just buying some time, making sure na meron siyang enough angle, no, na mabaril na nga niya itong mga players ng INS HRZ. And looks like parang alam na ata nila. Naku po, alam na nila kung nasan si Shin.
And that's gonna be an oh no moment for him. Uy, isang granada sa baba, isang granada sa itaas. Walang matatamaan for both sides. Isang granada na naman. Kaso nga lang, sa Gedli nga lang niya. Half HP left on Shin. Another nade coming in, and there you go. That's gonna be Inup, or Inupi rather, for INS HRZLB. We will get that elimination onto Abraxas W. Naramdaman yung tropa natin, pero to pakiramdaman moments na naman testing the waters for our APLX, PNF Apex, tama ba? Medyo napakaliwanag ng kulay white. Ayan, para tama. PNF Apex. Right now. And a full squad still. And meron pa tayong kalapit dyan. Meron pa silang ibang target actually. So 2-2 split. Iba yung kalaban ng kabila. Iba din yung kalaban ng kabilang half. So let's also check later on kung aling laban ba yung matutuloy. Pero yung ating Spy NG, tamang garahe lamang dahil bukas na sila na isa, hindi na para mag-aggressive muna. And right now, tignan natin itong Apex. Ito si Peanut, Genji, Popoy, at saka si Meowsy. Habang on the kill feed, may mana-knockdown. It's gonna be Ter ng Azzy. And speaking of Azzy Primera, isa sa mga teams din, no, na nasa leaderboards na maaaring makakuha ng magandang posisyon in the overall rankings. They just need to be aggressive. Right now, currently with 0 eliminations, they have to do better, no? Especially now, look at the circle. Aya, parang nag-shift yata towards sa kanila, yung bilog. And nasa loob sila, and they can now hold control of that southern side of that circle. And kung isipin mo, marami yatang kumuha ng western at saka northern side ng bilog. Yup, katulad nung kanina. Halos nandoon lahat sa may apartments area, Rozok, sa may bandang school. So, most likely doon lang din muna sila may iwan. Pero yung mga nakasecure ng spot na just right inside the circle at doon nga sa ating susunod, baka mas maging ideal pa yung kanilang pwestuhan. Kita mo, walang pakiramdaman na halos kanya-kanyang bahay. Walang pakialamanan yung mga teams natin. Bihira tayo makakita ng kuponan na nag-iikot to gather all those eliminations para mas makapag-secure ng mga kills. Pero yung ating majority of the teams are just staying where they are at, tapos hintay muna sa safe zone, tapos malamang sa malamang yung mga bakbakan natin, latter phases pa ng mga circles sa atin makikita. And then balance Kaiju, nagpaparamdam lang, tamang baril lang ng mga pistol, ng mga magnum, no? Dito sa area nila, it's the calm before the storm, guys. It is just stage number 3. And most likely, by stage number 4, magkakaratrata na to. 30 seconds left, or 33 seconds left to be more specific, bago tayo mag-close ng circle. And ang tanong dito is saan pupunta yung circle na naman. Nag-hard shift tayo from Yasnaya, pumunta sa may bandang ilalim niya. It might do another hard shift this time around, as now we are just waiting for that closing of that circle. Itong si Jamorant, no? Grabe yung mga pangalan nito, mga basketball player Jamorant. Oo nga Si Mamba, di ba? Mamaya-maya, baka dumakdak na to mamaya. And kidding aside, no? The circle is now gonna be closing in, and there you go, another hard shift. Tama nga ako, another hard shift, and now it's gonna go to where Elevate is, ESK, at saka yung Imbalance Kaiju, ang gandang benepisyo nito para sa kanila. Grabe, parang na-bless ko ata ng slight yung ating Elevate when it comes to our prediction kanina when we started. Sabi mo, di ba, kung alin yung medyo bias ko ng slight na baka magkaroon ng magandang paghabol. Pero so far, I'm not seeing them doon sa ating kill feed. So, I think they haven't gotten any elimination points. So, yun ang kailangan nilang i-push later on. Pero ito, speaking of push, mga nag-push si Toothless onto our CCINF habang sila nakipagpagbahan. Rather, yung mga dumadaan ng mga teams dahil nga naman pare-parehas kanya-kanya ng rotation. Kahit ito talagang madadaanan yung ating Spy NG. Oh, Toothless with that beautiful spray. Kaso nga lang, walang tumama. And Russ will go down on the kill feed together with Popoy. Marami nagkakanak-nakan, mga kaibigan. Apex versus ESK right now fighting on the kill feed. Kaso nga lang si Toothless yung nakafocus ngayon. Siya ay nag-i-spray lang ng mga teams na pwedeng lumapit sa kanila. Though they're not in the circle right now. On the mini screen na meron tayo on the lower right-hand side. Ito yung ESK versus Apex. Isa yung knockdown na para sa kanila. Pero may nag-push dun sa side ng team nila Toothless. Kaso switch muna tayo ulit. It's gonna be ESK, Pmnc. Ito si Ben. Na ngayon ay nagluluto na ng granada. Napush na nga sila dito ng HRZ Exile. At mukhang sila pa yung delikado dito. Look at them right now. With only one player left, si Philane na lang ang natitiran. And if may eliminate sila dito ng early, baka pa makuha yung spot nila na nasa number 1 nila ngayon.
Oh no, ito yung sinasabi natin, hindi talaga pwedeng magpakampante. They need to secure that spot with eliminations and with possible kung kaya nila talagang winner with chicken dinner yung kanilang i-secure. Kaso mo ang nahihirapan, nagsa-struggle yung ating HRZ Exile. Kumbaga nasa yun tapos baka mamaya mawala pa sa kanilang mga kamay as Matrix is now bleeding out. I believe in the midst of several teams kailangan nilang ma-secure kahit isang player, baka makatagal pa. Tapos kahit placement points na lang yung kanilang maging go. But for ESK Phoenix right now, Yumiverse together with Omben and Rick, tatlo na lamang sila dito. All goods yung kanilang pwestuhan dahil pasok sa ating circle, kaso not so ideal when it comes to the covers dahil haystack lamang, tas vehicle na kailangan pang i-detonate or kung gusto nila mag-rotate later on. Yung mga NG na spy na ubos ng ating CC, INF sila pa kuku yung na-eliminate. Kanina sila yung binabakbakan ng mga NG spy na dumadaan lamang sa harap nila. Napakaganda na ginawa doon. If I'm not mistaken, it was Apex ang naka-eliminate sa kanila. Ito rin si Jamorant. Naku po, Uy. baka mag-crossover na to at dumakdak mamaya-maya. Kaso nga lang, kailangan niya i-revive yung kanilang mga teammates. Habang itong mga Zephyr ay magagranada na patungo sa kanya. That one nade. Oh, flash damage for now. Tutunuin muna niya yung isa. Pero si Jamorant, very low on HP. Papasok muna sa loob ng Mirado. Kaso nga lang, may tulong naghaling sa malayo. At pwede na niyang lagyan ng mga smoke para maka-revive na nga sila. And that's gonna be a help, if I'm not mistaken, coming from ESK or probably from Elevate. And now it's gonna be Philane na naka-prone lang, naka-plank mode lang dyan sa taas ng mesa. Habang itong si Jamorant ay makakapag-revive pa ng isa. Dalawa na lang ang natitira for Barangay FNT. The circle will not shift that much. Pero pupunta ito sa area kung nasan yung ESK. And especially itong si Philane ng HRZ Exile. Oo nga Parang ano pa to, blessing in disguise pa ata to ah. Tama, kita mo yan, Wizard Tower, hawak mo, nasa loob ka pa ng circle. Mga pinagbala ngayong araw na ito. Si Philane ng HRZ nakikisali pa sa laban ng ibang mga teams, just trying to secure those eliminations because he is, tawag dito, hesitant of their points kasi parang alanganin tayo dito, parang kailangan natin sumicure pa ng elimination. So tamang pinas-pitas from afar, at least hindi naman siya basta-basta makikita. But Elevate Tire here knocking down yung ating INS na si Inupi. Right now, kita naman natin yung ating mga nagsitwasyon dyan. Uy, parang nakita ko na nakaraan sa PMCC yun ah. Ito pala yung line-up ng Elevate, I believe, for the PMCC. So that was Tyra knocking down one player on to the other team. Ang na-secure ang eliminations, but we only have 11 teams. Make that 10 dahil yung last player ay nakuha nating MSI na si RC. Kaso last player na lamang din siya. Kukuha ng gamit, kuha ng buggy, tapos eskapo dahil kuku, iiwan na naman siya ng ating circle. And RC, if I'm not mistaken, siya yung MVP nung 2021, no? Sa Campus Championship, no? Yung nanalong UNP Sharks, nakasama niya sila WAM. Cyber Sharks. So talagang grabe, no? Nangyari and now he's here in Pmnc last chance qualifiers, and Banacon now going for the spray downs. Uy, RC may binangga, the kill feed, dalawa pa yung nabangga niya. Kaso nga lang, on the kill feed as well, Genji will go down. Ang dami niyang binabangga. And mamamatay na nga rin siya. OG Kamot will eliminate him, but the nade will knock one player down. The circle will update again. Pero pumunta pa rin kay Philane ng HRC Exile. Ito naman si OG Kamot with very low HP. Wala na atang panghilaya. Oh no! Whee! There you go, Popoy! Spots him. And that's gonna be Apex who will get him down. Si Meowzy ay knockdown. Si Genji ay very low in HP. Makaka-recover pa ang Apex. Let's see kung paano nga magre-recover later on. Pero Imba, Kaiju versus our ESK Phoenix ay nagkakapalitan ng knockdown sa kabilang side. Habang itong sa kabila, we have our FSC versus our blue team na kung saan going for those mollies, going for all of those nades. Habang sila ay nagkakabakbakan. Meron na naman ata ibang sasali right now. ESK Phoenix trying to do their best para makapag-reset. Kaso sa may bandang deadly, Imba Lucille masisipat ng ating mga ESK mo ang gigil na gigil. Kaso si Jimboy na patumpa naman ni PNF Genji. Right now, Yumiverse, tamang spray through the smoke. Aso nakita na nga siya. Oh, DBS hindi tumama sa kanya. As Yumiverse will be able to eliminate yung mga players ng Imbalance Kaiju. And now ESK will be able to take control of the eastern side. Pero ito namang Elevate Illest, parang na-eliminate na ata nila. Oh, the nade actually coming from Peanut. Eliminate all players of Elevate. At wala na nga sila Aya. Unfortunately for Elevate, and now look at Apex, 9 eliminations na
para sa team nila, and they can try to clutch it out in this match. Grabe naman tong mga nakikita natin dito. Banako naman dito. Uy, binanatan si FSE Enzo sabay secure dito sa kanyang elimination. Kaso on to that side, meron syempre gustong magigante. And that will be Borgs being knocked down, being taken out of the game. Leaving us with 2 players, Rapsoy and si Trave para sa side nating FSEAA. Hapit na hapit yung sitwasyon. Napakaliit ng ating circle. Tapos 4 teams pa to with 10 players remaining. Kanya-kanyang gedlihan lamang yung ating makikita. Depende na lang talaga sa swerte, lalong-lalo na if they have a bit of that high ground, mas advantage sa kanila ngayon. Pero sa mga may iwan sa labas, good luck dahil ang hirap pumasok, napakaraming matang nakatingin. Sobrang hirap na ito, no, for FSCAA. Ang layo nila sa circle, they will have to go through and kitang-kita sila eventually, no, ng mga teams na nasa loob. Now, pero the nades actually from Omben. Medyo mayayanig muna siya doon for now. Another nade coming in, coming from Apex. Kaso nga lang, si Rick tinry niyang bumaril. But Meowsy will be there to go for the suppressing fire. Yumiverse na lang ang natitira for ESK Phoenix. At ito na yung push na ginagawa ng Apex. Pinat! Oh no! With the drive-by, lumipad pa ang dasha niya. And now with only 3 teams left, ang next target nila yung FSCAA. 1 man down for FSCAA. And now only 1 man left for them. Asa na ba yung isang team na natitira pa? Rapsoy is still alive with that PP Bison. 2 men down for Apex, by the way, Aya. And now it's gonna be Meowsy. So try munang magluto ng granada, kaso nga lang kinancel out niya. At siya pa yung mananakdown. 1 HP left for Rapsoy. Can he do a 3v or can he do a 4v1 clutch here, Aya? As right now, he's now gonna go for a heal ng first aid niya. Parang di pa ata niya magagawa for now. Kasi, uy! Imbalance! 1v1! Grabe naman to, Imba Kaiju Patuti versus our FSE Rapsoy na nakadapa na nag-aabang sa kanyang pagpasok. Pare-parehas tong napakainit sa mga oras na ito. But who will take that final blow as Patuti inaangguluhan lamang na maigi going for that molly nga ba siya? Will he make that 1 count or baka mamaya sa kanyang paghagis malaman ni Rapsoy kung nasaan siya sa mga oras na ito. Pero 40 seconds, this will be the longest 40 seconds of their lives dahil yung kanilang buong team ay on the line. Kung makakapasok nga ba sa ating top 1 or top 2 with a lot of eliminations, isama mo pa kung makukuha nga nila yung winner-winner chicken dinner. That 1 point para sa elimination will be the game changer. Tapos yung 4-point difference when it comes to our placement points. But with just 17 seconds, waiting game Kuko ang talagang magpapatagal dito. At syempre, walang gusto munang lumabas. Wala mo nang gusto na lumabas. Pero I think Rapsoy has an idea. Narinig niya yung gunshot kanina with Patuti able to eliminate the rest of Apex. Pero when it comes to circle, 24 seconds left. I'm not really so sure kung nakanina yung circle. I think for both, parang nasa kanila yung circle, parang no? hagip Oo, parang sakop sila ng edge lang ng Bilog and Rapsoy. Hinubad na ang level 3 backpack. Hubara na mga kaibigan ng mga backpacks. Pero ito na si Patuti, ganda ng kanyang cover with that care package right beside him. Rapsoy has only a PP Bison. Patuti has a Molotov, so pwede niya gamitin to. Has the information for Rapsoy. Unfortunately, supot yung pagbato niya ng Molotov. And just 1 pixel left, no? Matatamaan na itong si Rapsoy. Buti na lang meron pang buggy na pwede niyang gamitin for cover. And now the blue zone will close in, Aya. 0-0 na yung timers. This is the final circle. It all comes down this 1v1 Imbalance Kaiju or FSCAA. Grabe! Ang tagal ng ating laban dito at hindi pa doon natatapos. Stage number 9 coming right up at ito na nga yung ating huling circle wherein pwede natin malaman kung sino nga ba ang kukuha ng ating winner-winner chicken dinner. Nang hinayang ako dun sa sa molly ni Imba Patuti because that was his last one. Wala na rin siyang frag grenade, so that was his last chance sana para maging easier yung kanyang pag-complete to elimination onto FSE Rapsoy. But for FSE Rapsoy, that is a huge blessing dahil onting kembot yung pagitan sa kanya. He was almost in panic mode para sana tumayo. Pero sabi niya, kailangan doon, stun grenade ka. So, wala doon. Mukhang nagte-test the waters lang siya kanina, no? Kung nasaan nga ba talaga yung ating FSE. But FSE Rapsoy now seeing that, probably he has that better idea na nandoon nga sa likod ng airdrop yung ating tropa na si Imba Patuti. Grabe ang tagal ng 1v1. Gapang matatag lang itong si Rapsoy habang itong si Patuti nagsasayang ng utilities. Again,
those stun grenades might be important for later on. Nasayang niya yung dalawang stun grenade niya, nabato lang niya dun sa small shack. And then yung isa nagbanda board sa care package, pumunta sa likod niya. And now, another stun grenade na ibabato, or actually just a smoke na ibabato itong si Patuti for imbalanced Kaiju. Rapsoy has that full idea kung nasaan itong player na to ng imbalanced Kaiju. Pero for sure, no, parang alam natin, hindi alam ni Patuti kung nasaan yung player na kalaban niya. Kanina pa siya naghahagis ng kung ano-ano eh. It's either that or gusto niya bang manglito. Pero another stun grenade, ihahagis. Akala niya ata nandoon sa may doghouse yung ating tropa. Pero smoke ang kanyang inihagis doon. Let's see if ano nga ba yung kanilang, parehas silang parang clueless, no? Parang unsuspecting sila both. Aabangan ko ba dito? Nakapag-rotate na ba doon sa kabila? Saan nga ba manggagaling yung aking kalaban? Ang daming stun grenade ni tropa. Let's see what will happen later on because stage number 8, nandyan na, pasara na yung ating blue zone. Sobrang dehado lang ni FSE Rapsoy dahil wala nga siyang kahit anong cover right in front of him. But 10 seconds is here. They are all gonna be forced to move out of their hiding spots dahil yung ating blue zone sabay na nga silang tatargetin, and in a few more seconds nandito na, nagpo-push na both sides. Napakabilis na movement, Patuti versus Rapsoy. At uling mga bala manggagaling kay Patuti pa din, Rapsoy na, tapos winner chicken dinner napunta sa Imba Kaiju. Imbalance Kaiju with that clutch play. Dinaan sa mahaba, mga kaibigan. Dinaan sa MG3 with that finish onto Rapsoy. And the big question is, Aya, this is the big question. Who gets the 2 slots? Kasi bakbakan to the max yung overall rankings kanina eh. We know for a fact na top 1 yung HRZ, Exile, and then top 2 yung Exquisite AST. But, nakita naman natin, ang hirap ng pinagdaanan ng HRG Exile, and at the same time, we know that itong Exquisite AST nakakuha ng early eliminations, pero hindi natin sila nakita nung last moments. Oo, so sino ang pasok sa last chance qualifiers finals? Yan ang malaking tanong dyan. Napakalaking tanong. Babalikan ko lang kanina. Sabi ko, ibig sabihin, hindi rin sila nakakuha ng maraming puntos probably in order for them to secure that spot. So everything is still uncertain even for us right now. So let's see kung ano nga ba yung maging kaganapan later on. The imbalance, Kaiju once again takes that winner chicken dinner for their last match as Group A dito sa ating Pmnc LCQ Day number 1. Pero we are not yet sure kung nakahabol ba sila ng mga puntos para makapasok sa ating top 2 or meron nga ba tayong mga hindi pa napansin na biglang ang dami palang naging farm ng kills. Pero grabe Ay, gusto ko lang sabihin, dito sa grupo na to, ang dami kong nakitang OG clans na nakita ko ever since 2018-2019. We have the likes of Apex, we have the likes of Imbalance, na ngayon ay may team na sila na tinatawag na Kaiju. So, talagang nakakatuwa na they are still trying their best na makapasok sa mga major tournaments ng PUBG Mobile Philippines Esports, even though na sobrang tagal na nilang nagtatry from the 6 years ago, maybe even 5 years ago dito sa PUBG Mobile PH community. Pero yun nga, Aya, we're done with that match. Let's promote muna yung ating mga game modes in-game in the PUBG Mobile app. Start your legend in the new ranking system. Ito yung tinatawag na PUBG Mobile Ultimate Royale. So kung nakita nyo nakaraan, nagkaroon ng Ultimate Royale tournament, baka malay nyo, magkaroon ulit, for next year. So guys, make sure to join in the fun. And sabi nga daw nila, may mga bali-balita daw na baka may chance kayo mag-try out sa mga org or maybe even get a chance to get a slot in PMGO. So yun yung mga nakita nating post kasi dati, pero we'll find out later on soon. Pero meron pang bago, Aya. Oo, ito naman siyempre yung ating PUBG Mobile Scrimmage Tournament. At ang tanong nga ng PUBG Mobile sa inyong lahat, are you the next
PMST champion dito guys. You can level up your skills. Tapos hindi lang yun, free registration na. Meron pang 10,000 peso prize pool. So top 3 teams from our Monday, Wednesday, Friday community ay mag-a-advance sa ating monthly tournament. So doon po yung merong 10,000 prize pool. Baka hingan nyo po kami ng prize pool sa ating weekly. Pero sa Grand Finals po ang meron. At ang meron na dito sa ating lahat, syempre, I played together with Kuku TV at kakatapos lamang nung ating last match for Group A na napaka-intense, Kuku. And this is something na hinahanap ko sana doon sa ating previous group, which is the Group B. Pero kasi different ka yung mga naging turnout of events doon. Iba yung storyline natin pagdating sa mga puntos. Kaya naman dito, lahat sila gustong-gustong makakuha ng elimination points and they are really very eager to try to be aggressive kahit papaano para nga naman talaga mas magkaroon ng tsansa onto that first 2 spots. Pero kahit tayo, Kuko, hindi pa natin sure sino nga ba yung top 2. Well, yun yung malaking tanong talaga. Sino nga ba yung top 2 sa overall rankings? At nakakalungkot lang, Aya, kasi itong grupo na to sobrang stacked in my opinion. Na kung saan ay may mga ibang teams na talagang deserving to get into the finals ng LCQ. But it's just so unfortunate na talagang nagsama-sama siguro no karamihan ng mga malalakas dito sa Group A na to. And it just boils down to the last 2 teams na makakapasok no dito sa Group A. Well, let's see and find out later on. Pero for now, again, big shoutouts no sa lahat ng mga nanood ng match na yun for Group A. We still have Group C and D later on, no? Yeah. So habang nag-aantay tayo for that official overall rankings na mapakikita nyo sa screens nyo, we're still waiting as well for Group C and D for their final matches of the day. And hindi pa to tapos, guys. Akala nyo match 5 out of 5 tapos na, hindi pa. Meron pa tayong 2 grupo para sa araw na to. Ulitin lang namin yung format, no? Para sa mga kadarating lang po. Ang ating format po for today's live ay yung mga last match ng kada group or ng kada bracket. Yun po yung ating matutunghayan. So, for the previous match, that was for our Group B, yung kanilang match 5/5. Kakatapos lamang nga ng ating match 5/5 din ng ating Group A. Tapos makikita rin natin yung sa Groups C and D as we end the day. So, iba-iba yung mga teams na makikita natin. Iba-iba yung inyong mga pwedeng suportahan. Kaya, tignan nyo na lang din later kung sino-sino nga ba yung mga teams na nandirito para sa ating Group C. But for Group A, tapos na yung ating bakbakan at kakakuha nga lang ng winner and chicken dinner nating imbalance. Kahit doon na naging balanse yung kanilang mga puntos. I believe they also had a lot of eliminations. But once again, we aren't still sure kung sino nga ba yung nasa taas. Yun yung pinaka-nakakakaba dito dahil para nga sa mga hindi mga nakakita, piso, 2, talagang bilang sa daliri, bilang sa isang kamay, yung mga difference ng kanilang points. So, nothing is still sure up until those final moments. Actually, totoo yan, Ayan. Nakita naman natin yung overall rankings kanina. 3 points lang yung lamang ng HRG Exile sa second place. And then if I'm not mistaken, 4 lang yung lamang ng Exquisite AST dun sa susunod. Tapos yung iba, Eto na. single digit lang din. So ito na, yung overall rankings. And now, going into the finals ng LCQ, it's going to be OMG. Imbalance Kaiju with 47 points. And at the same time, 47 din ang nakuha ng Apex. Kumbaga, ang tiebreaker, guys, is gonna be the placement points. Mas mataas kasi yung nakuha placement points ng Imbalance Kaiju. Wow, look at this. Aya, grabe. Sayang di lang natin nababara no, yung ating first page pero na-push down yung ating HRZ Exile and our XQS AST na parehas nasa 3rd and 4th spot. So, yun yung sinasabi natin. Pagka ganito kadikit yung mga points sa scoreboards, ganun yung pwedeng mangyari. Yung mga biglang out of nowhere nandoon sa taas ng ating scoreboard. So, welcoming them dito sa ating qualified team for the LCQ Finals, Imbalance Kaiju and Apex together with the previous groups na si Noragami at si Bloodline. So, 4 na po ang nabubuo natin. Kalahati na para dito sa araw na ito. So, we are still waiting for 4 teams. 2 for Group C and 2 for Group D. Kuku TV, grabe, gulatan portion. Yes, expected na pwedeng mapalitan. Pero, anong masasabi mo dito sa nakapasok natin sa Imba Kaiju and Apex? Well, actually, sila nabanggit kong mga OG clans na pasok. Apex and Imbalance Kaiju. I remember way back, no, nung nag-offline tournament din kami noon,
with Maju and Kuko TV, no, yung nagcast nun. They were also the teams na kinast namin. So, grabe, 2019, now it's 2024, and now going to 2025 for the, Grand Finals ng Pmnc PH 2024. Kumbaga, grabe yung grind na ginawa nitong dalawang clans na to in order for them to make a comeback and now qualified for LCQ Finals. Hindi pa tapos yung kanilang grind. Kasi kailangan pa nilang labanan yung LCQ Finals na yan this coming Sunday. Pero we're done with 2 groups already. Group A and B is done. Pupunta na tayo sa mga susunod na grupo. Group C and D. Sino nga ba ang susunod, Aya? Sino nga kaya ang makukompleto ng ating other half? Dahil day 1, day 2 tomorrow guys, meron pa rin po same setup tayo, same ng format, para alam nyo lang din at kayo ay informed for our kaganapan sa bukas. So, tapos na nga po ang groups A and B. Now we are gonna move on to group C and D. Pero bago yan, habang tayo ay magde-dinner muna, magre-rest, ganun din sa inyo dyan sa mga viewers, sit back and relax, kami ay magbabalik. I play together with Kuko TV. See you again later. Ultimate Royale is a new ranking system created by PUBG Mobile and released in 3.4 for all you hardcore players and those who aspire to become pros. The only requirement to participate in this brand new ranked mode is to be crowned tier or above in any mode in the current or previous season. With this new mode, new tiers are also being introduced, such as Vanguard, Exceed, Supreme, Peerless, and Legend. The ranked mode will open up at set times along the week for you to try to battle your way to the top. To truly embody the competitive nature of PUBG Mobile, the original battleground of Classic Erangel will be the exclusive map of Ultimate Royale. This ranked experience will also replicate all of the settings that make PUBG Mobile esports what it is today. The lobby size will now host only 64 players instead of the usual 100. Red zones have been removed, while the zone settings and the loot spawn rates will now be the same as in official tournaments. Of course, for the players skilled enough to participate in Ultimate Royale, there will be exclusive tier rewards to reflect your skill. Furthermore, if you're able to break into the Ultimate 500, this being our top 500 players in your respective region, you open up the opportunity to be scouted by professional esports teams thanks to the improved visibility of the top 500 rankings. Can help you and your team participate in PMGO by being selected to skip the first round of PMGO qualifiers or selected by your region's pro teams for a tryout as a pro player. More information will be revealed during the season by PUBG Mobile Esports, so stay tuned. We've seen you guys in the chat saying, oh, I can beat this team. Well, now is your chance to prove it by trying your best to rank into the top 500 to potentially get your chance to compete with the best in the world. And speaking of best in the world, we proudly present to you the Ultimate Royale Season 1 cover team, the 2024 PMWC champions, Alpha 7 Esports. Puxa, pega da direita. Bora. Pega da direita. Chega disso, This is how we train. You don't know this story.
sure we are racing for it. Time is not the only constant. In crisis, we seek life. At the end of the sands, we rediscover who we once were. Where are you now?
Ultimate Royale is a new ranking system created by PUBG Mobile and released in 3.4 for all you hardcore players and those who aspire to become pros. The only requirement to participate in this brand new ranked mode is to be crowned tier or above in any mode in the current or previous season. With this new mode, new tiers are also being introduced, such as Vanguard, Exceed, Supreme, Peerless, and Legends. The ranked mode will open up at set times along the week for you to try to battle your way to the top. To truly embody the competitive nature of PUBG Mobile, the original battleground of Classic Erangel will be the exclusive map of Ultimate Royale. This ranked experience will also replicate all of the settings that make PUBG Mobile esports what it is today. The lobby size will now host only 64 players instead of the usual 100. Red zones have been removed, while the zone settings and the loot spawn rates will now be the same as in official tournaments. Of course, for the players skilled enough to participate in Ultimate Royale, there will be exclusive tier rewards to reflect your skill. Furthermore, if you're able to break into the Ultimate 500, this being our top 500 players in your respective region, you open up the opportunity to be scouted by professional esports teams thanks to the improved visibility of the top 500 rankings. It can help you and your team participate in PMGO by being selected to skip the first round of PMGO qualifiers or selected by your region's pro teams for a tryout as a pro player. More information will be revealed during the season by PUBG Mobile Esports, so stay tuned. We've seen you guys in the chat saying, oh, I can beat this team. Well, now is your chance to prove it by trying your best to rank into the top 500 to potentially get your chance to compete with the best in the world. And speaking of best in the world, we proudly present to you the Ultimate Royale Season 1 cover team, the 2024 PMWC champions, Alpha 7 Esports. Ruxa, pega da direita. Bora. Pega da direita. Desculpa, já chega. Chega disso, This is how we train. I didn't know this story. Anyone can be the one. We know it, you know it. Play Ultimate Royale. We are waiting for you.
Time is not the only constant. In crisis, we seek life. At the end of the stands, we rediscover who we once were. Where are you now? You are still watching the PUBG Mobile National Championships Philippines Last Chance Qualifiers at kami pa rin ang inyong casters for today. I plays together with Kuko TV at tapos na po tayo sa groups A and B. Now we are heading on to our second half, which is our groups C and D. Once again, sa mga magtatanong, ang format po natin ay last match po ng kada group ang ating matutunghayan. At nakita na natin Group A kanina, no? And then Group B nung unang grupo na napanood natin. 4 na teams na ang pasok sa Last Chance Qualifier Finals. We have Noragami. We also have yung Apex together with Imbalance Kaiju, no? Napasok na nga. We also have Bloodline din. So 4 na teams na ang pasok for Groups A and B. Group C, sino nga ba ang papasok? Again, we still have 21 teams na pwede nating makita mamaya kung kumusta na nga ba ang kanilang overall rankings after 4 matches. Kung kani-kanina aya, nakita natin yung Group A na kung saan ay talagang dikdikan ng laban. Dito naman sa Group C, ano kaya ang magiging labanan for that match number 5? Ang ganda sigurong halos similar, no? Yung ating flow and yung run from our Group A na kung saan biglang surprise sa dulo iba pala yung hahawak ng trono doon sa ating 1 and 2. So na-displace yung ating first and second coming from the match 4/5. Tapos sa match number 5 natin, nag-iba nga ang ihip ng hangin. Tapos nagkaroon tayo ng palitan ng mga puntos. So maganda sana makita yung ganun para mas ma-push silang lahat to their limits at mas magawa nila yung kanilang best inside of the game. Kasi kung sure ka na halos na ay malaki yung gap namin, hindi na kami masyadong gagawa ng mga puntos, that is gonna be problematic later on dahil hindi naman lagi na ganun ang ating storya. And speaking of, let's also check yung ating overall ranking so far. Uy, meron tayo dito 3 stars. 3 stars in the sun, 111 or 3 Pinas ang nandito with 50 overall points, Sigma KRT with 49, Saplit INF with 38, Cactus with 37, SSE FOE with, or FDE ba to? With 34 points. So, ang ating andito, bottom line, hindi rin masyado magkakalayo kung yung mga puntos na nasa first page. First page pa lang 50, 49, and then the next one is 38 points from Saplit INF. And then 37 yung sumunod. So sobrang piso. Grabe ang lapit ng mga scores, no? We can probably say until top number 7 for this 29. Group, no? Kasi we have 29 points for HK main. Pero bagong lahat, guys, again, start your legend in the newest ranking system ng PUBG Mobile. It is the PUBGM Ultimate Royale. And kung napanood nyo nga yung tournament nung nakaraan, nung saan ay nag-champion yung Strangers Esports sa UR tournament, baka kayo na yung susunod. So guys, keep on grinding. Make sure nga lang nang yung rank nyo is crown para nga makasali dyan sa UR na yan. Pero hindi lang yun.
ang mga susunod na mga dapat yung abangan kasi meron pang PMST or yung PUBG Mobile Community Tournament. Kakatapos lang ng monthly finals for the month of December. Baka kayo na ang susunod for next year in January going forward. Level up your skills, join us sa Scrims. Libre lang to. Scrims na merong prize pool na 10,000 pesos. Saan ka pa? Dito na kayo. Just go to the official PUBG Mobile PH FB group and makita nyo sa featured post doon, Aya, yung way para makapag-register. So guys, please register right now. And bago natin simulan tong laban na to, no, Aya, based dun sa mga teams, no, na nakita na nga natin, maraming pamilyar ng mga teams na sumali na rin sa PMST, kagaya ng Barangay Max Win. We also have yung Fire Nation, other teams also, or clans na familiar din, no? Yeah, Saplit. Also like Elevate, no, na nandito rin. And right now, if you look back doon nga sa overall rankings, sabi ko nga, HK Main has 29 points. The next one is 22. Kung gusto man na makapasok ng top 8 pababa, they have to make sure na makamanok sila. And at the same time, kailangan 10 kills or more ang gagawin nila para sure talaga yung slot mo. Extra effort. Once again, ang kailangan ng mga nandoon sa lower part of our first page or even doon nga sa ating second page. So medyo similar than what we have seen ng ating Group B or our first match. Nakakalito kasi yung Group B yun yung ating first match. So halos similar yung ating storya. Yes, hindi naman masyado malayo. Pero kasi meron tayong halos ilang to, 11-point gap doon sa second onto our third placer. So, yes, possible pa rin talaga na magkaroon tayo ng panibago na naman ng mga palitan. May mga plot twist centers na naman tayo dyan sa ating scoreboard, sa ating sa ranking. Pero, again, malapit din talaga yung ating mga punto. So, in any case na yung mga nasa taas, hindi makapagdagdag masyado. Pwedeng mapalitan, pero at the same time, pwede rin sila makapag-maintain if medyo nagkaroon tayo ng problems doon sa third and so on and so forth. Pero playing path natin, iba naman ang atake kung kanina for the first two matches. Sosnovka onto the western side. Ngayon, galing sa north, papunta naman tayo ng south. Papunta to sa katubigan ng Sosnovka Island from the western side. And by the way, top number 2 is Sigma Kratos. If I'm not mistaken, if kilala mo si Batang Genya, yun yung team niya. Yun yung clan niya. So, let's see if Sigma Kratos can continue on. And baka nga, no, kung maka-qualify sila, no, in the Grand Finals in Cubao, no, baka nga makita natin yung ating KOL na si Batang Kenya. Tama, pwedeng yan. Yung ating maging kaganapan dito. Pero ang ganap malayo yung ating circle doon sa ating playing path. Maraming nag-expect na, baka dito tayo sa western side, baka dito ang bilog ka. So, very vacant yung ating eastern side. Yasnaya even is quite vacant. Pwedeng puntahan nating XUS, even yung ating HK main doon sa may bandang may na-knockdown. Gagaling na stall. Uy, grabe naman. Napakaagang bakbakan. Galing kay DP Manta, knocking down one player. Napitasan agad-agad yung ating mga FSETS. Tuson literal. Yun pala pangalan nila. Yung FSC Tuson, no? Literal na Tuson yung isa nilang player. Pero right now, it's gonna be Poe na lang natitira dito sa loob ng bahay na to. Oh, with that knockdown with a DBS na kaya PP pa. Partida pa yan, pero knockdown na rin siya eventually ng mga players din ng AA Tantoy with that knockdown and the finish coming from Apple. And now it's gonna be no way for FSC too soon. At kailangan niya mag-back talaga. Talagang literal na tatakbo siya papalayo sa area na to. At habang nangyayari yun, may nangyayari ding labanan on the kill feed. We have Barangay Max Win able to get an elimination on the feed. Grabe. Agad-agad yung ating mga engagements dahil magkakalapit nga yung yung kanilang pinagdrapan na medyo malapit doon sa ating plane path. Ganun din ang nangyari. Sabay-sabay tuloy silang nagkaroon ng mga bakbakan. Pero now, leaving only no way dito sa ating FSETS. Bakit kasi kayo nagpapangalan ng mga tuso? Na-attract nyo tuloy Natuson. Dalawang players nila dito. So, tamang takbo yung ating tropa. So, kailangan niyang magtago ng maigi. Para siya ay maging safe. Kasi sabi ng banda, FA no mercy. Meron ibang kakalabanin. Pero CC at si Mana knockdown naman ng nade nating Sigma. Pero ganun ang hawak kayo ni Barangay Kama na mukhang nag-isa na nga si tropa. Pero si Silet doon sa may bandang Genry with another set of nade. Habang siya ay nakipagpunan. Mukhang trip to Jerusalem yung nilalaro. Pero nagkapagsakan at
nakuha na ng tuluyan yung ating elimination. Pero Chelsea Boy, naku po, sasalubungin ng kamatayan. Pero sabi niya, ako naman magigante ngayon. No mercy ang aming ibibigay dahil kinuha mo na yung dalawa. Ama ka na. Chelsea Boy will go for that confirmation. It's now gonna be a 1v1. Si Quinton laban kay Chelsea Boy. This is Ferocious Army No Mercy laban sa Barangay Max Win. Tingnan natin kung makakamax niya ba talaga. Uy, tinamaan ng S1897. Ang lakas ng bawas. Half HP left. Pero from behind, it's gonna be Gab from afar with that AKM. Oh, another one bites the dust. That's Quinton from Barangay Max Win will be eliminated. 2 teams. Ang bilis nun, Aya. Consecutively got eliminated. And it's all because of Dark Pioneers with 3-man strong. 3 lang yung nakapasok din sa lobby. Naku, puro mga tigti-trio. Yung ating nakikita pa HK Esports being knocked down by Sam Boss G, securing that one with that DBS. Kaso si Sam Boss G nabawian naman ni HK Ram. Sa hindi natin nakikita yung bakbakan doon. Pero dito naman sa kabilang side, ayan, lilipat na tayo ngayon. HK Main versus our Sam Esports na kung saan 3v3 ata ang ating nakikita dahil nagkabawian sila with that elimination. Si Ram mukhang sinisipat muna kung sino-sino nga ba ang kanyang pwedeng makita doon at hindi lumalabas yung ating Sam Esports. So all they need to do right now is stay within that spot. Ang maganda sa ating HK Main merong 4 na nasa high ground. Oo, ang ganda ng ginawa nila. Parang na-box in na nila itong Sam at Astra na ngayon na nandito sa may area ng Gatka. Kaso nga lang Ram mag-rotate muna, maghanap ng mas magandang angulo. Kaso on the kill feed, it's gonna be Rizzo who will get the knockdown first para sa side nila. Kaso nga lang, sad no, magiging sad nga ba siya? Kaso buti na lang, siya ay nasa buggy kaya makakatakas agad-agad. Spazio will have to go for the chase down. Pero ito naman si Olap with the defense. BP Bison, hindi tatama yung lahat ng bala niya. Pero yung bala din ng shotgun ng kalaban niya, hindi rin tatama. So kailangan niyang depensahan. Kaso nga lang, ang daming utilities na binabato ngayon. Molotov sa loob ng bahay, sunog-sunog. Kailangan ng tulong ni Olap. And right now, Olap has 41 bullets. Kayang-kaya to. Uy, for this one, pero Spazio with a knockdown on the Rizzo. And now it's gonna be Olap's turn para nga maka-knockdown. And now with 41 bullets, kaso nga lang, napakadami talaga. Mana-knockdown din siya ni Ram. It's now gonna be Spazio who will save the day. And Sam and Astra will survive. However, Aya, 1 man remaining na lang sa kanila with 4 eliminations. Sheesh, ang ganda ng ginawa dito ni Spazio. Kaso yun nga, napakahirap dahil solo na lamang siya nakakaharapin yung ating mga kalaban later on. That is a very very close fight. So GG's para sa ating Sam at Astra at sila na nga lang ang naiwan dito sa ating mga bakbakan. Habang sa ating Cactus Esports, they have one more team around there which is our SSE Arc. Si Sais Saplit nag-aabang lamang dito sa may bandang taas, sa may veranda, habang yung ating mga Cactus mukhang kalat-kalat sila actually lahat. So depende na lamang kung sino ang kanilang kalaban. Parang 1v2 dito kay CatDog, pero the rest ay mukhang tigi-isa yung kaharap. SSC, Arc, CatDog. Oy, shotgun! Almost actually gets a knockdown. Kaso nga lang si Cactus Bang ay mapapabang talaga with that shotgun to the body of CatDog. And now Shishia Boy will have to loot up still, or will probably have to find a different area na pwede niyang maspatan itong mga Cactus. Pero itong si Stico, ganda ng 4 niya, no? With that AKM though, medyo mahirap to, wala rin siyang helmet. On the kill feed though, Aya, merong mana-knockdown. That's gonna be Rook GG on the down on the ground for the side of Cactus. Ang ganda ng spread out nila dito, no? But then again, here comes the number 1 team. Ito yung Pinas. Oh, Genji goes down from behind. Itong si Prox. And it's gonna be GNK now. Pwede nilang i-push tong mga Pinas. And look at them. Grabe, no? With actually, with only 2 members left na lang na nasa kotse. And they will most likely, Aya, na papasok na lang sa loob ng circle at may iwan yung dalawang na wala na nga sa lobby na to. Ang talagang gagawin mo dyan, mag-prioritize ka na lang ng circle, tapos hindi ka talaga lalabas. Alakim Chu, walang lalabas. Talagang nasa loob lang kayo lahat, because that is gonna be a big challenge later on pagka nagkaroon sila ng kaharap na naman ng full squad. They are very outnumbered. So, malaking struggle yan para sa kanila. Ang hirap, ikaw yung nasa number 1 spot. Everyone is after that spot. So,
mahirap talaga yung kanilang pagdaraanan pa later on. Habang dito naman, speak of daan, nagsisidaanan muna sa kanya-kanilang chosen path onto our next circle, which will just gently push everyone onto that eastern side ng bahagya, tapos gitna lang din naman. So, hindi masyadong pahirap yung ating circle. Pero mamaya, kung mag-hard shift tayo sa may ibang Lipovka, na medyo may tubig, doon tayo magkakaroon ng problema. Ganda na ito, no? For Elite Villains Esports main team, gitnang-gitna sila sa loob ng circle na yan. As for Gank Pro, parang pamilyar tong si Proxa. Parang nakikita ko tong nagsha-shoutcast din minsan sa TikTok. At yung mga players, yung mga PMCL players, no? And again, a special shoutout to Proxy. Habang ngayon naman, ang SSE or yung Secret Society Arc ay nagro-rotate pa lang until now. AA Scourge naman, nagro-rotate lang din. Together with Sigma Kratos, ito yung, again, team ni Batang Genya. Ito yung clan niya. And napanood ko to sa PMST. And malakas talaga sila, especially in the map of Erangel. So let's see if they can actually handle yung ibang mga teams na kasali ngayon dito sa PMNC. Last chance qualifiers on the kill feed though. Sia Boy will be eliminated. Pero itong sa split in INF, si Hans nang gatekeep lang ng bridge camp at mapapabak niya yung player na nasa bahagi. Napaatras no? Nagulat Ang hirap talaga pagka ganito yung daraanan mo. Siyempre, sure na tayo na mayroong mag-aabang because that is a very strategical thing to do. Naabangan mo na lang yung mga kalaban mo. Take that bridge, tapos harangin mo lahat nung pwedeng dumaan, hingan mo ng toll fee. Pero syempre, they also have an option to not go through that route. Pwede kang umikot, pwede kang magtubig, pero hindi nga rin talaga ideal at time. So, it all just boils down to kung ano nga ba yung kanilang mga maging options later on. Pero ang hirap pag trio, no? Ang dami natin nakikita na trio na lamang sila nakakapasok. Yung full squad nga lang, nagkakaroon ng struggles What more? Yung tatlo lang. Totoo yan. And look at Cactus, parang magkakaroon sila ng both gameplay. So sasakay sila ng, sabi nga ni Rankid, sasakay sila ng hotdog at papasok sa loob ng circle. And by the way, napansin ko lang din dun sa Gank na team, Gank International Pro, there was a player out there na si UI na naglaro sa PMCL. So right now, he is actually trying his chance again na makarating uli ng PMCL right through the last chance qualifiers ng Pmnc PH 2024. Tignan natin kung ano nga ba yung magiging possibility nun for that team. I haven't really watched them yet as a full squad. So, yun na nga. Once again, everything is still uncertain. Let's hope for the best para sa mga nagtatry talaga dito sa ating mga bakbakan. Lalo na dito, malalapit naman talaga yung puntos, and given yung ating, hindi ko alam kung 3 Pinas ba yun or I Pinas, pero most likely yun nga 3 stars na Sun daw kasi. So, basta yung ating team Pinas, they are a bit struggling right now. Uy, shout out kay UI. Pero, tama. The rest of our teams, just like our 3 Pinas, struggling. So, pwede pa na makuha sa kanila. Must snatch away yung number 1 spot. And WAF, another player na, if I'm not mistaken, naglaro na rin sa PMCL through Enigma X MSI dati. WAF able to get the knockdown. Now, delikado ang mga elite mga kaibigan. And now, Basic will have to throw in a nade. Cooking up the nade. Just right in time, 1 more seconds to go. Oh, will it actually connect? Oh, it actually connects, pero just half HP ang mawawala dyan kay MacP. Pero right now, it's gonna be Basic. We'll throw in another one, another nade. Oh, siya pa nga ang matatamaan doon. And that's gonna be MacCubix, who will actually go for the knockdown. Another one bites the dust here for Elite. And now it's gonna be Dada Jet. Siya na lang ang natitira for the side of Elite Villains Esports. At hahanapin na nga siya ng mga Gank International Pro. Dito na sila Proxy. Kalawang pro talaga. Itong team na to, parang alam na natin, no? Grabe. Grabe talaga. Kitang-kita natin yung performance. Look at that. 7, tama ba? 7 eliminations. Yung huli natin kita doon, ang babalagbag. Yung ating mga tropa habang AA, SCRG now trying their best despite na tatlong sila kanina. Upo si Tongtong na Tongtong yung kanyang helmet ng ating kabilang team. That was our team secret, habang si Tantoy inaabang. Ang cute na mga pangalan. May Tongtong, may Tantoy. Manggagaling. May caster din, si Pong. Si Pong. Si Pongpong. Pwede pala natin gawing Pongpong, no? Pero parang wag na lang pala. Parang hindi maganda pakinggan. Pero doon, pinasabog na si J-Man, may Crop Tantoy at yung ating saplit nga
na INF, that was Secret Hands na Secret Hands rather, na sinasamahan pa ng ibang mga bala. And actually, wala rin tropa niya. Oo nga eh. And actually, nagigets ko yung gameplay ngayon nila Prox. Kasi nga, top number 8 sila with 22 points. Kailangan nila ng at least mga 15 points or 15 eliminations or more in order for them to be able to qualify. Kumbaga, all out na, all in. All chips are on the deck, on the table para nga makapasok sila. Pero right now, focus muna tayo sa AA Scourge. Tantoy cooking up the nade. 1 more seconds left. Wangbu, matatamaan ba? Mukhang hindi pa. Nasa loob siya ng kwarto. And Wangbu, magiging safe siya for now. Tantoy will go in for the move. Malalaman na rin niya yung posisyon ni Wangbu na kumilos na nga. This is gonna be Sigma Kratos na kanina pa natin hinahype. Kaso nga lang, isa na lang ang natitira sa kanila. 1v1 with the Great One. Ang nangyayari ngayon, it's all about mind games, Aya. And now, the mind games is on the side of Tantoy na throwing in a molly. And now, mapapabak itong si Wangbu. And Wangbu will be forced to get out. And that is it, Tantoy. Mas matalino siya and siya yung mananalo sa 1v1. That is a very, very smart move. Exactly well planned and well calculated. He knows that when he throws that molly, lalabas doon sa bintana kasi walang ibang exit point. So, aabangan niya ngayon doon. So, perfect execution of gameplay coming in from Tantoy. Para lipat tayo sa gank versus our secret na kung saan ngayon, nagpo-push forward na yung ating mga tropa going for that nades para magkaroon ng delay. Pero si Aloha, secret, naku, mapupunta na lang Hawaii pagkatapos silang mapabagsak dito ating mga gank dahil on that side, meron na namang gank na nagdadagdag ng elimination. Tapos meron pa may pag 1v1 tapos ang ating sekreto na muna kayo ngayon. Sabi ng ating gank pro na pro with 10 elims. 10 elimination. Sabi nila, 22 points, hold my beer, hold my coffee. Kaya-kaya namin yan. 5 more points and most likely kaya-kaya na nila to. Basta maka 15 sila. That's my fearless forecast, Aya. Maka 15 tapos once na maka 15 sila, pwede na silang manahimik at mag-focus sa winner-winner chicken dinner. I think they can do it right now that we have 12 teams remaining on stage number 3. And the next step na ngayon for Gank International Pro is pumasok na ng bilog habang itong mga cactus na naman. Nakita nila si Secret Hands. And now Hands will go down at makakonfirm na nga ni Yadi. And Cactus, very aggressive din, no? Coming from Novo and now, if I'm not mistaken, nag-both gameplay sila, no? Papasok ng Circle, papasok ng North Island at ngayon, nakakuha rin sila at the same time ng mga sasakyan. Tama, kita naman natin yung kanilang naging biyahe. Uy, pero yung ating mga gank, sila naman ang nag-gank with 1 player knockdown. HKX siya naman, mananak din yung ating isa pang tropa, DP Manta, mababawian ng ating gank. So, bagsak ang isa nilang players, pero meron ng pagkakataon para makapag-revive going for that smoke. Maganda yung kanilang nagiging pag-cover habang isa nagpupush, yung isa nagre-revive sa mga oras na ito. DP Cloud right now will also be down in from Proxy. Tapos sa kabilang PNSE, madadown si K42MA. Meanwhile, gank UI boy is secure yung elims dito sa may Wizard Tower at sa kanilang pag-ikot, inaabang din nasaan nga ba yung iba pang players. Wow. DP Cloud was secured as well. 12 points. Pwede talagang makapagdagdag pa ng lalo. Ito yung gusto kong aggression, yung iniikot lahat para makakuha. Pero sa kabilang side, meron na namang na-eliminate the player. And that is actually Sam Ad Astra. Eliminated na sa laban na to. Player. Just so unfortunate for Sam AA. And they're one of those teams, Aya, na may chance talaga na makapasok din. They have 31 points bago magsimula tong laban na to. And I think it's not enough for them to qualify to get the 2 slots. Oh, Proxy! Drive-by onto Gab, and now only 1 player left. I think, or last game na ba yun? Last game na ata yun, Parang, Aya. oo, 10 teams na lang eh. GG's 13. Sabi nila, kailangan natin. Ito yung double the effort na hinahanap natin. Lalo na if you are that eager to take that spot. FSC, no way. Yung soloista din natin kanina pa na maalam sa blue zone. Kaya naman 9 teams na lang tayo right now habang may ibang inaabangan nating SSE. Doon sa may bandang labas, yung ating Sigma naman na kabilang team kinakalaban yung ating mga HK, kaso yung isa knockdown na hindi pa rin ma-secure at yung last player nila mukhang umeska po, tinakasan na muna sila. And right now, SSE, FOE, there you go, X-Chan or Christian from HK will go down. And now, Buko Bells
will have to get into the circle. Meron pa silang inaantay sa labas eh, no? Ayun, no? Nasa minimap pa, nasa blue zone pa. And he's actually on a vehicle. And kinakailangan niya pumasok kasi napakasakit na ng blue zone na yan. And especially in stage number 4. And then, hindi ka pa naka-full boost. Talagang mahihirapan ka talaga. And uy, parang natagpuan na ni Buko Bells. And Buko Bells, with that spray down, Miles goes down. And Buko Bells will go for the confirmation. Asa na ba yung tropa ni Miles? Parang not found in the minimap or even sa spectator, hindi natin kita. Error 404 not found daw. Hindi mahanap so far. So akala natin last player na yon. Ang nangyari pala, mukhang malayo sila sa isa't isa. So yung ating last na player para sa ating HK, hindi pa rin alam kung nasaan nga ba nakapwesto. Pero still staying strong, our Gank Pro na inaabangan yung pagsilip ng ating XQS dahil papasok lamang sila sa ating next circle. Kaunting kembot ang kanilang kailangan at yun yung pinaka-free na space for them to take. So mukhang pabor at mukhang lahat ng stars ay nag-a-align for our Gank Pro. The circle is in their favor kahit papaano. They still have 4 players left and they are the ones in the momentum dahil nga napakainit with a lot of kills. Pero doon na-kill na rin yung last player ng ating AA na si Tatoy. The player goes for the spray down. Kalaban nila yung secret ngayon. Si Chris, masastuck na siya dyan. Sira na yung kanyang sasakyan. Buti na lang, meron pang bato, no? Na pwede niyang gamitin as cover. So marami siyang pwedeng gawing cover dyan with that exploded vehicle. Kaso nga lang, grabe tong mga Sigma. SSC FOE now goes in for the spray. Nice one. Will get the knockdown onto Sis. And now, asan na ba yung mga kampi ni Sis? Parang nandun na siya or nandun na sila sa loob ng circle as Wacky will go for the confirmation. Now, uy, si McFry Boy, mananakdown pa yung isang player onto Secret. So sandwich malala yung mga Secret ngayon. Pero again, here comes the party. Ito yung team na ginagawang classic. Yung Pmnc ngayon, 13 eliminations already, Aya. Grabe! Nabasa ko nga eh. Talagang literal, ginagawang classic. Kumaga, kahit umabot ng 20, chill na chill lang sila dito at hindi pa nga tapos. Binabakbakan natin mga XQS and make that one more team right in front of them. XQS through being knocked down, confirmed by Sigma Blair. Doon naman sa kabilang side, yung iba pa mga gank literal na nanggagank literal na nang-ambush na mga players around the map. Kahit solo-solo sila, talagang pwedeng makakuha ng kills. Pero ganoon din yung ginagawa ngayon ng ating mga Sigma with already 8 eliminations habang sila ay naghahagisan na ng mga uy, grabe, ginanon-ganon, sinasaan si XQS din galing dito sa ating mga tropa from the Sigmas. Pero makikibakbak, makikisali na naman yung mga Gank Pro. And on that side, meron na naman isang gusto pang sagasaan yung ating tropa. Mako-confirm yung ating eliminations at si Pinat na kung pinatpak. Grabe, ginaladkad mga kaibigan ng mga sasakyan ng SSC FOE. Ngayon, si Macubix ay makakanak ng isa on the kill feed. He's actually on low HP so he has to go for that recovery. Kaso nga lang, nandito na yung SSC FOE. Siguro ito yung pinaka-challenger ngayon ng Gank International Pro. But again, Gank International Pro, they need to get a chicken dinner in order for them to get at least to the top 2 or maybe into the top 1. But right now, maganda ang pinapakita nila. Macubix will confirm Demi coming from Saplit. Circle is now updated. At kitang-kita naman natin na napaka-open tong circle na to. And napakaganda na posisyon ng Gank International Pro ngayon. Nasa taas sila ng higher grounds. Uy, yan yung sinasabi ko kanina. Once again, favor ay nandirito sa kanila. Napakaganda ng pwesto. Cactus ko na cover lamang para pag lumabas si Saes ng ating Saplit makukuha yung ating elimination. Kaso nagkasipatan at aking man knockdown ni Sigma. Chase coming from above. UI boy makakakuha pa. Grabe naman. Third party literal. Nakikisaw-saw tapos gumagawa ng sarili nilang mga gameplay. What else could go wrong sa ating Gank Pro? Baka possible na yung circle na lamang ang maging problema nila dahil sa paglayo nito ng bahagya. Pero other than that, with the points that they are having, they are really in the moment right now. And I'm not so sure kung totoo bang SSE FOE ito ha. Parang ito ata yung Sigma Kratos eh. Kasi napanood ko to ng PMSC. Ito sila Blair, sila Buko Bells. Alam ko sila to eh. Nagkagulo-gulo na mga kaibigan ng mga pangalan. Kaso nga lang, buhay pa rin sila with 4 teams remaining. 6th stage na tayo. With Sigma Kratos being inside the circle. 9 eliminations na rin sila. And if you look back, Aya, sa ating scoreboard, isa rin sila, if totoo tong pangalan nila, isa rin sila
sa mga nagtatry din in the top number 5 ngayon before nagsimula to. Uy, yun nga lang, Cactus, Yadi. Natatamaan itong si UI Boy, mananockdown din siya. And now sa flip, sa Herbicide, but Proxy is there to save the day for Gang International Pro. 18 eliminations, oh my goodness! Hoy! Open CG ba to, Aya? Grabe naman yung mga ginagawa naman ng mga person natin ng Gang Pro. Parang binabata yung ating mga teams inside. Pero mayroon din nga ditong very aggressive, just like Sigma right now with 9 eliminations. So now leaving us with only 3 teams inside of the game. Very, very interesting how we will end this one. Dahil may mga kupunan na grabe makuha ng eliminations. Kasi si Proxy, masisipat in there. Both teams na very, very aggressive. And kasi patan, Blair naman dito mababawian ni Waf. Habang si Buko Beso nga kayang gagawin sinugod ng ating tropa with that buggy right now. Kaso babangga sa puno. Sino ba kasi nagtanim yan dyan? Cubics naman ay masesecure. And right now, Gang International Pro, I think they're resetting right now as they're reviving itong si Proxy. Same goes to SSE, FOE, or I'm not sure kung Sigma Kratos nga ba talaga to. Pero 3 teams remain, Cactus, Gang International Pro, and Sigma. Nades coming in from UI. Si UI kaninang na-knockdown, na-revive na nga. Pero may nade din na mapatungo sa kanya. It's gonna be coming from Cactus, Buko Bells, and Sigma. They have the circle, Aya. So nasa kanila yung pabor ngayon. And baka nga sa kanila pa mag-focus lahat ng mga teams. And yun na kayo nangyari. Yari knocks down itong si Buko Bells. Now it's gonna be Waki. Will try to throw a nade onto the side of Cactus. Gang International Pro must plan for that third party. Uy, they really need to plan that out very, very well dahil Sigma natin hawak na yung ating circle. Si Stico na nade pa nga ng ating mga Sigma. They need to heal up as soon as possible dahil 2 players na lamang ang maiiwan. Lahat ng ating mga nade na nakikita mga gagaling from both sides. That will be the end for our Cactus. Kaso si Waf na abangan din na saktuhan dahil kay lane nga nila yung pinu-West 1 kanina tayong mga Cactus. Sila naman nakasalo nung hinagis na Granada, Proxy, and UI Boy. The last 2 players left for the Gang Pro. Sabay silip, sabay Mananggeli. UI, masisipat na lamang din. Pero makakusan na ng ating mga Gang Pro. And the chicken dinner goes to our Sigma. Pero what a game dahil yung dalawang yun napakadaming eliminations. Wow, 19 eliminations, Aya, coming from Gang International Pro. But the big question is that enough? Is that enough para makapasok sa LCQ Finals? Alam naman natin na meron silang 22 points pagpasok ng match number 5. Pero with 19 plus 6, 25 points? 40, ay parang hindi yata. Naku po. Kinulang ng manok talaga, Aya. Yun yung math ko, ha. Pero mamaya makikita natin yung official na scorelines ng lahat ng mga teams na naglaro dito para sa Group C. Yun din actually, I definitely agree upon adding din sa utak ko. Sabi ko, ay, kinulang. Tinimbang, ngunit kulang ang ginawa ng ating Gang Pro. Sayang. Pero hindi naman din sayang kasi nakita naman natin kung paano nila nilaro. Pero that chicken dinner could have been that game changer para sila ay makapasok. Hindi natin masigurado, no? Pero sa kinumpit pa lang namin ni Coco so far, kinulang ng very, very light. Siguro kung sa previous matches nila, nandun sila sa may 29 points, pwede habol yung ating mga eliminations dyan. And that chicken dinner or at least kahit 6 point, pwedeng mahabol. Pero right now, let's see, dahil hindi din natin sure kung ano naging performance ng mga nasa taas dahil meron nga dyan mga medyo inalat, hindi nagkaroon ng maraming eliminations dahil halos naubos ng ating Gang Pro yung kalahati ng ating lobby. Tapos yung Sigma rin natin nagkaroon ng mga 11 eliminations overall. Kumbaga yung ginawa nila Proxy, no? Nag-ala for miracle vibes sila, no? Oo. in Pmnc PH 2024 LCQ. Hindi rin natin alam kung tama ba yung pangalan kanina ng SSE FOE kasi magkakaiba Sigma yung clan tag nila. Sigma. So baka Sigma Kratos yun. Which is, I'm for sure na alam ko na Sigma Kratos yun kasi naglaro sila noong PMST, ganun din yung pangalan ng team nila. So again, a lot of things that we need to think about, but again, it all boils down to the overall rankings na inaantay na natin, Aya. Wow, 2 exciting groups, no? After that parang one-sided group, which is yung Group B, na kung saan nakita natin yung Bloodline saka yung Noragami na pumasok na nga sa LCQ Finals.
eventually, nung Group B, nagkaroon tayo ng intense matchup, no? Group 1v1 at the end, which is Imbalance, Kaiju, and Apex getting into the LCQ Finals. Pero Group C, Aya, sino kaya ang papasok mamaya-maya? Very, very nakakakaba. Nakakakaba kasi wala tayong exact stats so far kanina habang naglalaro tayo, wala tayong scoreboard. So by the way guys, kaya wala pong scoreboard, maraming tatanong dahil hindi po kompleto yung ating mga teams inside of the game. So supposedly automatic siya once complete yung ating mga teams inside of the match. So far, hindi natin nabantayan yung ating mga naging scores, pero ang for sure dito lahat sila kinakabahan, lahat sila nag-compute by the time the match ended. Sabi na, abot ba? Ganyan. Pero at least they did their best, especially for our gang, yung ating Sigma as well. So, excited na ako makita ko kung sino nga kaya yung papasok pa na dalawa. Well, let's talk about yung nangyari sa Gang International Pro. I think medyo nag-overextend yung isa nilang player. If you remember yung bugging na nag-push sa Sigma, Yep. unfortunately, sabi mo, bumangga sa puno. Sino ba nagtanim ng puno na yan? Diba? Nag-overextend sila, and with that overextension, wala silang gaanong naging follow-up. Kumbaga, knockdown si Proxy. So, nagre-revive sila kay Proxy. Si UI naman, sobrang busy doon sa mga cactus. So, with that error, that one mistake doon sa huli, siguro doon magkakatalo talaga yung overall rankings. Sayang kaya sana nila, Aya, to be honest with you, Yep. kaya sana ng Gang International Pro. Pero let's see and find out, no, once na ilalabas na ang ating overall rankings. Again guys, mina-make sure lang ng ating mga league operations, no, together with our prod team, yung scores para sure talaga na totoo yung mga scores na mapapakita sa inyo, and at the same time, yung dalawang teams na papasok sa LCQ Finals. Marami nagtatanong, ilan daw ba makakapasok? Ano daw ba yung format? Once again guys, lahat na nakikita nyo on screen yung ating broadcasted ay lahat po to last games nila or last matches kada group. So yung ating Group B for the first match, Group A for the second match, Group C naman yung third match na kakatapos lamang. Tapos, top 2 po per group ang makakapasok para naman sa last chance qualifiers ng Grand Finals, which will happen on Sunday. So bukas, panibagong team na naman yon. Same format tayo. 4 groups, last match din ng kada group yung mabobroadcast, and then top 2 teams once again para makompleto natin yung 16 overall teams, which will battle it out on the 22nd of December. So para naman doon, magdalaban-laban sila para sa 2 spots na diretso sa ating Grand Final. So yun po ang kanila maging storyline para dito sa ating mga bakbakan. Kaya naman excited kaming malaman kung sino nga yung ating top 2 para dito sa group. Nakita naman natin yung ating mga naging bakbakan, although yung match 5 lang yung ating nakita. Most definitely for the previous matches, marami na naman tayong mga ibang balagbagan na hindi natin nakita, pero for sure, yun nagkaroon ng translation ng points para dito sa overall. And one special shoutout, no, sa ating proxy na nasa live comment section ngayon. Uy, shout out! Kay John Guilford Alonzo. Wow, if I'm not mistaken, 7 eliminations ang ginawa niya sa game na yon. Or baka 8 pa ata kasi may na-eliminate sila sa huli rin. But again, we don't know, Aya, we don't know yet kung pasok nga ba sila or hindi. Yung math natin, let's not trust yung math ng mga casters kasi Nanguhula lang kami hanggang sa naalala namin. Kung ano yung naalala namin, kung ano yung mga stats kanina, comparing it right now, there's gonna be an official score for the match itself, no? Na makikita nga natin for later on. But kung hindi man makapasok yung Gang International Pro, well, ang lungkot man, Aya, no, for the team of Gang International Pro, wherein we saw that very big potential na yung laro nila, Aya, pang ano yun pang international level yung ganong laruan di ba? Tama. Definitely. Kasi kita mo yun nag-iikot para sa eliminations nung previous matches natin, karamihan nagsisitaguan. So they all really know na kailangan nila yung mga puntos na yun. Katulad ng ginawa ng ating RCB na yes, kinulang din sila ng ating final match, pero that is also similar to what they have done here para sa Gang Pro. Yung nag-ipon ng lahat ng kills na pwedeng makuha, sumasali sa mga third party, sila mismo nag-rotate to find eliminations. Kaso, yun nga, once again,
mahirap kasi pagka sa dulo na lang talaga tayo. Nagpondo, malala, or humabol. So as much as possible, what we always say is early on pa lang sa ating mga matches, try to get all those points that you can para hindi mahirapang maghabol sa pinakadulo. Ayan, coming from Coach Aya, no? Ay, Sabi nga, ano? actually, sabi nga ng mga taga-Dread, mas gusto nilang, or Ay, shout out. kung magkakaroon man ng coach or analyst ang Dread, ay gusto nila itong si Miss Aya Plays. And Kinikilig naman ako. naririnig natin yung mga suggestions or yung mga advice, no, ni Aya Plays. But anyways, no, if ever man na hindi man makapasok itong sila Proxy, sila WAF, at saka sila UI, pwede naman din silang pumunta sa venue natin, no? Pwedeng. Pwedeng pumunta dyan sa Cubao Araneta, sa Gateway Mall 2. Guys, after ng lahat ng LCQ, guys, after ng December 22 ng finals, dalawa papasok sa Grand Finals para nga doon sa offline tournament. Pero ito na, yung overall rankings, and there you go! Kulang talaga, Aya. Tama yung math natin, 47 points lang ang gank. And congratulations to Sigma Kratos with 73 points and to Pinas with 51 points getting in the LCQ Finals. What a game! Coming in from Sigma Kratos, sila nga talaga yung kaninang nandoon with a lot of eliminations. Kaya pala, they're also very eager to take that winner-winner chicken and dinner. Kita mo yan, 73 points just after that match. Habang yung ating Pinas, hindi nga masyadong nag-move with 51. But still, at least, they got that chance para sa ating LCQ. Yung Cactus, malapit na rin. No? Dos na lang yung kanilang naging pagitan, habang SSC Arc with 23, we have AA Scourge with 22, we have a Dark PNR with 18, FANO with 15, Barangay MW with 11, Elite VMT with 10, tied up with XQS SNT, Sentinels din ba to? With 10 points, and CC the Click with 7 overall. So yung iba dyan halos hindi na natin nakita nung sa match number 5 nila, at saka yung sa other na dahil 21. Dahil 21 sila overall dito sa ating laptop. So, GG's pa rin para sa mga naglaro hanggang sa dulo. Once again, we appreciate your effort and we acknowledge yung inyong eagerness na kahit papaano makapaglaro pa rin tapos gawin yung kanilang best. And again, congratulations, Aya, no, sa dalawang teams na yun na papasok sa LCQ Finals, Pinas, at saka yung Sigma, Kratos. And ito yung sinasabi ko, Aya, yung pasok na sa LCQ Finals. Let's just do a recap from Group B. We have Noragami and Bloodline. From Group A, we have Imbalanced Kaiju and Apex. From Group C, it's Sigma Kratos and Pinas. There's only one more group left for today. At meron pa tayo for tomorrow, guys, yung nasa red side, no? Para tong boxing. May blue corner at may red corner. So yung toka namin ni Aya is yung blue corner. Isa na lang, Group D na lang ang natitira, and marami pa tayong teams, no, na makikita at mapapanood. And based on sa listahan na nakita natin dito, Aya, na meron tayo for Group D, may mga kilala rin na mga teams na maglalaro sa grupo na to. Yan, talagang nakakapagdagdag kasi talaga ng challenge para dun sa iba, syempre, na hindi pa masyadong kilala sa pro scene, pero maganda rin talaga na marami nga tayong mga bago pa na mga kupunan dito. Very, very refreshing because once again, yung mga teams na yun na bago, hindi masyadong gamay yung laruan ng mga ibang mga kalaban, at the same time, iba rin yung binibigay at dinadagdag yung spice inside of the battlefield. But dahil tapos na nga po ating Group C and we are just waiting for the moments para makita yung mga laban sa Group B, kami muna ay magkakaroon ng short break. Kita-kits at sabay-sabay tayo mag-cheers sa kanya-kanya nilang kupunan. Ayaw play sa Gabit Coco TV, kami ay magbabalik.
Ultimate Royale is a new ranking system created by PUBG Mobile and released in 3.4 for all you hardcore players and those who aspire to become pros. The only requirement to participate in this brand new ranked mode is to be crown tier or above in any mode in the current or previous season. With this new mode, new tiers are also being introduced, such as Vanguard, Exceed, Supreme, Peerless, and Legends. The ranked mode will open up at set times along the week for you to try to battle your way to the top. To truly embody the competitive nature of PUBG Mobile, the original battleground of Classic Erangel will be the exclusive map of Ultimate Royale. This ranked experience will also replicate all of the settings that make PUBG Mobile esports what it is today. The lobby size will now host only 64 players instead of the usual 100. Red zones have been removed, while the zone settings and the loot spawn rates will now be the same as in official tournaments. Of course, for the players skilled enough to participate in Ultimate Royale, there will be exclusive tier rewards to reflect your skill. Furthermore, if you're able to break into the Ultimate 500, this being our top 500 players in your respective region, you open up the opportunity to be scouted by professional esports teams thanks to the improved visibility of the top 500 rankings. It can help you and your team participate in PMGO by being selected to skip the first round of PMGO qualifiers or selected by your region's pro teams for a tryout as a pro player. More information will be revealed during the season by PUBG Mobile Esports, so stay tuned. We've seen you guys in the chat saying, "Oh, I can beat this team." Well, now is your chance to prove it by trying your best to rank into the top 500 to potentially get your chance to compete with the best in the world. And speaking of best in the world, we proudly present to you the Ultimate Royale Season 1 cover team, the 2024 PMWC champions, Alpha 7 Esports. Ruxa, pega da direita. Bora. Pega da direita. Desculpa. Chega. Chega disso. This is how we train, and you know the story. Anyone can be the one. We know it, you know it. Play Ultimate Royale. We are waiting for you.
Time is not the only constant. In crisis, we seek life. At the end of the sands, we rediscover who we once were. Where are you now? Ultimate Royale is a new ranking system created by PUBG Mobile and released in 3.4 for all you hardcore players and those who aspire to become pros. The only requirement to participate in this brand new ranked mode is to be crown tier or above in any mode in the current or previous season. With this new mode, new tiers are also being introduced, such as Vanguard, Exceed, Supreme, Peerless, and Legends. The rank mode will open up at set times along the week for you to try to battle your way to the top. To truly embody the competitive nature of PUBG Mobile, the original battleground of Classic Erangel will be the exclusive map of Ultimate Royale. This ranked experience will also replicate all of the settings that make PUBG Mobile esports what it is today. The lobby size will now host only 64 players instead of the usual 100. Red zones have been removed, while the zone settings and the loot spawn rates will now be the same as in official tournaments. Of course, for the players skilled enough to participate in Ultimate Royale, there will be exclusive tier rewards to reflect your skill. Furthermore, if you're able to break into the Ultimate 500, this being our top 500 players in your respective region, you open up the opportunity to be scouted by professional esports teams thanks to the improved visibility of the top 500 rankings. Can help you and your team participate in PMGO by being selected to skip the first round of PMGO qualifiers or selected by your region's pro teams for a tryout as a pro player. More information will be revealed during the season by PUBG Mobile Esports, so stay tuned. We've seen you guys in the chat saying, oh, I can beat this team. Well, now is your chance to prove it by trying your best to rank into the top 500 to potentially get your chance to compete with the best in the world. And speaking of best in the world, we proudly present to you the Ultimate Royale Season 1 cover team, the 2024 PMWC champions, Alpha 7 Esports. Ruxa, pega da direita. Bora. Pega da direita. Desculpa. Chega. Chega disso. This is how we train. You don't know this story. Anyone can be the one. We know it, you know it. Play Ultimate Royale. We are waiting for you.
Welcome back dito sa ating PMNC Philippines LCQ Grandfinals. Ay, hindi pa pala. Day number 1 pala. Practice. Day number 1 pa lang po tayo dito. At tapos na po yung ating 3 groups na nakita nga for today. At meron na lamang tayong last match to see. I place here together with Goku TV. At para sa mga nagkakaroon ng troubles watching on Facebook, guys, tuloy-tuloy po yung ating live on YouTube and TikTok. Doon na lamang po kayo manood for now habang hindi pa settled yung ating Facebook. Nagkakaroon tayo ng little bit of technical issue on the Facebook side of things. Again, that's very normal for Facebook, but guys, if you wanna watch yung kabuuan ng match number 4 for today for Group D, you have to watch on YouTube and on TikTok. So guys, we are back at it again. Nakita na natin, Aya, Group A, B, C, tapos na tayo. Alam na natin yung mga pasok sa LCQ Finals. We're just waiting for Group D na lang for today. And then tomorrow, makikita naman natin yung Group E, F, G, and H, no? Na ikakast nila B-Boy lang pala at Vince G. And then once na makumpleto na, para tong mga stones ni Thanos. Once na makomplete na lahat ng mga teams for LCQ Finals, ay maglalaban-laban sila on December 22nd na ikakast din ni Quintoyo at ni Paulo. Tama. So, yan po ang ating schedule for the next 2 days after today. So, supportahan nyo at panoorin nyo inyong mga teams on to our day number 2. Tapos, yung ating mga top 2, kada group sila ang maglalaro nga at magbabakbakan para sa ating LCQ Finals. At ang paglalabanan nila doon all together ay para sa top 2 slots into our PMNC Grand Finals. So, kala nyo ito lang yung kanilang pagdadaanan na hirap. Madami pa po silang pagdaraanan para makuha yung chance doon once again sa ating Grand Finals. So this is just the start. Kaya nga sinasabi namin, kailangan yung practicein. Kung medyo malayo na kayo, huwag nyo sayangin yung chance na laruin pa rin para makasama nyo yung mga teams na pang PMNC or even pang PMCL, dahil dito rin manggagaling yung mga makukuha nga natin para sa ating PMCL next year. But so far, what we have been seeing ay yung mga teams, iba-iba yung ating mga naging istorya for upper bracket. Meron tayong one-sided halos na nag-dominate nga, just like what we've seen doon sa ating Group B. Tapos sa Group A, halos pantay-pantay yung mga puntos. Group C is quite a different story. Medyo malapit, pero magkakasunod din yung mga puntos nila all together. Tapos iba na naman yung dulo natin na nakita na nakakuha nga ng ating slot into the LCQ Finals. Will it be another intense matchup? No, yun yung tanong natin, Aya, for Group D? Or will it be the same na kung saan ay magiging one-sided, no? Which is kagaya ng Group B kanina na nakuha na nga ng Naragami at ng Bloodline. Pero again, sobrang lalakas ng mga nakapasok na teams. To be honest with you, we have Sigma Kratos, we have Pinas, we have Imbalanced Kaiju, we have Apex, the OG clans, no? Ever since 2018, 2019 days. And then we have the new bloods, no? Yung Bloodline, kagaya ng Naragami. Sino pa kaya ang ma-add sa ating listahan for the LCQ Finals? And speaking of finals, guys, meron tayong pinaka-grand finals talaga ng PUBG Mobile National Championship Philippines 2024. And gaganapin yun dito sa venue namin sa likod. Yan yung venue in Cubao, Araneta, Quezon City sa Gateway Mall 2. Ayan, kung di nyo alam kung saan yan, pag may nakita kayong parang ganyan na building, no? Ayan, yung pinapakita ni Aya dyan. Ayan yung venue natin. Hindi kayo mawawala kasi nag-iisa lang yung ganyan yung itsura sa Quezon City, no? So, guys, dito na yung time para magkita-kits tayo, makipagbandingan, at makilala rin, no? In person, yung mga casters, pro players. And speaking of pro players, no? Kasi may nagtatanong kung may Harami Bro ba. Nakita ko nag-comment sa TikTok, no? Yung Harami Bro, maglalaro doon sa Grand Finals na yun, guys. It's going to happen on January 4 and January 5 for that Grand Finals offline. Kumbaga, harap-harapan talaga to, Aya. Hindi na to kagaya nung ginagawa natin madalas na online. Andun sila lahat in one venue.
At ang mga na dyan, maririnig nyo, makikita nyo sa mga mukha nila kung kinakabahan ba sila, nape-pressure ba sila. Lahat maririnig nyo dyan at makikita nyo syempre sa kanilang body language dahil kung ganito, kami lang ang inyong nakikita, tas mga players and characters lang nila inside of the game, doon lahat po sila ay present and physically playing PUBG Mobile. So very, very interesting, lalong-lalo na sa mga bago pa sa PUBG Mobile. And shoutout sa inyo at welcome kayo kay Ninong PUBG. Like and follow PUBG Mobile Philippines and PUBG Mobile Philippines Esports for all of our updates. Pero going back, lahat kasi mafe-feel mo yung tension ng mga teams, yung mga nafe-feel nila ng mga syempre kaba, and so on and so forth. So yan ang maganda pag on-site ang ating tournament. It just happens once a year. So don't forget to join our on-site event. Ito, overall look ranking. at this. Uy, Noragami Grabe. Pro. Parang One more team. one-sided yung top 1. So, Tama. alam na natin, Noragami Pro will be the top number 1 most likely, no, para sa grupo na to. But, yung top number 2 would be very open as Barangay TC with 44 points. Yung kasunod nila is yung MIPC ESP na may 39 points. 31 naman ang Chixera. Elevate OG with 26-25 for IGGZ1. CC Sad Boys ba to or S Boys with 20 points. And then Atra EXL na may 18 points. So, it's a battle of second place. This is a different type of flavor, Aya. Kasi nakita naman natin noong nakaraan, Group B, alam na natin yung top 1 and 2. Group A and C, talagang super close. Dito, top 1, Matic, alam na natin. Pero here comes the second half ng overall rankings. Ito naman makikita si Harley KQ with 16, tied up with Nefarious Auro with 16, ganun sa SSEDS. Tapos FRCS Army with 15, LN Factor with 12, PLN with 10, PL4HK with 9, and SSE ZMT with 8. Ang sabihin ko lang, this is gonna be the second team if ever. Actually, parang halos secured na nga dahil ang layo ng difference for Noragami International. And this is their pro team, which shows and explains to us kung bakit ganda kalaki yung gap nila onto our second placer na. Just like what they've said, pwede up for grabs and up for contestment yung ating rank number 2 dahil that is just a few points between them and yung ating third, yung ating fourth, and so on and so forth. So, we all just need to wait and see sino nga kaya ang gustong sumama sa Noragami Pro to take that spot onto the LCQ Finals. At parang na-timbre na natin kung sino yung lineup ng Noragami Pro. Sila newbie ba naman? Ay! And this might be the comeback of newbie. Newbie has not been playing pro scene for quite some time now, Aya. So this is a comeback for newbie. And speaking of yung may hirap na action, no, sa PUBG Mobile, ito. It's the Ultimate Royale game mode. Start your legend in the newest ranked system, which is the PUBG Mobile Ultimate Royale. Kung ayaw nyo ng mga bot, kung gusto nyo pa players ng kalaban nyo, pumasok na kayo dito. Ala tournament yung galawan dito. And at the same time, 64 players lang yung mga kalaban mo. So, kumbaga parang tournament na to or slash scrims. Pero ito na, Aya, yung PMST ready na for next year. Ready na nga for next year. Kaya naman, sa lahat ng ating aspiring pro players, this is your chance para maging stepping stone para sa ating mga bakbakan. Are you the next PMNC champion? Ang tanong sa inyo ni Ninong PUBG Mobile with 10,000 prize pool, free registration po yan. Ating top 3 teams from the weekly na MWF's community ang mag-a-advance nga sa ating monthly grand final. So this is your time para mag-register at para magkaroon nga kayo ng chance dyan. Dahil katulad dito sa ating PMNC, yan ang isa sa mga magandang training camps. Totoo yan. And going back, no, sa sinasabi ko kanina, sila newbie, si Hash, if you know Hash, Aya, si Chi, di ba? Chi, which is part of Demigod's Incognito dati. And then we have Loey as well, another familiar name in our pro scene, Aya. So, talagang pro, parang ano lang to, gang international pro. Ngayon, they're called the Noragami Pro, wala nang international. Kasi yung Noragami International ay pasok na sa yung Group kanina. B. Oo, yung kanina. So, ngayon naman, Noragami Pro naman. So, what if lang naman, no, Aya? Ay, actually, hindi na siya what if. Kasi,
kung pasok na yung Noragami International, sabi natin na ang layo na kasi ng score ng Noragami Pro. Ibig sabihin, dalawa representative ng Noragami for LCQ Finals. Uy, very, very interesting dahil makikita na naman natin na two organizations or two teams from the same organization ang maghaharap doon sa ating finals. Most likely, magkakaroon tayo ng mga moments or sasabihin na naman natin na kahit pareha sila syempre ng clan or ng organization, they don't have any other choice but to battle it out, and at the end of the day, at least meron naman tayo maging secure na slot for either of them. Pero now, let's go take a look sa ating bakbakan. So, we played 4 Erangel maps actually as their 5th match, at yun nga, dito naman para sa Group D, manggagaling sa may bandang baba ng ating SMB or around Novorepnoye towards the north side. So, pa-north yung ating play. Oy, pa-north mga kaibigan. And you can see now, players are dropping in. And speaking of offline, nakita ko lang sa TikTok channel natin, yung live chat. Si Slayer nag-comment, di ba? What if, di ba? What if si Slayer pumunta sa offline tournament at doon maghamon? Doon siya manghahamon ng 1v1, di ba? Sang ka pa ayan. Pero right now, sabi mo nga pa North, coming from Novo up to Severny, meron tayong team na nag-drop na agad-agad dito sa Novo. And at the same time, kilala naman natin si Newbie. San pa ba magdadrop yang sila Newbie? Di sa Snovka military base yan. Doon nga sila nakapwesto sa mga oras na ito. At yan, shoutout kay Slayer, press 1 daw. Ayan. Kung gusto ng 1, ayun, akala ko gusto ng 1. Magwa-1 na ako. Naghahamon. Ayan, nag-1 na, nag-press 1 na ako. Press 1 tayo dyan. Shout out kay Slayer and to everyone who's watching. Once again, good evening, Thank good you evening. nag-send siya ng 10 ice creams. Uy, salamat sa ice cream, yummy. Sasayaw na si Aya, ice cream guys. good. Buti na lang wala tayo sa caster's desk. At yung ating playing bad dito align with our circle, and that is a good news to most of our teams. Wala tayong masyadong movement na kailangang gawin habang ating IGG medyo may kalayuan with our Salber Kameshki dropping point, pero pwede nilang entry point sa ating next circle ay yung ating Yasnaya Polyan. And this kind of circle, very tricky kasi sometimes, medyo mapanlin lang itong circle na to. It might go down sa bottom side. Uy, wait lang, nagpaunaan pala ng pagkuha ng barel at nakakuha ng Scorpion. And then, tinaga Tondo style itong player na to. And that is it, no? For the side of that team. And right now, si Yadzi yung nakakuha ng elimination na yun. MIPC, ESP. Kakaroon sila ng early engagement. Uy, ang ganda naman ang ginawa niyo doon. Nakita mo yun? Grabe naman, parang ninja. Grabe yung mga galawan nito. Yan yung mga gusto nating nakikita. Kita mo, pare-pare silang nahihirapan ngayon. Kanya-kanyang gapangan. Yung kanilang mga team at last bullet will push through para dito sa ating Farius na si Elves na gumagapang-gapang na kailangan ka pa naman ni Santa ngayon habang siya ay nagbabalot ng mga regalo, pero si Carno kinakarne yung mga tropa natin from Nefarious. And last one player I believe ay nandoon sa kabilang side, tapos rather make that two dahil nag-crash yung vehicle onto this other side. Rather kakampi niya pala yun. Isa na lang ata talaga yung kalaban nila sa mga oras na ito na medyo may kalayuan habang sila ay mag-go for that revive. At least they have a bit of ample time, pero yung nasa kabila kinakabahan na muna. Right now, MIPC Esports. I wanna know kung ano meaning ng MIPC, no? Pero for now, naghahanap sila ng mga remaining players or kalaban nila. As of right now, meron silang katapat na nagtatago lang sa loob ng bahay. On the kill feed, Asel! Na-knockdown itong si Nerf Play. So now, only one player left. Uy, Asel going now to the other side. Akala ko ito pa rin yung kanina pero lumipat pala. At itong si Phoenix ay knocked down from PL, and there you go. That's it. MIPC Esports gets that final elimination at yung Nefarious Aura QT ay wala na sa game na to. Wala na. Agad-agad ganun kabilis habang yung ating PLAND nahihirapan na rin dahil si Flick na lamang ang naiiwan. Kailangan mo nang tumakbo at lumayo-layo sa kanyang pinanggalingan habang meron naman nabubuong bakbakan. FA versus our yummy AZT na kung saan doon na lamang to na pumasok at meron pang fighting spirit inside of our match number 5. 2v4 our situation, tamang tago-tago muna. Going for that smoke para hindi agad-agad makita. Pero yung nade na kanyang inihagis kanina hindi kumokonekta, so medyo sayang yung kanilang utility strike na. But in the process, Elevate TNG merong na down sa kabilang side. And that's gonna be Elevate OG.
Habang ngayon, nasa Pochinki tayo. Ang problema lang ng Yummy Aztecs is dalawa lang sila as we now switch over to Lipovka. Yun na nga yung final member ng Secret Society Death Squad, if I'm not mistaken. They're eliminated by Elevate OG or Old Gods. As right now, Yummy Aztecs, si Kramigor. Uy, Kramigor! May katunog Aya. Together Oo with nga. Zero. Magkakaroon kaya ng comeback, no? Yung katunog nung sinabi ko. I'm not really Uy. sure. Kasi alam ko, pwede na ata siya. Parang eligible na ata at, ng March, if I'm not mistaken. Pero, Ay, going well, back, parang, going kala back, ko 2026 pa. I'm not really sure. Parang next year pa ata. Next year pa ata. Alam ko 3 years tapos na ata Parang 2020 Hoy! lang yun. Uy! Pero teka lang, wala nagbibilang dito. Sabi dito, tayo muna ang magbilangan. Grabe si Tropa, hindi nakikita si Yummy Jiro. Pero ang maganda rin doon, hindi naman siya na-knockdown. Kasi si Kramigor, mag-isa na lamang dito. Rigor, kailangan niya ng tagapagtanggol. Para nga naman siya ay mabuhay pa. Pero wala nang buhay. Nahihirapan pa lumabas ng bintana si Idol. Pero now, all he needs to do is run for his life para ma-spare dito sa ating mga bakbakan, takbo hanggat may lupa at para maiwanan nga yung ating mga tropa here inside of Pochinki. But he has been spotted. Tama ba? Parang onti na lamang yung kanyang buhay. O ganyan ata yung kanina pang HP. At wala siyang makita kahit ng first aid kit. Wala. Naglulut pa dito. Parang kailangan mo na atang umalis-alis dahil delikado ka na dyan. Parang delix ka na dyan. Delicate itong si Kramigor. Ayan, may sounds like talaga Diba? Nakakamiss din, no? Yung mga ganyang pangalan. Pero right now, Yummy Aztecs will have to survive. Nakainom na siya ng isang energy drink. Maghahanap pa siya ng mga additional medications. Habang yung FA ay naghahanap na nga. No? Itong Ferocious Army, hinahanap na tong si Kramigor. Kramigor has an S12K. So if ever man na i-push siya, ay pwede niyang madepensahan yung kanyang sarili, no? With that shotgun. Pero right now, parang pabalik na ata siya. Sabi niya, bahala na to guys, ako na lang din mag-isa. Meron naman akong 4 na smoke. Mag-e-ecoms na lang tayo dito. At yun, nakapasok siya. Uy, yun lang. Stun grenade lang ang nakita niya. Naghahanap tayo ng meds, mga kaibigan. Kahit bandage, wala. Yun, nahanap siya ng energy drink. So, at least magkakaroon siya ng regeneration ng HP niya. Pero parang alam na ata ng Ferocious Army, lumapit na Tama. Kaya nga, tawag dito parang hinahunting din siya, no? Kasi nga, syempre, solo ka na lang. Hindi ka pa umaalis, sabi dito. Masyado kang matapang, Idol. 1v4 pa rin ang kanyang kakaharapin. Uy! Grabe naman si FAI Oko? Oko ba yun? Si OCCO? Siya pa nga yung nakapag-nade sa sarili. Uy! Muntik-muntik ka na. Pero pares silang kinabahan. Pares kabado yung ating mga tropa. Pinakita pa niya at binigay ang kanyang lokasyon habang PL Flick na solo na lamang doon na knockdown pa. Si CC Taguro. Pero Kramigor, anong gagawin mo ngayon? Dahil binigay mo yung sarili mong pwesto, kailangan mo maghintay ng pag-push ng ating mga FA. And as you're going for that push right now, uy! Pare-pares mga kabado, si Doc na knockdown pa, pero si Kramigor natapos na rin ang kanyang paghihirap dito sa ating match. And Yummy Aztecs, unfortunately, dalawa lang kasi nakapasok sa lobby nila, no? Sa squad nila. If ever man na 4 yan, I think they have a slight chance na makipag-bakbakan against Ferocious Army. Pero again, Ferocious Army controls now the middle pack of the map, which is yung Pochinki. Pero for right now, dito naman muna tayo sa PL A and B, which is yung PL, if I'm not mistaken, this is 4HK. And right now, tingin naman tayo dito sa Noragami. Ito yung kanina pang chinicheer sa live comment section. Noragami Pro. Yung kabilang team nila na Noragami International ay pasok na sa LCQ Finals. So, kung talagang totoo nang pasok sila, no, which is based on the scores, talagang sure na, magiging dalawa na yung representative ng Noragami. The more chances, no, of winning the slots. More chances of winning, literal. So, if ever that is gonna be our case, actually hindi na nga pala. Kasi nga, ang laki na nga talaga ng ating gap. So, this is something really nice for our Noragami dahil double the celebration in case na sila yung dalawang slots pa na makapasok sa mismong Grand Final. So, hindi rin naman malayo mangyari dahil both of these teams from Noragami are dominating their respective groups and brackets dito pa lamang sa ating LCQ day number 1. So,
let's also check if that is gonna be their storyline. Pero para naman sa mga iba na sumusubok pa para sa ating top number 2 for our Group D, meron pa naman talagang chance dahil nga dikit-dikit pa ang mga points. Oo nga, talagang dikit-dikit pa, no? Right now, we're looking at CHX Era. Ito yung team na to. We have Barbie, Mox, and the rest. Uy, ano to? Disconnected na. Yeah. This is No. Crime Crew Sad Boys. And Taguro with 2 eliminations. I'm not sure what happened to them, Aya. Are they still alive? Uy, at yun na nga, Uy. nakita natin ang pagkaka-eliminate doon kay Flick. And this is gonna be MIPC Esports still aggressive with total of 6 eliminations na. And unfortunately, nawala nga sa kanila itong si Nakumba na namatay ata to nung nandun sila sa Watertown. Tama. Kitang-kita natin. Yun kasi yung last player, di ba, ng ating PL. So, nakapag-knockdown, nakakuha pa siya actually ng isang elimination. Kaso, yun nga, nasipat din siya. Pero, ang cute na mga bigla-biglang nadidisi eh. Siguro, kasi sa bagay naman talaga. Sa Pilipinas naman tayo. So, mahirap naman talaga. It's a given na internet connections or always having issues and problems. So, hindi na rin natin masisisi yung ating mga players pagka ganyan yung kanilang na-experience inside of the game. Pero tulad ng nakikita natin for our Elevate OGs, lamang tago-tago muna. And ganoon din sa ating karamihan and majority of the teams, they're just trying to get inside of the circle. Tapos yung iba naman, pag nakapwesto na, saka pa lang sila babakbak pag merong nakalapit sa kanilang pwesto. Uy, sino ba kasi naglagay ng bato? Bagong update daw, ay. Bagong update. Bigla na lang nag-pop out, no, sa floor. Pero Ferocious Army, galing sila sa may Pochinki kanina, able to get that 2 eliminations against Yummy Aztecs, and nag-rotate na sila, no, papatungo sa, if I'm not mistaken, sa may loob ng circle. And looks like the circle is focusing on the southern side, no, ng area ng Pochinki. So kailangan talaga nilang bumaba. Pero for right now, this is IGGZ1. Super Kai just down on the ground. Ito yung IGGZ1. Ano nga ba ibig sabihin ng IGG uli, Aya? Hindi ko maalala Hindi ko rin maalala. Nasa dulo Parang- ng dila ko eh. Parang medyo mahirap ata to eh. Ay, basta Basta yun. yun. Shoutout sa mga nasa Oo. comment section. Sali Ayan. kayo. Sabihin nyo sa amin kung ano Sabihin yung nyo sabihin ng IGG. Oo, yan. Yan yung gusto ko sa mga nanonood ng, Perfect. ng live eh. Parang super family din sila, no? If napansin mo, lahat ng mga IGNs nila may super. Oo nga. Cute. Ayan, shout out sa mga Superman, sa mga super. The super family of IGG. Ayan. Ayan. Super fam. Pero tignan din natin kung super ba ang kanilang magiging performance inside of match number 5. Ayan. At again, shoutouts again to everyone who's watching right now. Wala pa nangyayari ngayon. Ang CHX era ngayon ay naghahanap ng mga loot pa ata dyan sa may shelter area, IGGZ1. Ito si Super Reku. Lahat sila super, no? Ang cute. Super Reku, Super Kai, Super Kiara, and then Super Jade. Kung di rin ako nagkakamali, baka nga may girl gamer din sa team na to. Kasi yung ibang pangalan, pambabae, di ba? Oo, pwede. Or pwedeng mga bebe nila yan. Pero pwede rin naman talaga Ayun! ng mga ladies katulad. May nag-comment, dun sa- alam ko na Ayan. yung meaning ng IGG. Infantry's Group Gaming. Ayun. Ayun, tama. Salamat sa'yo, Franz. Ayan. Salamat, oo nga, tama. Medyo mahaba, kaya hindi natin maalala. Pero shoutout sa you, thanks so much. Yung nabasa ko, pagkasilip ko sa TikTok, sabi ingredient good game. Ano ba naman yan? Nag-invento naman ng mga person. Oo. Uy, ang cool ng ang cool ng pangalan ng ito. Magnum Point 357 Esports. Barrel, no? Magnum. Barrel yung pangalan ng team nila. Ang grabe, ang dadami pa lang mga ng mga clans na talagang hindi sila gaanong active until then na bigla na lang magkakaroon tayo ng last chance qualifiers. Doon natin sila nakikilala dito sa mga tournament na kagaya na ito. Tama. Yun nga yung maganda, kailangan nilang galingan at the same time magpakita ng mga highlights or just really do their best para magkaroon naman tayo ng chance to know them better Uy. inside of these tournaments. Pero tayo ka may bakbakan,
Noragami Pro versus our team na dumadaan-daan sa kanilang harapan, MIPC, at hindi pa ito natatapos. Sinugod, iniwanan yung ating tropa, pero Lowy naman will be knocked down and will be confirmed agad-agad. Kaso from above, that will be Chi to provide cover for his teammate. Knockdown naman doon si Yanzi ng MIPC dahil makikita ng ating Barangay Esports, Chi will also be securing that elimination. So meron tayong piso in the process. That is a very good kill steal dahil nga hindi siya yung nakapuro doon sa ating kaibigan from MIPC, but very unfortunate for MIPC dahil dalawa na lamang ang naiiwan. Yung Chi right now, nakatingin na doon sa area na yun. MIPC Esports. And by the way, speaking of MIPC, shoutouts to Shy Gaming. Taga Mindanao pala tong mga to, no? Shoutouts sa mga taga Mindanao dyan. Moro International PUBG Community. Grabe. Kung dati merong Maranao Team PUBG M Community, ngayon merong Moro International PUBG M Community. So we are loving that you guys are joining the fun dito sa Pmnc PH 2024. And right now, parang pinapahirapan pa nila, no, yung mga usual na pro players na napapanood natin. Noragami Pro right now in trouble, all because parang na-sandwich din sila, no. If you look at the minimap right now, merong MIPC Esports, and then meron pang isa pang team na yellow dun sa minimap na nasa-sandwich tong Noragami Pro. Uy, yan ang mahirap pag na-sandwich na talaga. Kasi nga, they are gonna have several entry points ng mga bullets, so maraming kailangan bantayan, so hindi sila makapag-focus basta-basta sa iisang team. Pero pwede rin nalang piliin kung sino nga ba ang kanilang babakbakan. But stage 3 is closing right up in a few more seconds. 10 teams na lang pala yung ating tinitignan, so mukhang maging mabilis din yung takbo ng ating mga bakbakan. Noragami Pro just staying here in this spot with 3 players still up and alive. Not so strong yung performance here in the early parts dahil alam nga natin na number 1 sila, so baka mas nag-iingat din ang slide, pero kasi yung gap ng puntos hindi na rin talaga basta-basta mahabol, so probably they're just playing it chill. Ito si Newbie, no? Newbie talagang OG to, no? It goes way back nung merong pure skills, ito yung si Newbie, no? And then he played for PMCL in Strangers Esports, no? And then eventually parang nagretiro siya. At ngayon nagbabalik, no, in the pro scene, na ngayon ay iba na yung lineup na meron siya. So talagang nakakatuwa, no, na nagkakaroon ng maraming comeback dito sa PUBG Mobile Esports, no, ng mga old clans, old players, no, na nagtatry pa rin na makarating sa international stage. And by the way, shoutouts nga pala ulit kay Franz, no. Grabe yung suporta niya sa IGG. Ano pala, bebe niya pala si Super Echo. Oy, totoo ba? Kaya pala. Sabi niya, sabi niya sa PUBG Mobile Philippines sa Facebook. Uy, yun Bebe naman daw pala niya. Sana all may bebe. Uy, ang balita ko muli, may bebe ka. Ay, mag-uusap tayo mamaya, Aya. Ay, ayun, meron palang ibang chika. Pero, iba pa pala yung huli. Parang yung cast nyo pa ni Ate Ray Ray yun eh. Yung huli kong narinig eh. Sabi ko, parang... Bilis pa lang kumalat ang Miss Cheese, ha. Pero, ay, nanonood ako nun. Uy, pero wait lang, ha. Balik muna tayo sa game, Aya. Yung circle. Pumunta at kung nasan yung MIPC and then Noragami rin, nasa gitna. Ang daming nasa loob ng circle ngayon. Medyo magiging mahirap to, no? Especially for IGG na nasa itaas pa ng circle. Ang hirap na ito, wala silang gaanong mapupwestuhan kasi napaka-open nung northern side. Uy, that is gonna be so difficult later on pag mahirap yun yung dadaanan. Pero play zone, mas napahirapan doon si CC Senior Apex dahil nga sa sakit na naibibigay niya on our 4th stage. Baka malayo-layo pa yung kanyang pinanggalingan. Pero let's see if siya ba ay makapaghilap or yun na ba yung last player nila inside of the match. Quite quiet, no? Kuko medyo tahimik yung ating mga koponan dahil nakita lang natin mga early bouts of battles, pero so far, ceasefire na naman. So ceasefire, is the calm before the storm, wala pang gaanong nangyayaring laban. Well, understandable kasi stage number 4, there was 9 teams remaining. It's not like what we are expecting, na kung saan meron tayong 21 teams talaga for this group. So there are some teams then, kagaya ng groups A, B, and C na parang feeling ko nag-concede na. Which is, that's why guys, explain lang namin kung bakit walang scoreboard kasi nga hindi kompleto yung mga teams na pumasok sa loob ng lobby. Yun yung pagka hindi talaga nakakapasok, lalo na yung kanina nung nakita natin parang duo na lang, yung ating Yummy, tapos yung iba, trio.
But now, yung mga full squad ang kailangan nilang kaharapin, yung iba pang struggles. But at least they are a full squad. Meron sila mga extra na mga points dyan at extra na mga manpower. Pero doon Elevate TNG, wala ng extra na player dahil masisecure in the process. For our Elevate OG, napit sa isa. Naku, yun pa naman. Yung nagkaroon ng 3 eliminations. Pero ito na 3 points din si AJ with that frag grenade coming in from IGG in front of them. At pasugod na nga patungo kay Kyle. Pero sabi, ikot muna tayo habang sila niraratatan, binabakbakan. Pero hindi pa rin naman natuluyan habang si AJ still knocked down and mukhang confirmation yan para sa IGG. Ang ganda na nilalaro ng IGG ha. Ang ganda ng gameplay nila, no? Bait gameplay with the car play. And then eventually, pumunta sila dun sa exact position na kung saan gusto nila pumunta. And there we go. That's Elevate All Gods. One player goes down, courtesy of IGG. And now the circle will shift away from them. And pupunta kung nasaan yung Noragami Pro. Yung gitnang-gitna talaga sila dyan together with the LN dyan sa may top left. And then yung MIPC nasa may northern side ng circle. I think MIPC has the best location right now, Aya, kasi nasa high ground sila. All they need to do is just control that higher grounds and baka nga makuha nila yung winner-winner chicken dinner para mamaya. Pero sobrang hirap nito, Aya. Sa lahat ng nasa eastern side, look at them! Lahat sila, niyayakap nila yung blue zone ngayon. Pero ito si Kyle, makikita na nga yung mga teams na papasok na ng circle with that spray down and it will give information para sa IGG na alam nila na merong tao dyan sa may gilid nila. Speaking of nasa gilid, pare-pare silang nasa nasa labas nga ng ating circle and despite na meron silang team na nasa gilid, kailangan nila makapasok kasi hindi magiging madali yan for them right now. Noragami Pro versus another team above na, nasa gitna sila. In fairness, maganda yung pwesto. Kaso kung lahat yan ay gusto mag-contest ng ating squad house, medyo madadelikado ang mga buhay. Pero from behind, LN rap-rap, binabakbakan niya sa Wizard Tower habang meron pang kailangan abangan sa may likod para hindi ma-backstab. Elevate Skid is now out. Elevate Kyle as well. Mukhang may piece na laban ng player yung ating Elevate OG. Rap-rap, patuloy pa rin na pag-rat-rat doon sa nasa kabilang side. CH Primo Era will be taken down. Whiteman man mababawian ni CH Mox Era and amidst that smoke and amidst those grass, binabakbakan ni Rap-Rap nasa likod pero hindi pa rin nasi-secure. Rap-Rap, just using the grenade and there you go. Tact goes down and M357 is now gonna need help. Habang ito naman si X-Men. With the nade actually from Carno. X-Men goes down and then Mox goes for the save. At makukuha na nga niya yung elimination na yon. And MIPC, unfortunately, Aya, will get eliminated on the northern side. Pero ito na yung gatekeep na ginagawa ng mga LN laban sa M357. Rap-Rap using that S1897 together with his M4. Pero yung nades ay manggagaling sa team ng M357. At kaso nga lang, yung blue zone, kakainin sila ng bahagya. Pero mananockdown itong si Chris at si Rap-Rap na lang ang matitira ng LN partner. Kanina pa siya nakikipagbakbakan dyan. Patuloy pa rin yung ating mga magiging engagements. Pero for the next circle, napakahapdi na kuko ng ating blue zone. Sabay-sabay sila nagkakabagsakan. Napakadelikado kanila naharap. At yung shotgun, tinapos ating laban na survive pa. Pwede pang makarating ng ating next circle. And Rap-Rap goes for that clutch revive and Chris will survive. At tingnan natin, wait lang. Supremo, nasa loob ng hovercraft. Inaantay lang niya yung kanyang mga tropa. Ito na yung push na ginagawa nila against Noragami Pro. And there you go, na-knockdown niya yung isa. Kaso nga lang sobrang dami ng Barangay TC. And Barurot will go for the save and now will revive his teammate. And it's gonna be down to only 3 teams left. Ellen Pakner together with Barangay TC. And then we also have yung CH Era. So buhay na buhay. Mga bagong teams to, Aya. And if I'm not mistaken, itong Barangay TC, naglaro lang to recently sa PMST. So now, they have the chance to get a chicken dinner. Ibig sabihin may momentum pa, no? Oo, PMST may yan, momentum pa, oo. Yung ating teams from PMST. So, mukhang sila ang magkakaroon din ng magandang chance. Pero para naman sa ating LN partner, hindi magiging madali yung kanilang pagpasok sa ating circle dahil hawak na hawak ng ating team inside the circle yung ating compound at yan lamang yung merong cover sa ating next circle tapos the rest ay open fields. And right now, Mox kumuha ng pwesto kaso wala pa rin sa loob ng circle. X-Men though, nasa monster truck. Kailangan din niya mag-heal all at the same time. Tamang bandage, wet wipes lang sa muka. Kaso yung Barangay, sila Barurot, nasa loob na ng circle, babarilin niya itong si X-Men.
Ito naman si Eloy ay nasa bintana lang. Nakikita na nga niya yung mga players ng CHX era. Kaso yung nasa taas, yung Ellen Partner. Nandito na si Mox na, knockdown niya si Parurot. And Parurot matutuluyan na nga agad-agad. Kaso yung teammate niya hindi lumabas na hovercraft. Ito si Supremo ay nasa loob lang. At parang gusto pa niyang banggain itong si Mox. Pero yun nga lang, baka sumabog pa yung hovercraft. And then there you go, Mox goes down. As Supremo headshots him in front. And now, yung CHX era, isa na lang ang natitira. May granada pa, baka sumabog sa harapan niya. Kaso babanggain na lang. Oh my goodness! At tinamaan na nga itong si X-Men as Barangay TC will finish their way through with the drive-by of the hovercraft. Winner chicken dinner para sa Barangay TC. GG, well, sa akin. Mag-ano ko ulit. Once again, sa ating Barangay Tactics, to be more specific. Yung TC is Tactics. With that winner chicken dinner, I just saw them, if I'm not mistaken, just 2 weeks ago in the PUBG Mobile Scrimmunity Tournament, and that's the result ng PMST. Yung practice na ginawa nila doon with the prize pool na 10K, hindi man sila yung nanalo mismo nung PMST. Dito naman sa Pmnc 2024 ng Philippines, nakakuha sila ng final chicken dinner para sa grupo nila. The big question is, will it be enough para makapasok sila doon sa top number 2? Kasi alam na natin, napasok na ang Noragami Pro, no? With that really good performance. Ang layo na kasi ng scoreline nila. Pero yung top 2, dito natin malalaman. Sakto, no? I am back. Welcome back to me. Pero yun nga, GG's para sa ating Barangay TC, and that will give them so much of the points para, hindi ko actually sure kung sila ba ipapasok ng ating top 2, pero possible kasi, no, possible. Kasi ito tinignan ko yung overall rankings, and bago mag-start tong game na to, sila na yung top 2. So baka nga sila na ang makakapasok sa LCQ Finals for Group D. And baka nga sila at yung Noragami Pro. So parang ano lang, parang same lang siya ng Group B kanina, no? Na kung saan ay yung Noragami at Bloodline yung pumasok. So it's the same story. So this means that Noragami will have 2 representatives in the LCQ Finals. And baka nga sa iba pang grupo, baka nga may Noragami pa, di ba? Pwede, kasi EFGH pa yun. 4 pa yung ating mga team. So, pwede nating makita yon. So, napakaganda ng ating mga nakita ng mga bakbakan, even here for our last group. Para nga sa araw na ito, pero mas maganda rin yung mga magiging laban nyo kung kayo ay maglalaro ng ating PUBG Mobile Ultimate Royale, where you can start your legend in the new ranking system. Dahil dito, for the past season, meron nga tayo naging Ultimate Royale Tournament, at yung mga top players sa UR ang nakakuha ng ating mga slot dyan. So, kung kayo ay magbabatak na ng ating UR, this is your time para nga magkakitaan tayo dyan sa ating tournament for the next season ng ating UR. So, maganda dito kasi syempre, lahat ng yung mga kalaban ng mga tao, wala pong mga bot. So, practice talaga ang inyong makikita. Esports tournament room then yung inyong ma-experience. Ito pa ang isang magandang experience for all of you guys. The PMSC, the PUBG Mobile Community Tournament, which PUBG Mobile asks, are you the next PMST champion? Here you can level up your skills at may bonus pa, the 10K prize pool para sa Grand Finals with free registration. Ayan, ito yung sinasabi ko kanina, Barangay Tactics naglaro sa PMST 2 weeks ago. Nag-practice lang sila para sa PMNC, at nakita mo naman, nakamanok sila sa last game, and may slot sila in the LCQ Finals, no? And again, marami pa tayong teams and groups, no, for tomorrow. And tomorrow, Aya will be casted by B-Boy lang pala and Vince G. At kung nagustuhan nyo yung cast namin ni Aya, guys, please don't forget to follow us. But ito na yung official rankings. Tamang-tama tayo, no? Sa math natin, ang galing natin talaga. Aya, Noragami Pro with 79 points, and second place would be Barangay Tactics with 61. Unfortunately, para sa mga taga Mindanao dyan, yung Moro International PUBG Community Esports ay may 49 points lang. Better luck next tournament, ika nga.
And then for the rest also for CH, X-Era, IGGZ1, Elevate Old Gods, Ellen Pacner, at saka sa CC Sad Boys na unfortunately kanina no, nakita natin silang disconnected sa laro. Medyo mahirap pagka nga syempre mga internet natin or kung magkakaroon ng mga problem. Pero ito, sa ating FRCS Army naman with 19 overall points, Atra Excel with 18, Nefars Hour with 17, Harley KQ with 16, tied up with SSEDS, meron din 16, PLAND with 12, M357 ESP with 9, and tied up with our Pro Legacy 4HK na meron ding 9 na mga puntos. So hindi mo siya nakapagdagdag yung sa second page ng ating leaderboards, but for the first page, maraming ang naging different na mga points. Well, unfortunately for the rest, no, they will have to maybe practice more, join PMST maybe, no? Maghakot sila ng 10k, no, sa prize pool na yan. Pero ito na yung updated na qualified teams for LCQ Finals. Again, Noragami Bloodline. Yung Noragami na isa, no, is Noragami International. And then we have Imbalance Kaiju. We have Apex, Sigma Kratos, Pinas, Noragami Pro, and Barangay Tactics. There's still 8 more teams, no, na inaabangan, no, which is malalaman natin bukas, Aya. Tomorrow is the day for 8 more teams para makapasok sa LCQ Finals. Uy, this is it for our day number 1 and for our day number 2. Iba na naman nga yung ating makikita ng mga set of teams, but for today, yun ang mga makapasok. So that is the second, or rather the first half of the teams that will be joining for our grand final on the 22nd na ikakas nga po ni Queen Toyo and ni Paolo B. But for tomorrow, we will be having Vince G and B-Boy lang pala. So, ang dami natin kukunan nakita ng mga storya dito sa ating day number 1, and we have seen different teams. Marami ito mga bago, mga bubuo ng sariling pangalan, at marami ng mga OG, just like what you've mentioned, na nagbabalik at nagtatry once again for their luck getting inside of the Pmnc Grand Final. So sa lahat ng mga players, kudos to all of you guys, lalong-lalo sa mga hindi nawala ng fighting spirit up until the end. Totoo yan. Again, guys, ito na yung chance nyo, no, para makapasok dun nga sa pinaka-grand finals ng Pmnc PH 2024. At mangyayari yan, Aya, sa likod natin, ayan. Kung di nyo alam yung venue, ito yung itsura ng venue. This is the Gateway Mall 2 in Cubao, Araneta in Quezon City. Malalaman natin kung sino nga ba yung papasok, no, by the end of the day of December 22nd. No, saan ay malalaman natin yung final 2 slots na mabibigay, no, for PMNC. And again, kita-kits tayo doon with all of the teams na qualified in the PMCL, PMCT, and also the UR tournament. And guys, do you have any final words before we actually go? Gusto ko lang magpasalamat syempre sa lahat ng sumuporta from the start of our year, kasi patapos na nga yung ating 2024, and this is probably my last casting for 2024, tapos next year na tayo for January. So gusto ko lang magpasalamat syempre sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng kumukuha sa amin syempre behind Tencent Philippines, and sa aming mga director behind the scenes, si Direk Loki syempre, at syempre si Direk Raven. Ayun lang, thank you so much guys, and see you next year. Na yan.